Cold order. I would like to acknowledge the presence of Senator Robin Hood Padilla, who is, is coming. Uh, at this point, we formally open our third public hearing and investigation in aid of legislation for the following. Number one, privileged speech of this representation delivered on December 12, 2022. Number two, privileged speech of Senator Tolfo delivered on this december 13, 2022. number three, senate bill number 437 and 4948 on closed circuit television video bills. bills filed by senator Gatsalian and yours truly. number four, proposed senate resolution number 508 on pedia's alleged practice of paying informants or assets 30% of confiscated drugs by this representation and lastly, proposed senate resolution number 564 on the alleged involvement of high-ranking pnp officials and officers of the 6.7 billion manila drug by bust filed by senator revilla. at this juncture, i would like to request the committee secretary, loris acierto, to recognize the guests and resource persons present in today's hearing. thank you, sir. <laughs> We Would like to recognize the presence of the following from the ICT. We have attorney Edson Christian Lawang. Good morning, Mr. Chair. Yes, from the National Privacy Commission, we have attorney Vida Zora Bokar. Good morning, everyone. From the National Police Commission. We have uh, Vice Chairperson and Executive Officer, Attorney Alberto A. Bernardo. Thanks, sir. From the Philippine National Police, uh, we have uh, Police uh, General Benjamin Acorda. Morning, sir. Also, we have uh, as guests, we have uh, members of the SITG group uh, who are at the back of uh, General Acorda. We also have uh, Police Brigadier General Joel Bargamento Doria. Morning, sir. Uh, we have also uh, Police Brigadier General Narciso Domingo. Morning, sir. We have Police Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez. Morning, sir. We have Police Colonel uh, Roland Portera. Morning, sir. Uh, we have uh, Police Major Michael Angel. Angel Salmingo. We have police captain Jonathan Sosonko. Morning, sir. We have police lieutenant Colonel Glenn Gonzalez. Morning, sir. We have police master sergeant uh, Jerwin Rebosora. Morning, uh, police master sergeant Lorenzo Catarata. Morning, sir, we have police lieutenant Ashrap Amerol. Morning, sir. We have patrolman Hassan Kalau, morning sir. We have police master sergeant Carlo Bayeta, morning sir. We have patrolman Dennis Carolino, morning sir. We have patrolman Bugarin, morning. We have uh, patrolman uh, Justin Peter Gular. Uh, at the back is uh, police lieutenant general Michael John Dubria, morning sir. Uh, we also have uh, police master sergeant rodolfo mayo at the left side, sir. from the national bureau of investigation, we have assistant regional director uh, roel s. bolivar, morning, sir. we have attorney ross jonathan galicia, morning, sir. Uh, we also have uh, director general moro virgilio lasso from the philippine drug enforcement agency, morning, sir. together with him are the officers, sir of the uh, pideya at the boxer we have uh, secretary catalino Escuy from the dangerous drugs board sir sir can we also ano uh, let those other witnesses who have not yet taken their oath uh, stand and take their oath so that tulit-tuli na lang po yung hearing natin sir yes uh, go ahead go ahead may we request all the invited guests who have not yet taken their oath to please stand meron pa ba But before yeah. you, uh, be doubt, I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Rafi Tulfo. Thank you, Your Honor. Senator. And Senator Rubin Hood Padilla. Thank you. Yes, please stand and raise your right hand. Yung mga hindi pa ho nag take oath para tuli -tuli na po tayo. Yan. Yung mga hindi nag-out, yung mga nag -out, okay na. So, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Okay, thank you. Please take your seats. Thank you, Kumsek. Uh, Yesterday, uh, this representation together with Senator uh, Robin Hood Padilla uh, conducted an ocular uh, inspection on the crime scene, the WPD lending company. At nakita namin doon kung gaano ka kalit na kwarto na pinuno ng droga. At yung mga bolt na kung saan nakalagay yung mga bolt. At uh, na nakita namin na talagang uh, uh, ginawang cover yung uh, linding company para sa kanilang uh, negosyo sa droga. So this I just would like to present some uh, Initial findings uh, by this committee uh, as far as the three uh, hearings that we have conducted. Number one, on the alleged cover up for Mayo, uh, this, com this committee found out that there is really an attempted cover up for the inclusion of Mayo. whether it's attempted or consummate or uh, or prostrated uh, uh, cover up paala na kayong mga abogado maghanap ng uh, asia, uh, tamang assessment dito but for me it's a uh, uh, attempted cover up it's not fully consummated by the fact that uh, in the end kinasuhan rin nila si Mayo although mali mali yung uh, uh, lumalabas na mali mali yung mga report na ginawa para lang talaga Makasuhan si Mayo, so there was an attempted uh, cover up, and uh, for palaman uh, natin kung hanggang sa level ang sangkot sa pagkukover up whether it be up to the level of Ulunan, Colonel Ulunan, or level of uh, General Domingo, or up to the level of the CPNP, General asorin uh, that remains to be seen after uh, we have uh, we we will uh, uh, finish this investigation but uh, there was uh, a declaration made by both domingo and the chipinpe that the clearance yung sinasabi nila na alam na ito ni chipinpe sabi ni domingo that it was a clearance to conduct follow up operation and it was not a clearance to cover up for the involvement of mayo Uh, for the cover-up of uh, others involved in this uh, syndicate. it is very clear that sergeant mayo is covering up for his cohorts. he is always invoking his right against self-incrimination. and nobody believes sergeant mayo. not even The purest of uh, pinaka inusinting tao maniwala sa iyo, Sergeant Mayo, na wala kang kasama dito. Matuloy mo lang yung pagkukubirap mo sa iyong mga kasamahan and malalaman rin namin yung katotohanan dyan. Uh, ngayon, I will before I show to this committee through the uh, through the courtesy of, uh, the vice chairman of the PULCOM, yung video video that will really negate all the fallacies that uh, you have uh, uh you have shared to this committee i will give you one last time to share to this committee the real truth Ha, huh? bibigyan ko kayo ng one last chance dahil pag nakita na itong na, pailabas sa itong video ngayon, na nandoon na, kalaha, na, na ilagay doon lahat na timestamp in it's very, very difficult to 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 disprove itong mga video na ito, CCTV footage. Unless, otherwise, you can present to this committee very convincing, controverting uh, uh, evidence that will destroy the form and content, uh, the form and the uh, substance of the contents of the CCTV footage, baka makalusot pa kay dito sa inyong pagsisinungaling. Kaya, I will give you one last time. Saan dito yung grupo ni IFLD? Sergeant Mananghaya, tumayo nga kayo. IFLD, nakasama doon sa operation, Grupo ni Mananghaya, Where is Managhaya? Where is Sergeant Managhaya, yung babae? Ha? Tawagin nyo. Dalawa lang kayo? Where is Ribusura? Katarata? Saan si Ribusura? Sinong kulang sa team ninyo na lubakad na yun? Sinong kulang? Mananghaya? Sino ba? Sinong wala dyan? H hindi ko, hindi ko umaniwala na lima lang kayo. Marami kayo doon. Makikita natin sa CCTV yan mamaya. Sinong wala dyan? Asrap Amirol. Jerwin Ribusora. Marian Mananghaya. Tawagan ninyo. Clifton De Leon. Lorenzo Catarata. Bruan Rudas. First Rudas. Sinong kuhan well, ngayon? Sinong mihawak nito mga tao na ito? Sinong mihawak sa kanila ngayon? Bruan Rudas. Wala? ipapahanap Ipapa, pa, ko ito nga ng uh, sergeant at arms, ipaparisto ko itong mga tao na ito ngayon kung ayaw humarap dito. Arnold Tibay. Where's Arnold Tibay? Sino may hawak nito mga tao nito ngayon? A General Dubria. Sino may hawak nito sa kanila? Pihaw, is, where is Pihaw? HSS. Pareportin dito yung HSS. Bakit hindi ma-produce yung mga tao na yon? Tawagan mo, Gerald Dubria, yung HSS, pa dito. At dalahin yung mga tao na yan dito. Ronnie Boy Alonso. Bakit wala ito, kumusik? Marie Cristobal. Apat lang kayo nandito. O lima. Sige, take your seats. Itong grupo naman ng uh, yung grupo ni Susunko ng 4A. Tayo kayo. Captain Susunko. Carlos Bayeta. Romel Bugarin. Austin Peter Gular. Patrolman Hasan Kalau, Dennis Carolino. Thank you, Sid. Sino nagsabi na paakit si Manangaya? Sheron, ano sabi, ikaw. O oh, saan na siya ngayon? Hindi pa umakyat. Ha? Saan? Saan? Tawagan mo. Tawagan mo ngayon. Yes, Before we're uh, before uh, habang hinihintay natin yung iba, uh Senator Robin Padilla, you want to uh, opening statement. Senator Dolpo, you want to deliver your opening statement? Thank you, uh, Mr. Chair. Right, yeah, thank you. Good morning, Mr. Chair. Um, hanggang ngayon, hindi pa rin po na sasagot yung katanungan ng marami. And I asked this question during the last hearing. Saan ang galing yung 990 kilos na shabu? Ito po ba ay savings? Meaning, tuwing merong uh, nagaganap na raid at may nahuhuling shabu, merong kumukupit, tinatabi. Ito ba'y imported? Hindi pa rin po nasasagot. And Your then, Honor, Your Honor, maybe we can ask uh, Mayo. Mayo. Mayo, saan galing ito? Since ikaw po, ay uh, ikaw yung may-ari ng lending company yes. na kung saan nahuli yung mga drugs, saan nang galing to. Your Honor, I invoke my rights to remain silent, Your Honor. Ikaw ay may-ari ng lending company, di ba? May, may mga dokumento na magpapatunay, isa ka dun sa may-ari. mag invoke ka pa rin? Yes, Your Honor. Hindi mo pwede makontem Ah, sa, na, nakakulong na sa ilalim, <laughs> baba? <laughs> hindi, hindi, Dito nakakulong sa atin. Pero nakakulong ito ngayon kasi ah, oh, okay, may criminal case na ito eh. Alright. Ang, ang, ito yung sinasabi ko, uh, Mr. Chair, palagi in fact, nagkaroon pa kami ng diskusyon ni uh, General, uh, Major General, what was the name of that? Major General? Major General? Domingo, na dapat tuwing magkaroon ng raid, nandun agad yung mga witnesses, barangay, media, hindi naman necessarily sasama sa raid. Ang sa akin, nasa area lang, when the smoke is clear, darating na agad yung mga witness para mag-observe doon sa proseso ng inventory and all. Ang nangyari, Mr. Chair, dumarating na lang yung mga witness after 30 minutes or an hour. Yung 30 minutes na yun, one hour, marami na pong pwede mangyari doon. Yun ang sabi ko siguro, dudukot sila at, at uh, tatabi. So maaring savings or maaring imported or merong laboratory dito na pinanggalingan noon? Ano bang yung mayari itong shabu? Chinese? Ano ba? Anong, ano ba to? Vietnamese? A anong nationality mayari nito? Your Honor, I invoke my right to remain silent. Pero kilala mo ito yung mayari nung shabu? Sir, sir. No, Your Honor. Hindi mo kilala? No, okay. Your Honor. So kung hindi mo kilala, paano napunta yung shabu doon sa uh, pag-aari mong building kung hindi mo siya kilala? May I consult my uh, okay, lawyer, wait. Your Honor? Sige, sige. konsulta lang. Sige. Your Honor, I book my right to remain silent. Kala ko may sasabihin eh So, naging ka ng rights. Okay. Kasi nga, Sergeant Mayo, sabi mo hindi mo kakilala. So kung hindi mo kakilala, e eh bakit nagkaroon ka ng pagkarami-raming shabu doon sa building na pag-aari mo? Kailan mo ba nirente yung building na yon? Matatanda mo ba? Give me a year. Two years ago, three years ago? I cannot recall, Your Honor. You cannot recall. Pero was this just recently or three years ago? as far as your recollection is concerned, wag mo na sabihin yung buwan. Mga anong year mo pa na, na naging pagmamayari itong building na ito? Five years, ten years ago? Uh, Nag-renta lang yung runner uh, around 2019. Ha? Huh? 2019 your honor. 2019. Uh, renta lang rent. Nirenta mo. Patatanda mo pa kung sino yung uh, landlord nitong nirentahan mong uh, office na kung saan nakitaan ng mga shabu. Yung may-ari, yung landlord mo. May I consult with my boyfriend? Of course, of course. Sige. Hindi ko pala mga

Bilis-bilisan mo yung pag-advice mo, Torne. At, at uh, naubos yung oras natin dito. Sige. Your Honor, hindi uh, ko po maalala kung sino yung exact na nakausap po doon pero ito'y uh, pag-aari ng isang foundation. Okay. Sinong may hawak ng susi pag wala ka? Yung pwedeng pumasok doon, lumabas, ayusin yung opisina, maglinis, kanon. Aside from you. Nea Si Tadero. Si siya nakapaglinis doon. So, wala bang CCTV doon sa kwarto? Naan, Your Honor. Nan. So, nung pagkakaroon ng shabu doon sa loob ng building, nasabi mo si Atadero ang nakalabas basok bukod sa'yo. So, I'm sure hindi mo aminin na ikaw nagpasok ng shabu. Definitely, sabi mo, you'll invoke your rights uh, to self-incrimination. Against self-incrimination, So, hindi ko natatanong yon. So, ang tanong ko, so, maring si, si Atadero ang nagpasok nung Shabu, nung wala ka. I invoke my right to remain oh, silent, Your Honor. Hindi nga, Sarhento, sa di ba, sabi mo, si Atadero may hawak ng susi, may akses sa susi bukod sa E di kung, kung hindi ikaw nagpasok at hindi si Atadero, multo ang nagpasok ng mga Shabu sa loob nung building na nirentahan mo. Your Honor, I invoke my right to remain silent. Okay. Uh, uh, Your Honor, I'm sure uh, wala tayong pupuntahan dito puro invoke lang ito ng right. Uh, <laughs> uh, tanong na lang. Yeah, yeah, Gito na lang. Uh, ah, sige, after your uh, two okay. questions, I will... Uh, sige. Okay, matapos ma ma huli ma ma bulag ama, ah, mahuli ng mga pideg yung shabu sa apartment, I'm um, sa business landing uh, lending business na kung saan ay pag-aari, isa ka sa mga may-ari, uh, inoperate ka at ikaw ay nahuli. nahuli ang ka ng in possession of, I think, two, was that two kilos? Ilang kilo ba yun? Nahuli sa'yo? I invoke my right to remain silent, you're wrong. Okay, sige. Sige. Nung mahuli ang ka after nang ikaw ay ma -operate. and then nag-operate kayo sa Pasig, sinama kayo. After several hours, Uh, inoperate nyo yung sa Pasig na kung saan minahuli ng mga baril. Tama. May I consult with my lawyer? Yes, of course. Your Honor, uh, uh, it's a legitimate police operation, Your Honor. I illegitimate or legitimate, sir? Legitimate. Legitimate operation. Kaya nga, matapos ka mahuli, mahulihan ng dalawang kilo ng shabu, so ginamit ka para magkaroon ng legitimate operation against doon sa mga kasama mo. I invoke my right to remain silent. Okay. Anyway, sige ginamit ka o oh, kasa, legit ikaw na bisyo nagsabi kanina legitimate operation sumama ka tama tama di ba legitimate operation Did yes sir honor okay now kauhuli lang sa iyo in possession of drugs and then dapat nakaposas ka na tinanggalan ka ng posas pinag-uniforme ka at meron kang nahuli na may mga baril di ba wala nga landas, lang kailang mga baril ang nahulihan nahuli doon sa may pasig ba to tama is that pasig illegitimate operation sya sabi mo Right Kasi sabi mo lang legitimate operation. O sige, legitimate operation. So, bakit? Ah, Mr. Chair, siya yung nahuli, pinusasan, tinanggalan posas, pinauniforme, and then, nung mahuli, yung may mga barel, na sabi niya legitimate operation, siya pa ang nagbasa ng Miranda Rights. Doon sa na-operate nila, legitimate operation. Ikaw yung nagbasa ng Miranda Rights, tama. Yes your honor. Oh. <laughs> so bakit ka mag dapat ikaw ang binasahan ng Miranda rights at ikaw ang pinusasan? Ang nangyari, ikaw ang nagposas at nagbasa pa ng Miranda rights sa kasama mo. Kasi kaya nga inoperate mo yung legitimate operation, ginamit ka para mahuli yung mga kasamahan mo. 'Di ba? Memorize mo ba yung Miranda rights? memorize mo. Memorize your honor. Please. Okay, sige. Paano mo Miranda Rights yung nahuli mo? Pwede pwede ba paki ano sa amin? Kung memorize mo Miranda Rights. Sige, paki-basa. Kunyari binabasa mo yung nahuli mo sa legitimate operation ng mga baril. Yung uh, pinusasan mo binasa mo. Paki-basa nga, paki-sabi. Kawa uh, bla bla bla. Ay namin sa isa ng uh, warrant of arrest na inisyu ng uh, courting ito, ikaw ay may karapatang uh, manahimik. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin sayo sa iyo sa korte. Uh, hindi ko nakabisado yung eh, sir? Hindi mo kabisado. Naging serhento ka. Hindi mo nakabisado. Dapat kabisado mo yung Miranda rights. Very basic yun. But anyway, sabi mo, ikaw bla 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 fill in the blanks. Sino yung blablabla bla bla na yun? Pwede mo malaman? Judith Francisco, sir. Judith Francisco. Okay. Now, yung boss mo si Colonel Ibanez, tama? Yes, sir. Okay. Yung pagrenta mo ng apartment na sabi mo, eh, hindi mo na maalala kung kailan ka nagrenta doon o kailan ka nag-sign ng kontrata. Alam ba ni Colonel Ibanez na ikaw ay may lending company? Hindi ko po lang alam, sir. Hindi mo alam? Pero Alam ko alam niya, sir. If may, tanungin natin si Ibanez. Dito nga si Ibanez. Ah, dito pala? Alam mo, Ibanez, uh, mayroong lending company si... Yung bata mo, yung batang sarado mo, alam mo ba na may lending company? Ah, uh, honestly, Your Honor, uh, ang alam ko is matagal lang sarado yung lending niya. Ano no? Matagal na pong sarado yung linding niya. Yung pa, pero alam mo na meron siyang linding company? Non No, Your Honor. non. Alam mo? Yes, sir. Non, pa. Tapos alam mo, matagal lang sarado. Yes po, Your Honor. Eh, pero, uh, Colonel kay Ibanez, uh, kayo ba ay nakakapunta doon sa lending company nung, nung bukas pa? Nung sa isip mo na bukas pa? Nakadalaw ka na po doon? Hmm. Uh, honestly, Your Honor, hindi ko alam yung address nung lending kuha niya. Ang previous na alam ko is yung sa Tayuman, Your Honor. Hindi, yung lending company na kung saan nahulihan ng ah, hindi nakita po, Your na siya. Honor. Hindi mo e, alam. Matagal ko na pong alam na wala na siyang lending, Your Honor. Hindi, pero alam mo noon. Na meron alam ako, Your Honor, yung sa Tayuman. Yung sa Tayuman? Yes, Your Honor. Okay, Colonel Ibanez, napakalaking siya buyon. Uh, dami marami, sobrang dami ng shabu boy, 990 kilos. Kanina tinatanong ko, for invoke rights against self-incrimination. Maybe siguro ikaw hindi mo sabihin yon. So, paano po nakarating yung 990 kilos ng Shabu doon po sa building uh, na yon na pag-aari ni ano, Mayo? Wala po akong idea, Your Honor. Wala akong personal knowledge, Your Honor. Ibig sabihin, hindi mo monitored yung gawain ng mga bata mo? Yes, Your Honor. Hindi ko po alam yung pangyayari na yon. So, ang sinasabi mo dito ngayon, inosente ka sa lahat ng kabalastugan ng bata mo. Yes, Your Honor. Di po ba, Colonel, itong si Mayo nagde-deliver sa'yo? Your Honor. Nagde-deliver sa'yo? Ang accomplishment, Your Honor. Ano, no? Accomplishment, Your Honor. Hindi. Alam mo na yun, sinasabi ko. Nagde-deliver sa'yo? iyo wala pong deliver na ano po yung ano. You know? Pwede ni deliver sa iyo ng bag na may lamang pera. Wala po yun. Know? Pwede nagde-deliver sa bank account mo. Negative po yun. Know? Negative. Yes, Kasi nga naman, Colonel Ibanez, huwag natin maglukuhan dito. Itong bata mo na isang sarhento, mababa ang rango kung tutuusin. Wala siyang kakayahan on his own to possess that huge amount of shabu on his own. Meron at meron siyang kasabwat. At yung kasabwat niya, hindi pwedeng katulad niyang dilis. Ang mga kasabwat nito, mga lapu lapu-lapu, pating at balyena. Do you follow? Nak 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 nakuha mo logic? Yes, sir. Honor. So, sino po yung mga tinatawag kong pating at balyena? Wala po akong personal knowledge, sir. Honor. Sa palagay mo, sir? wala po akong alam, Your Honor. Oh, paano walang alam? Bata mo ito, di ba? Kayo sa, ano, tinatawag na Oplan Ninja. Wala po akong personal knowledge, Your Honor. Wala kang personal knowledge? Wala po. So, if, Your, Honor, uh, if I may, i-reprise natin yung question mo. S sige po. Uh, Ibanez, yes, Your Honor. kernel ka na, ha? Yes, Your Honor. Maniniwala ka ba na itong sarhinto lamang ay kayang mag mag uh, mag, uh, mag accumulate ng isang tunila ng siyabo. Huwag mo kulukuhin na maniwala ka. Sarinto lang, kaya niya yan. Uh, wala po akong idea, Your Honor. Pero kita yes, kung kaya, maniwala ka ba, yes or no? Uh, perhaps, Your Honor. Perhaps what? na kaya niyo ron. Di, di, ko kasi alam niyo ron. Di ako makapagbigay ng exact. Kaya kita. Yes, sir. Kaya ba niya? na sa rin to? Nag-accumulate isang, isang tunila ng uh, shabu? Sa siya lang? Mag-isa? Anong know. sanong mo? Sagot mo, yes or no? ay uh, no, your honor. Ha? No, your honor. No. So, naniniwala ka na mayroong tao sa likuran nito. Kasama ni Mayo. Maybe, your honor. O maybe. Yes, Boy, maybe. Kasi po, Your Honor, wala po talaga akong personal knowledge doon sa... We well, okay, sorry, wala si uh, uh, si colonel Ibanez, sir. Um, kayo po ay full pledge colonel. Ah, lieutenant colonel, Let light colonel. colonel. Okay. Colonel, bata mo si Mayo, right? He reports directly to you. Ikaw yung superior uh, niya. Isa siya sa mga tao, Your Honor, sa... yeah episode. Pero tao mo siya. Yes. Sir. ikaw nagdala sa kanya sa PIDG. Ako po ang nag-request yun. Exactly, nag-request yes, ka. Now, dalawa lang, mamili ka. Ikaw ay bobo o ikaw ay tiwali? Bobo dahil uh, minimum bobo ka at hindi ka karapat-tapat sa PNP dapat masiba ka na sapagkat at makulong pa sapagkat hindi mo alam ang pinanggagawa ng bata mo na inirekomenda mo sa PIDG. Bobo. Or tiwali, alam mo na itong bata mo ay gumago ng kalokohan at kinukonsinti mo. Mamili ka lang, dalawa lang. Bobo o tiwali ka? Wala akong mapili, owner, kung bobo na lax <laughs> Ah, so kung wala akong mapili, tanga. Hindi nga, sir. Honestly, I'm serious. Uh, This uh, is no longer uh, a joke. Uh, Because kung, kung kayo po, kasi hindi ka abot sa kernel, my father is, was a kernel. And I admit, matalino ang tatay ko. At lahat ng kernel para sa akin matatalino. Hindi niyo ma maabot yung ganong rango, kernel, kung kayo ay bobo. So, this time, baka nagbububuhan lang kayo para makalusot kayo sa paging tiwali. So, so, sabi mo, hindi ka bobo, hindi ka tiwali. Tanga hindi mo kayang sagutin po, sir, yung napaka question. I think, Your Honor, wala tayong mapipiga na rito. Uh, Your honor uh alam mo Ilang hearings na tayo itong si Mayo is very uncooperative. Uh refused to cooperate with this committee at ayaw magsabi uh, sabi ng totoo. I think it is uh, better if uh, somebody would uh, uh cite him uh, would move for the citing in contempt of uh, this uh, Sergeant Mayo. Pero nakakulong na siya, you know. Dito nga, ikukulong siya ngayon, di ba? Oh. natin siya in contempt before this committee. Then wag na tayo makipag-agawan ng physical custody sa kanya doon sa kasi may kaso na 'yan, see. Hawak na siya ng BJMP. So ngayon, kung meron tayong contempt order laban sa kanya, sigurado ako magagaling yung mga abogado nito. Gagamitin yung mga lapses na nangyayari sa operasyon na ito, makakalabas rin 'yan. Ang daming pera niyan eh. Daming pera niyan. Makakalabas yan. So paglabas niyan, imumunito ng Sergeant at Arms natin. Paglabas niya, aristuhin ka ng Sergeant at Arms at ikulong dito sa Senado dahil existing pa yung kanyang contempt order. So I think that's the best way to do this. Okay, you want to... yan. P pwede ba ako mag Yes, go ahead. Ah. You, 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 you How about this clear question. natin in contempt si Colonel Ibanez. Yeah, you, you, you can do it. We can do it. Let's Kasi, do plain and simple, Your Honor, siya mismo nagsabi from his own mouth na siya yung nag-refer kay Banyes sa PIDEG. So therefore, lahat ng galaw ng bata niya, alam niya. And he must and he should no Alam niya. At yet, nag nagmamaang po siya dito sa ating ngayon, niluloko niya po itong komite na ito, ginagawa niya pong bobo komite na ito by saying na hindi niya alam ang galaw ng mga bata niya. Of course, this Sergeant Mayo will not do anything na hindi alam ng boss niya and Also, yung gano'ng kalaking kadami ng shabu na 990 kilos, hindi niya makakamkam yan, mabubuo on his own, kung walang basbas ng nakakataas sa kanya. At sino po yung nakakataas sa kanya? Colonel Ibanez. And this gentleman now is lying through his teeth. And he's making a fool out of us. So therefore, may I suggest, sight in contempt, Colonel Ibanez. Exactly. Para madala. Kasi, exactly. Alam mo, Colonel Ibanez, at lahat kayong mga pulis na tiwali, I'll give you the dose of your own medicine. Pag yung mga pobreng kababayan natin, mahirap na kababayan, konting, sa tingin nyo, konting salita na nagsisinungaling, kinukulong nyo na agad. Totoo yan, Mr. Chair. Sa experience ko, I agree. pag meron silang ini-interrogate na sa palagay nila ay involved sa crime na binibintang nila, kahit wala pang ebidensya, agad-agad kinukulong. Sabihin, sinungaling ka, kulong ka, may kasamang batok. Now, how about kung ipakita natin sa malilit nating kababayan na patas tayo dito sa Senado, kung kaya nila magpakulong ng pinaghinalaan ng suspect na ikisinungaling, kaya din gawin natin yan sa kanila. Yes, uh, but before, Your Honor, before you make the necessary motion, I would like to acknowledge the presence of Senator Dingoy uh, uh, Estrada. Go ahead, you can make the necessary motion. Uh, I'm a diba colonel. Yes like I said, mataas po ang respeto ko sa mga colonel because my father was a colonel. And I know na hindi pwedeng hindi mo alam yung galaw ng mga bata mo. Kaya mo siya dinala sa PDG because he's good. Tama. But you're better. He's good, you're better. Kasi colonel ka, eh, siya ay sarhento. Kasi kung mas magaling siya sa'yo, siya dapat ang colonel, ikaw dapat ang sarhento. Kaya ka naging colonel because you're, you're better than him. So therefore, if you're better than this guy, hindi siya makalusot sa iyo, sa lahat na ginagawa niya. Monitored mo siya. Nasa microscope siya mo. And now you're telling us you don't know. You don't know anything about his activities. And for me, that's a big, big lie. And nobody will believe you. Kahit siguro yung kindergarten, hindi maniniwala sa iyo. Totoo po yan. Sino maniniwala sa iyo na bata mo na nirekomenda mo makabuo ng 990 kilos on his own. Pero kanina sinabi mo pwede possible na may kasama sabi mo uh, pating balyena. Tinanong ko kung sino yung pating balyena ayaw mo sabihin. Hindi mo alam. di ba Pero alam mo kung sino yung pating at balyena na nasa likod niya. Kaya lang hindi mo lang aminin so therefore colonel police lieutenant colonel Arnulfo Ibanez, ibanya sir you are lying and it hurts us dito sa committee na ito na magsisinungaling ka sa amin ayoko naman na lahat ng papatawag namin dito gagaya sa iyo puro sinungaling na lang and that's the reason why i suggest to this committee to uh, our honorable chair former Chief, uh, Chief PNP, Senator Bato de la Rosa, now a senator, is to cite you in contempt. Para ipakita sa taong bayan na hindi lang malilit na mga Pilipino ang pwedeng ipakulong. Dapat makatikim din makulong yung mga tao nagpapakulong sa mga inosente natin mga kababayan. Ilan na pong napakulo nyo, Colonel? Ma ma ano ko lang. Matanong ko. Ilan na po yung nahuli na nahuli nyo sa mga buy-bus operation? Marami po, Your Honor. Marami. Ilan po doon na naplantahan? Hindi po ako nagpaplanta, Your Honor. Kasi nga po, kaya nga sobrang dami, Mr. Chair, ng Shabu, pwedeng ginagamit yung pamplanta. Saan sila kukuha ng pamplanta, Mr. Chair? Doon. Sa savings na yon planting of evidence. Meron silang gustong ipitin, gusto nilang makulong. Ipipitas lang doon sa nightly. Kukuha lang silang isang kilo doon. O, paplanta doon. Planta rito, planta doon. Kaya, ako'y naniniwala, Mr. Chair, marami mga nakakulong ngayon sa iba't ibang kulungan natin sa Pilipinas, mga inosente at biktima ng papaplanta. And ito, ito na ebidensya. Ito na ebidensya. Nakaipon sila na pagkarami-raming shabu, ginagamit yung pamplanta recycling. Colonel, isang tanong na lamang po. Ilan taon na po kayo sa serbisyo? 25 years, Your Honor. 25 years. Mahaba, mahabang panahon na ako kayo sa serbisyo, di ho ba? Yes, Your Honor. So, in that 25 years sa service, don't tell me, hindi mo monitored yung gawain ng mga bata mo. Di ba SOP yan? na dapat monitor niyo yung galaw ng mga bata ninyo? Uh, May tinatawag na command responsibility, tama? Yes, sir. Honor. Okay. So kung gagamitin natin yung salitang command responsibility, eh dapat ikaw ay maparusahan din. At yung parusa na yun, for now, umpisa natin sa for you to be cited in contempt. Command responsibility, ba? Diba? Nainiwala ka, di ba, sa PNP? Narinig mo yung salitang command responsibility, sir? Yes, sir. No. So if you'll follow that principle of command responsibility, then meron kang responsibilidad with this guy, Mayo, and therefore, dapat ikaw ay makatanggap din ng parusa. Tama ba, Mr. Chair? I agree with you, uh, Your Honor. So, uh, please uh, make the motion now so that uh, I can approve your motion to cite yes. in contempt. Yes, Mr. Chair. That's what I'm uh, intending to do. I'll file a motion na cite in contempt Colonel Ibanez. Ipakita po natin sa taong bayan, sa mga Pilipino lang, sa mga mahirap nating kababayan, ng Senado ay patas. Na hindi yeah. porket malaking isda ka aamuamuin ka na namin dito, ibibibibihin ka namin. Walang baby rito sa Senado. Pantay-pantay. Mahirap mayaman, mataas ka man o mababa, pantay-pantay ang -pantay turing namin. Therefore, kung nakapag-site in contempt kami ng mga malilit nating kababayan na nagsisinungaling, dapat yung mga malaking kababayan din natin nagsinungaling, ang pwede nating sight in contempt. Yeah. So be so there, are, kernel or janitor. So there is a motion from Senator Tolfo to sight in contempt uh, Police Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez, Any objection? Your Honor, pinapangalawahan ko po ang uh, site of contempt. Tsaka gusto ko rin pong mag-file ng ano, motion ng contempt din kay Master Sergeant Rudolfo Mayo Jr. Yeah. Uh, move, Mr. Chairman. Yeah. Uh, before uh, place on my table, first is the uh, site contempt of... Uh, Arnold Ibanez, So I will decide this uh, before uh, I decide on uh, the citing in contempt of uh, Sergeant Mayo. So there's a motion and it has been seconded by Senator Robin Hood Padilla. Uh, any objection? There's no objection. So Sergeant uh, Police Lieutenant Colonel Arnold Ibanez is hereby cited in contempt before this committee. So ordered. Sir Arms, mamaya na niyo kukunin pagkatapos ng investigasyon. Ha? Dito lang muna. He stays here, and then afterwards, kulong niyo sa baba. And uh, there's another motion from Senator Robin Hood Padilla to cite in contempt Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Sergeant uh, Rodolfo Mayo is hereby by uh, is uh, hereby placed in contempt. So ordered. Sergeant at Arms, all you have to do, nakakulong mo ito ngayon, hindi tayo makipag-agawan ng physical custody niya with the BJMP dahil meron siyang kaso. I-monitor lang ninyo Tapag na-dismiss yung kanyang kaso at ito'y napawalang sala dahil due to technicality. Alam kong i-exploit yan ng kanyang mga abogado, yung technicality sa kanyang pagka-aristo. Dahil dito nga, lumabas na yung mga kapalpakan ngayon na ginagawa ng uh, pidig. Pag ito'y lumabas, coordinate nyo, BGMP, kapag lumabas si Sergeant Mayo, please, huwag ninyong i-release ka agad. You call up sa General Angkan, our Sergeant at Arms sa Senado, para i-turn over yung custody sa kanya. As far as you are he is free as a bird. But as far as the Senate is concerned, his contempt order is still in effect. So we will have to take custody, physical custody over Sergeant Mayo. Sabihan mo yung boss mo sa BGMP na huwag niyong i-release yan kapag uh, may order na yung korte na dismiss yung kaso. Call up Sergeant at Arms at kukunin namin yan. Okay? Thank you. Mr. Chair. Yes. Uh, Itutuwa si Mayo. Kasi sa BGMP, walang walang electric pa nga dito, aircon. O di ba? Saka aircon ka, Sergeant Mayo, tapos masarap ang pagkain dito. Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin. Tingnan natin. Uh, chairman? Yes, uh, go ahead, Sir. Opo, uh, pa, gusto ko lamang pong uh, sundan. Uh, ginoong tagapangulo, nais ko pong ipahayag ang aking musyon na i naman ang uh, contempt citation ko kay uh, Police Captain Jonathan susongko sapagkat kahapon ay kasama natin siya uh, nakita ko yung kanyang uh, hindi naman kooperasyon kung hindi uh, nakita ko at naramdaman ko na nasa kanya pa rin ang pagiging polis Chairman. Uh, Maraming salamat po. I so much Chairman. Thank you, uh, sir, uh, Yes, before uh, I act on the motion. Before acting on the motion of uh, Senator Robin Hood-Padilla, may may I know if uh, uh, Captain Susonko has already admitted uh, or divulged the name of the informant? Not yet, Your Honor. I am, uh, I am inclined to advise Senator Robin Hood-Padilla uh, that I object, I, I, we will act on his motion. Uh, later, after uh, we ask questions, Professor Sungo, he should okay? uh, no, he, should, he um, should reveal first the identity of the informant before you act, in, act uh, the motion of Senator Robin Hood because I will object to that. Yes, I, I agree. I agree. I agree. And uh, Senator Robin Hood Padilla is amenable to that. He agree with that. Uh, so, yeah, he's uh, very much agreeable with your uh, comment, uh, Senator Jinguistrada. So, thank you. as uh, long as he reveals, the true identity of the informant, of he if he does not want to reveal, he, he must be kept in jail. Yes, uh, Susongko, you answered the question of uh, Senator uh, Jengkulu Strada, so that I can act on the motion of Senator Vir Padilla. If I'm not satisfied, uh, your uh, contempt uh, order stays. Your Honor, uh, as I have told yesterday that. regarding dun sa circumstances ng ano no, your honor i think that the information regarding that is the information sir regarding the informant sir has already been i have already told to the good senator your honor and oh may sinabi ka sa akin sino ang sinabi mo sa akin ano pangalan wala po your honor oh wala nga so walang informant Nanyero, ano? Okay, so walang informant. So, Naamin mo lang ngayon na niluloko mo lang kami noon na meron kang kausap pero there's no informant at all. Uh, yes, sir, uh, no? Senator uh, Jingoy. I object to the... I'm sorry. I object to the uh, motion of uh, Senator Robin Hood to uh, lift the contempt order against uh, Susongko. Yeah, any comment? If you cannot reveal the true identity of the informant, you will rot in jail, I'm telling you. Yes, uh, any comments, Senator Rufino Padilla? Are you amenable to that objection? Ale, walang problema. Battle of the bigote ito eh. Hindi <laughs> <laughs> uh, pwede maging battle of the bald. Ako ba lang isang bald dito. Sige, go ahead, Senator Rufino Padilla. Ano po, uh, tama lang po siguro yun. Chairman, kung hindi pa po uh, siguro matanggap pa ni Senator uh, Jinggoy Estrada yung mga sagot ni Captain, pat bilang ako pa kasama kahapon at uh, nakita natin, naramdaman natin yung kanyang pagkapulis pa rin. Basta standing lang po yung aking uh, motion hanggang uh, makumbinsi po natin si senator Jingoy. Maraming salamat po. Thank you, senator Rubinol Padilla, for your understanding. Uh, thank you very much. Uh, it is very clear that this committee is... Uh, Uh, one, in purpose, one in purpose, one in direction. Ang direction natin dito is to find out the truth. So thank you, Sir Dito Robin Hood Padilla. Uh, so there was an objection. The motion was uh, uh, overruled. For the meantime, the motion of Robin Hood Padilla is overruled. Abogado mo muna ako. Thank you, Sir Dito Robin Hood Padilla. Uh, Sir Dito Yeah, Mr. Chair, um, pwede ba natin obligahin yung PNP na from now on kapag may ginagawang operasyon ng ating kapulisan ay pasutin sila ng body cam? Okay. That has been, that has been, uh, uh meron circular ng uh, Supreme Court yan na kailangan meron silang body camera. In this case, bakit nga kayo walang body camera? Where's Ulunan? Domingo, bakit wala kayong body camera? Itong operasyon na ito. I will see sir. Uh, ang alam ko lang po is uh, sa 17 region, uh, regional offices namin, sir, is we only have uh, body cam each. Isa lang? Yes, sir. Di ba meron ng procurement? Sabi ko noon, ang priority ni yung bigyan dyan, yung anti-drug operatives niyo, like PIDIG. Bakit Will you answer this, uh, Chief N.P., uh, General Acorda? Saan na yung procure ninyo na kukunti, kung kukunti man lang? Sabi ko, priority niyo yung uh, anti-drug operations na lagyan. Yes, sir. Uh, Originally, mga 41,000 yung request natin but ang na-procure natin is more or less 2,000 uh, plus. Uh, but because of uh, the... Uh, there was no further subsequent uh, purchase in the succeeding years uh, way back uh, Medyo matagal na yung last procurement. But even in the absence of uh, this body-worn camera, sir, uh, may inaalaw ang Supreme Court uh, na uh, specifications uh, using other devices to record yung uh, operations. Like sir. cell phone? Yes, sir. So in this case, General Domingo, may cell phones kayo sir, ginamit? During the operation? Affirmative, Birol. Affirmative. So saan yung recording yan? I suppose it's with the court. With the court already? Or Kirill Okay, thank you. Uh, Senator Tolpo, go ahead. Kasi Mr. Chair, yung cellphone kayang i-manipulate yun eh. Kayang i-delete yun, kayang i-edit yun. Maraming pwedeng gawin. Whereas dun sa body cam, hindi eh. So siguro kay General Accorda, sir, uh, yung 2000, sabi niyo po, mag ilan po? 2000? 2,696, sir. Sure. So, dun sa 2,600, pwede ba i-alat natin yun sa mga operatiba na gumagawa ng uh, anti-drug operations? Yes, sir. Actually, it uh, was equitably distributed to uh, operating units and uh, in the different regions and uh, some of our national support units. So, so uh, let's make it a standard operating procedure, General, na hindi sila mag-operate anti-drugs, pag wala ho silang suot na body cam. Lahat po ng operatiba from now on, hindi sila mag-operate pag wala silang suot na body cam. Issued body cam by the PNP. Actually, this is a requirement, Your Honor. And as a matter of fact, uh, we are encouraging, uh, there is a protocol there na pag uh, kulang ang camera, we can uh, borrow from other units. Yeah. Lang, I-login lang doon kasi uh, these are all recorded kung saan magagamit po yung camera Well, dito sa nangyari, walang body cam. General. So, kapag halimbawa may operatiba na matigas pa ng ulo at hindi po nagsuot ng body cam sa kanilang ginawang bypass operation o raid, dapat po automatic may parusa. Ang pinakamababa po siguro is demotion. At pinaka-extreme ay si sa Servisyo on the spot. One-strike policy. Is that okay, uh, Mr. Chair? In suggestion? Yes, uh, Senator uh, Tolpo, Your Honor, uh, I was reminded by my legal staff here that the Supreme Court, uh, uh, and Sec Supreme Court, uh, is that a ruling or uh, the Supreme Court rule uh, covers only. Uh, implementation or execution of judicial warrants, like the warrant of arrest or sa search warrant. Pero in this case, ang ginawa nila, by bus operation, hindi ito covered ng Supreme Court uh, rule. So, uh, kaya nga, meron tayong standing na uh, body-worn camera bill na i-require talaga sila sa lahat ng kanilang anti-drug operations, dapat merong uh, uh, body worn camera na ginagamit. So pa palargahin na natin yung mga bill natin. Meron I think meron ka rin bill, di ba? Yes. Uh, so uh, ngayon, uh, sabay tayo uh, na para mapabilis na yon uh, si si General Acorda, Mr. Chair. You like yes, say, Your Honor. Um, our legal uh in the PNP is uh, telling some uh, facts about the limitations in the use of, use of cameras, especially on uh, the type of operation. And uh, I was told that uh, bypass is uh, one of the uh, operations that uh, somehow the use of body worn cameras uh, is uh, not somehow, I don't know the word uh, use, sorry, it's, uh, it's not mandatory. Uh, maybe I can call the legal right now uh, to give light on this because uh, the use of body worn cameras during uh, bypass operation uh, will compromise the operation because. maybe it's bulky and uh the uh, size. No, okay. Uh Mr. Chair, is it meron bang batas ngayon na kapag ikaw ay nag-raid sa isang drug den at may suot kang uh, bodycam, ikaw ay makakasuhan? Uh, I'm just wondering, General, do we have a law against uh, anti-drugs operatives using bodycam during raid? sa mga drug den? I think so far, there's none. Meron ba? Ikaw, bugado ka man ng PNP. Good morning, sir. We, we have this specific rule, which is a Supreme Court circular, and the Philippine National Police is observing this, sir. No, no. Just answer my question. Batas. Is it against the law na bawal magsuot ang isang operatiba ng PNP sa pag-grade sa isang drug den? dahil kapag ginawa mo yan, mananagot ka sa batas na ito at ikaw ay makukulong. Wala pong ganong batas? Wala. So therefore, CPNP, pwede kang magpalabas ng memorandum circular na obligahin niyo po ang inyong mga operatiba na kapag gumawa na, pag nag-grade sa mga drug den, ay merong suot na body cam. Hindi naman pala against the law, hindi naman pala makukulong yung mga polis natin. Uh, yes, sir. If I remember it right, with regards to the use of body-worn cameras, even by bus, na-encourage uh, yan uh, so as to support yung uh, filing of case. Uh, uh, but maybe we will come up with a better way of uh, issuing that memo, sir, that with siguro yung mga use of discrete cameras para hindi naman mahirapan yung operatiba natin na mag-operate, uh, especially in the by-bus operations, sir. Okay, kasi, your, your Honor, mayroon pa pala memorandum ang PMP circular 2018-009. Kasi po, siyempre sa bypass kailangan walang body cam dahil mahalata nga naman nung binabuybus. mga makakapuslit na. Dapat, pagkatapos ng bypass yung seconds after that bypass yung mga backup na operatiba, yun yung mga nakabody cam para mamonitor yung proseso kasama namin yung chain of custody. Kasi doon nagkakaroon ng lintikan eh di ba? Five minutes lang. Ma malingat lang ang lahat. Yung sa five minutes na yon, marami ng kilo ng shabu ang pwede ipuslit. So therefore, dapat, yung mga backup na operatiba, yun po yung mga nakabody cam. Yung nagbabaybas, hindi na kailangan ng body cam. Di ba? And then seconds later, pag nagsenya yung operatiba, okay, huli na, boom, papasok na itong operatiba na nakabody cam, pull, Uh, gear. ba? Diba? Full battle gear kung kinakailangan. Yes, sir. Uh, that will be part of our study in coming up with, uh, uh, with uh, additional uh, protocols or uh, SOPs for our operating units, sir. Okay. So, okay po yun, sir, General. Okay. So, meron pa lang ito. is ni Sanction, as per PNP number 2018-009, eh, may administrative sanction yung mga hindi susunod. So therefore, Mr. Chair, ako po yung natutuwa na sabi ni Chief PNP, eh, this will be enforced kasi kailangan talaga you know, yung enforcement na maobligan na talaga ating mga polis. At ano po yung administrative sanction dito po sa 2018-009? Those who will violate the circular shall have administrative liability. Ano po itong administrative liability nakapalo po sa 2018.009. Circular number. Sir, uh, young uh, offense, is, uh, it falls under less grave, Your Honor. Less grave misconduct. Punishable by. And it's only punishable by suspension, Your Honor. Suspension. is uh, Mr. Chair, pwede ba natin laliman pa yung parusa? Kasi suspension lang. Eh, Kayang-kaya kung uh, ang kapalit ba naman doon, 10 kilo ng shabu. So what? Masuspindi ako. 10 kilo shabu. Mayaman na yung operatiba na hindi susunod dito sa Memorandum Circular. Is it possible? Is it okay? Is it against the law if we the sanction from suspension to demotion and even dismissal from service? Uh, that is legally possible, sir, but I think uh, that falls also within the powers of the NAPOLCOM, sir. I'm sorry, General. That falls under the power of NAPOLCOM? To my appreciation, Your Honor. So, the uh, Polcom is listening right now, uh, can you amend those uh, memorandum circular para bigyan ng mas matinding uh, parusa itong mga polis na ayaw gumamit ng uh, body-worn camera? Yes, Your Honor. If uh, we could establish recidivism or uh, the uh, avoidance of using the body-worn uh, camera is intended to uh, avoid uh, accountability, we can go to that extent, uh, Your Honor. Uh, I'm sorry, Mr. Bernardo, sir. Uh, sabi mo recidivist, ibig sabihin paulit-ulit. Ang sa akin po, gusto ko one-strike policy sana. Kasi po, may memorandum circular na kailangan mag-suit ka ng body cam at hindi mo sinunod yung memorandum circular may reason yun. Meron ka intention na masama. Ba't pa natin payagan na paulit-ulit? Kasi pag sinabi mo recidivist, meaning paulit-ulit niyang ginagawa yon. Why would we allow that kind of scheme na yung operatiba, matigas ang ulo, paulit-ulit niya susot ng body cam dahil paulit-ulit siyang kukupit. Doon sa mga nahuli niya, kukupit siya ng shabu. So, why do we make it a one-strike policy para mag-isip-isip naman sila na kapag ako ay hindi nagsuot ng body cam, dahil ako ay gagawa ng kalokohan eh masisibak ako sa or madidimot ako? Yon, or yung uh, nasa ko kanina ay alternative po yon Ah, okay. Kung naulit muli uh, because of unavailability of uh, body-worn camera, then that would be a uh, repeated offense. Pero yung sinabi kong pangalawa, kung meron talagang masamang uh, yung pulis, uh, hindi siya nagsuot ng uh, body-worn camera para makaiwas sa accountability, uh, dapat po talaga ma-dismiss. Grave misconduct po yun. Okay. Pe, so, pero pwede ho ba yun, Mr. Chair at uh, Mr. Bernardo, sir, na one-strike policy ang gusto ko sana. Na kapag meron na kasi memorandum circular that you must, you must wear a body cam na hindi ka dapat mag-ooperate pag wala kang suit na body cam. Ito yung sinasabi sa memorandum circular eh. So therefore, kapag hindi ka nagsuot at nandiyan naman yung camera available, then meron ka masamang intensyon. So yun sana yung sinasabi ko na one strike policy, agad-agad, ma-demote o masibak sa servisyo. Maari po yun, katunayan, ginong uh, senador, kung itong nangyari dito sa 990 ay eh, mapapatunayan, na dapat eh, merong body-worn camera sila. So, balit talagang itinago nila yung kanilang operation at hindi nagsuot, may dadagdag po yun sa asunto ng mga pulis na ito. Pwede po namin magawa yan sa ngayon. So, from now, is that okay? Uh, from here on and going forward, pag may mga pulis na nagkandak ng anti-drug operation, especially raids sa mga drug den, na walang suot ng mga body cam, natin yung mga pulis na yon lahat dapat makasuan administratibo which is ang pinakamababa is demotion ang pinakamataas is dismissal from service Mare po yun mag po kami ng resolution kaugnay po sa bagay na yan Thank you Mr. Bernardo I appreciate that Thank you so much sir Yes sir. Thank you sir Mr. Chair Thank you Sir uh, Senator uh, Tolfo So to uh, continue Sergeant Mananghaya. Naputol lang yung lapit ni microphone sayo. Naputol lang yung statement mo uh, last hearing. Dahil nga nagmamadali tayo kumuha ng answers. But will you please continue yung sinabi mo? You said last hearing na actually sir, ito ang totoong nangyayari sir. Kinulim namin si Mayo doon sa Bambang at uh, uh, hindi yung nakalagay sa report. Eh, will you please continue yung statement mo? Yung totoong nangyari na sinasabi mo. Right. Your Honor, hindi po ako sama ng huli sa Kemayo sa Bangbang, Kaya nga, pero may sinabi ka, actually, Your Honor, ito po yung totoong nangyari. Yes, Your Honor. So, okay. continue with that. Kasi may, uh, mayro kami po kasi, yung grupo namin, meron po kami uh, casing surveillance sa Cavite. From Cavite po, uh, may nagtawag na po na dumiretso na po kami ng ng KIA po. po kasi madalas yung madalas po kasi yung yung transaction na nangyayari regarding po kay kay Sino tumawag dyan, sa Ah, uh, sa message lang po kay Rebusora po. Si Rebusora tumawag? Po, siya, tinawagan po siya ni Captain Sosongko na pumunta na po kami ng Kya po. Kasi nakita na nga po nila si Nakita na po si Sergeant Mayo po. Rebusura. you confirm that? Na ikaw tinawagan ni Susungko? Uh, Your Honor, I confirm, Your Honor, na tumawag si Susungko. Ang mo yung kuan mo, mas mo para maliwanag. Um, uh, Your Honor, agal uh, good morning po. Sige. I-confirm ko po yung tumawag si Susungko sa akin. Pero regarding po dun sa operation nila, Your Honor, kung may nahuli na, wala pong na-reveal. Basta punta po kami ng Uh, kaya po yung honor pag PRP. Ano yung sinabi mo? May tumawag kay... Tumawag po si tumawag Captain Susongko. Tumawag po si Susongo, Zora, na pumunta na po kami ng Kaya Kasi po, kapag nasunda na po, nasunda na raw po si... Yung sasakyan na yung Gray na Montero. So pumunta kayo ng po? Opo, dumiretso po kami ng Kiapo. Pagdating po namin ng Kiapo, wala po dun eh. Kaya naghanap na lang po kami. Nana po namin yung paligid po ng, sa Kiapo po. Tapos? Doon, ah, uh, nung nakapunta po kami ng Bambang, hindi ko po kasama si... Uh, kasi ibang sasakyan ko po eh. Okay. Na, ah, uh, from Kiapo po, dumiretso na po kami ng... Inikot na po namin yung Rizal Avenue hanggang nakarating po kami ng sa bangbang. Nung sa bangbang po, na dumaan po kami, nakita po namin sa sakyan po ni, yung gray na sa sakyan ng Montero po. Tapos? Doon po, hindi ko po alam kung nahuli na po doon si, si Mayo kasi nado na po yung sa sakyan niya. Pero, hindi ko po ako nakita kung nahuli na po doon si Mayo. Kung doon... Eh, wala kayong communication. Tumatawag mo kasi si, si Kwan Susungko. Oh, po. O oh, wala kayo wala sa sinabi. dito na sa amin nakuha na Wa yung time po na yung wala po hanggang sa na ano na nakuha na raw po si si Sergeant Mayo po. Sino ang nagsabi na nakuha na si Sergeant Mayo? Si Rebosora po. Rebosora, sino nag-inform sayo na nakuha na si Mayo? Sorry. Pero si wala pong information na nakuha na si Mayo. Basta punta lang po kami either o may huli sila. Hindi po namin alam na si Mayo po. Oh, may huli. Three. Sino ang nagsabi sayo na may huli na? Si Captain Sosongko, Your Honor. Anong oras yon? Bandang hapon na, yon Honor. Anong oras? Hindi ko maalala, Your Honor, kasi nang galing kami kaviti noon. Tapos, after lunch? after lunch, Your Honor. After lunch? Yes, Your Honor. So, anong oras? Mga... Mga... One o'clock? Twelve something? Two, three, Your Honor. Ikaw talaga eh. Gusto mong palabasin talaga yung... Hindi uh, ko yung, maalala uh, yung sakit oras, Your Honor. Yung piki na accomplishment ninyo eh, ha? Mamaya, pakita ko sa iyo yung ulit. Isaksak ko, baga mo yung uh, CCTV hey, mamaya, ha? Ha? CCTV mamaya, nagsasabi kung anong to oras niyo dinadala si, si Kwando, Susungko. So, anong oras yung pagsabi ni Susungko sa iyo na nahuli na? Hindi ko maalala yung oras, Your Ikaw, anong oras? Sabi mo kahapon, ang totoo sir, ganito between, talaga. Uh, between, po sa pagkakalala po, between 1 p.m. to 2 p.m. Between 1 to 2 p.m. 2 PM. Mabuti pa itong babae, Marun, may bayag pa. Ikaw, uh, ribusura, wala kang bayag. Ha? Ito, nagsasabi, mabuti pa itong babae. Nagsasabi ng uh, totoo. Between 1 to 2. Yes, Your Honor. So ngayon, after that, anong nangyari? Ayun uh, yun nga po yung uh, tawag po na nagpakilala nga po na ano si Sergeant Mayo nga po siya. Sure. Yun ang sinap po, sabi lang po. Sergeant Mayo. Oh. So ganito. Sinabi mo hindi mo alam na si Sergeant Mayo pero classmate mo pala si Sergeant Mayo. O1 po namin yo honor. Ha? Huh? O1 po namin. O1 niyo. So classmate nga niyo. Yes, Your Honor. To Bats 2001. Po. Bats 2001. Kasimit mo si Mayo. Ako'y nagtataka ngayon, Domingo, sana si Ulunan, at saka si yung chief ng IPLD. Si sino yung chief ng IPLD? Si nil-Portera. Portera. Where's Portera? Portera. Ako'y nagtataka bakit ang taga-region 4A 4A is OYO ang nag-ooperate dito sa NCR area. Manila is part of NCR. Bakit hindi ninyo tinap yung NCR is OYO? Sige nga, kung hindi niyo alam na si Mayo pala ang involved, bakit ninyo hindi tinap ang NCR? Bakit ang Region 4A pa ang tinap ninyo? Sige nga, magkaalaman tayo ngayon. Hindi niyo alam na si Mayo ang involved. Consistent kayo sa statement niyo. Pero bakit? Is oyo 4 ang tinap ninyo, hindi yung NCR. Ay, Bakit? Rebusura and Katarata, magkalita kayo. Ikaw, Boss Portera. Uh, good morning, Your Honor. <clears throat> Uh, actually sir, yung information na yan, eh, hindi nga po na i-communicate sa akin. Kasi sir, ang, ang, sistema namin, kami sa division, eh, halos sa uh, administrative and ministerial lang. Ngayon sir, si, si Amirol, siya yung nasa ground sir, siya team leader mismo na nila rebusura. So, eh, ang coordination talaga namin sir, may dalawa kasi kami coordination sir eh. Yung team ni Captain Mabilin, tsaka team ni ni Amirol, mayroong casing surveillance lang, sir. Pero ang SOP namin yan, sir, hindi sila pwedeng makialam doon sa mga operation, not unless nakasama sila doon sa pre-ops. So, doon, sir, nag-deviate sila ng ano doon. Nag-sarili uh, sila, sir, ng lakad. Kasi hindi man ako in-inform, sir, ni ni Amirol para sana ma-advisean ko sila, sir. Yun din, sir, ang pinagtataka ko kung bakit uh, nung mahuli si mayo nung ma-report sa si akin, bakit 4 ang pumasok dito sa Manila. O, oh, kernel ka na, e, full kernel ka <laughs> na. Nagtataka e, ka pa, bakit ganun? Eh, ang, yun nga po sir, kagaya po nung, nung salaysay ni, ano, ni, ni Haya na tinawagan sila ni Susongko sir, dahil siguro sir, dahil magkakasama sila dati, kumport si Susongko na gamitin itong mga to sir, kaya tinawagan niya, na hindi naman pinaalam sa akin sir. Susongko, bakit ka nag-operate dito sa NCR? na region 4A ka man. Uh, sir, may information na sinare ng IFLD sa akin regarding doon. Sa... Sino? Sino ang uh, IFLD nag-share sa'yo? Uh, si team ng IFLD, sir, si Rebosora, Your Honor. Rebosora? Ha? Pabalik-balik naman tayo dito ngayon, ha? Maubusan ako ng uh, pasensya dito. Ano? Ano mo sabi mo? Ikaw daw nagsabi sa kanya, Yes, Your Honor. May, may trabaho po kasi sila sa NCR. May pre-op sila, Your Honor. May binibilap din silang trabaho doon. So, na, nadagdag ko lang po yung information, Your Honor, tungkol po doon sa uh, sa sasakyan na silver na nag-proliferate -pro po ng drugs sa NCR. Yun lang po yung information na binibigay namin, Your Honor. Senior mo kay? Kay Captain Susongko, Your Honor sa 4A Euro. So, totoo yan? No, Your Honor. Ha? Huh? No, Your Honor. Anong no? Ch sinero nila yung information galing sa kanila. Pero... Oh, ayun nga, sabi na. Yes, information sir. Information about nung gray na sasakyan. Uh, no, sir. Magkakasama kami yan, sir. Yeah. Regarding dun sa joint operation, sir. Kasama yan. During the operation, sir. So, sino ito ha. Sinong naghuli kay Mayo doon sa Bangbang? Sino naghuli kay Mayo sa Bangbang? Susungko, sino? Sino? Huwag ka magsinungaling, ha? Lalabas ang CCTV ngayon, ang totoo, magkikita doon. Sino naghuli kay Mayo sa Bangbang? Uh, sir, yung ano, yung, ito si joint operation. Ha? Joint operation between... Kaya nga, sino nga? IFLDN, ano, sir? Ha? IFLDN 4A, Your Honor. a Sino sa 4A? Kasama sa paghuli? Uh, yung team namin, sir. Team namin? Ibig sabihin, kasama ka? Naghuli? Sino kasama mo paghuli doon? Yung team namin, sir. Sino nga? sabihin mo pangalan? Ah, uh, yung nakasama sa pre-op, Sir Ronald. Kasama sa pre-operation. Sabihin dahil. mo nga pangalan! Si... Ilan lang tao yun? Hindi mo ba masabi? Lima, Sir. Sino? Ah... Uh, Bayeta. Bayeta? Palaw, Carolino. Yung team ko, Sir. Ah... Uh, Bayeta. Where's Bayeta? Palaw. So, totoo yun. Nakasama kayo ron pag-arresto kay Mayo. Uh, Your Honor, hindi po totoo yun, Your Honor. Bakit hindi totoo? Team leader na nagsabi, hindi, hindi ka kasama pag huli kay, kay Mayo? Uh, yes, Your Honor. Bakit? Hindi po kami nagpunta ng bangbang, -bang, Your Honor. Ha? Hindi po kami nagpunta ng bangbang, -bang, Your Honor. Your Honor, makasingit, Your Honor. Sige, sige, sige. Sight him in contempt. Ma mamaya, mamaya. Ubusin ko ito lahat. Ubusin natin ito lahat, mamaya. Uh, para hindi nila maputol yung ating section dito. Site, site natin ito mo. Mr. Chair, tanungin yes. natin isa-isa. Ano pangalan ito? Si, ano? Sinabi mo, uh, hindi ka kasama sa paghuli sa, um, kay Mayo sa Bambang? Yes, Your Honor. Bakit sinabi ni Susongko, kasama ka? Ay, Your So nagsisinungaling si Susongko? Ay, Your Honor. Di ko ano sa kanya, Your Honor. So nagsisinungaling si Susongko? Ano ba ang pananaw mo? Uh, yeah. Isipin mo ha? Magkontempt kita ngayon. Magsama kayo ni Susungko doon sa loob ng kulungan sa baba. Magsuntukan kayong dalawa doon. Hanggang maubos yung lakas ninyong dalawa. Ha? Isasama ko kayong dalawa doon sa loob ng kulungan mamaya sa baba. Magsuntukan kayo hanggat sinong matirang matibay sa inyong dalawa. Puro kay sinungaling. Susungko. Sabi niya hindi doon siya kasama. So, oh, Mr. Hello. Chair, tanungin muna natin yung mga dinamay ni Susonko. carolino masama ka ba? No, Your Honor. Masino pa yung dinamay mo, Susonko? Kalaw. Masama ka ba? No, Your Honor. Sino pa? Lima, Limay yung sinabi mo, ha? Sino pa isa? Uh, no, Your Honor. So, five against one. Four against one. Uh, Your Honor, pwedeng tanong. Yes, A A ano ang motibo ni uh, S S Captain Susongko para magsinungaling? Umpisa natin kay Baye Baye Bayeta. Uh, Master Sergeant Bayeta, okay, para sa iyo, nagsisinungaling si Susongko plain and simple. Ano yung motibo niya para siya ay magsinungaling para ikaw ay pagbintangan sa nawalan ng palang katotohanan yung bintang niya? Ah, uh, sa totoo lang, Your Honor, wala akong idea kung bakit sabi niya na kasama kami. Magkakilala ba kayong dalawa? Ah, uh, yes, Your Okay. So, kung magkakilala kayo at siyang sinasabi, at sinasabi niya na ikaw ay kasama, ngayon sinasabi mo hindi ka kasama. So, there must be a motive. Pulis ka eh, di ba? Kasama sa trabaho niyo kapag meron nag-iimbestiga kayo. Lalo na ikaw, Master Sergeant ka na, Ang unang pina-find out mo sa isang naganap na, na crime, yung kriminal ay inimbestigahan nyo, yung motive, number one, ano yan? Very important na pina-find out ninyo. So, what could be the motive of Captain Susongko para pagbintangan kayo nakasama kasama samantalang hindi naman pala? Hindi ko alam, Your Honor, kung anong motive niya, Your Honor. Uh, Captain Susongko, anong reaction mo na pinapalabas kanilang sinungaling nitong mga tinuturo mong kasama sa paghuli kay Mayo. What's your reaction? Nanya, Your Honor. And ano ang motibo nila para magsinungaling? I don't know, Your Honor. Hindi mo alam? Ba't gagawing sinungaling ng mga mas mababa pa sayo ng sa iyo ang rango? Basta, lahat ito mamaya. so Makita it's... ito sa CCTV. Magsinungaling kayo ngayon. Tuloy lang ninyo yan panindigan niyo yung sinungaling niyo. Makikita yun mamaya sa CCTV. Uh, so, mamaya, uh, Mr. Chair, sama-sama silang lima sa baba. Okay. Bigyan sila ng gloves para naman fair. Kasi baka may nagka-black eye-black eye, sasabihin, eh, pinabugbog natin. Lagyan natin CCTV tapos bigyan like ng gloves isa-isa. Tama. we we'll give them the dose of their own medicine. Mr. Uh, Chair. okay. Yes. Uh, uh Sergeant Bayeta, dahil itinuro ka sa palagay mo, hindi naman pala totoo, galit ka ngayon kay Captain. Sobrang galit mo sa kanya. ah uh, no comment, Your Honor. Ikaw, patrol ng Bugarin, sobrang galit mo sa kanya. Uh, no comment din ako, Your Honor. Ikaw rin, Sergeant Kalaw. I mean, patrol ng Kalaw. No comment, Your Honor. So, last na laman, and then si Senator si na. Anong gagawin yung apat kayo doon sa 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 baba sa kulungan dito sa Senado. Sa palagay niyo, kayo ba'y magyakapan o magsusuntukan? Yeah. Kaya dapat wag na kayo magsinungaling para hindi na kayo magsama-sama sa kulungan kasi talagang isa side in contempt namin kayo. Go ahead, Senator Estrada. Thank you, Mr. Thank You, Mr. Mr. Chair. With the permission of uh, the Chairman. Sa so Songko, sinabi mo na team mo itong uh, mga uh, isang team team mo yung uh, itong apat na pulis na ito. Tama po ba? Yes, sir, Honor. Under, under sila sa iyo? Yes, sir. Kapitan Honor. kayo? Yes, sir, Honor. Okay. Nangyari ito May October 8? Yes, sir, Honor. Okay. Na, itong apat, tatunuyin ko. Nasaan kayo na no October 8? Kung hindi kayo nakasama. Your Honor, good morning po nag-issue po kasi ang court ng gag order po. So kami po ay mga vital witness po, Your Honor. Alam mo, makinig ka, patrolman. Ha? Yung order ng korte na yan, hindi niya pwedeng sakupin itong Senado sa kanyang gag order. Ha? Merong Supreme Court ruling na yan na itong Senate inquiry is not hindi pwede magiging bar yung uh, uh <laughs> subjudicial role. Subjudicial role. Hindi, magig hindi magiging hadlang ang subjudicial role dito sa ginagawang Senate inquiry. Kaya huwag kayo matakot magsalita. Hindi kayo makukontempt ng court na yon Gagamitin. Gagamitin pa ninyo yung korte. Eh. Ano, pulis kayo? Hindi. Ha? Alam ko, kayo susungko, kayo ang lumapit doon sa piskal na ang piskal ay mag-request uh, <coughs> sa korte na mag-issue ng gag order. Dahil ayaw niyong gustong lumabas ang katotohanan. Yan ang totoo. Ha, gag -ga, ginagamit pa niyo ang korte para mag-issue ng gag order. Yung piskal, hindi maya maglapit doon sa judge sa korte na mag-request ng gag order kung hindi nagagaling sa inyo. Ayaw niyong palabas ang katotohanan? Gagamitin niyo yung korte para mag-issue ng gag order? Ganon kayo kamaro? Ganon kayo ka, ka ng mga pulis? Ha, patrolman ba kayo? Ganon na ang inyong ugali ninyo? Gagamitin niyo ang korte? Masyado kayong ginagamit ang legal para umiwa sa katotohanan. Ay naku. Not in this committee ha. I tell you kayong lahat. Lahat kayo nandito ngayon. Kayo papunta pa lang kayo sa inyong serbisyo ng pamulis. Ako, hindi ako pabalik lang, kundi nakauwi na ako. Tapos na ako dyan. Kaya, hindi nyo ako maluko. Huwag nyo akong lukuhin dito. Papunta pa lang kayo. Ako nakabalik na. Ha? Kaya huwag niyo kulukuhin dito. Gagamitin pa niyong korte, magpa-issue ng gag-order gag-order na yan para hindi lalabas sa katotohanan? Do you know? Ma-overpower ma ng RTC na yan yung Senado, yung Senate Inquiry? There is a Supreme Court ruling to that effect. Hindi ba niyo alam yan? Ngayon, I'm telling you. Hindi kami covered ng gag-order. Kaya magsalita kayo para lumabas sa katotohanan. Huwag kayo magtago-tago dyan sa mga gag-order gag-order na yan. Puro kay sinungaling. So saan kayo nung panahon na yon? Ikaw ka law. Mr. Chair? Nasaan ka? Pwede kasi, Yes, yes, go ahead. Uh, tao mo pala itong apat, ano? Mga operatiba nyo, Captain Susonko. Di ba standard operating procedure na kapag meron kayo in-operate, gumagawa kayo ng mission order? Am I right? Okay, so, so meron mission order itong apat sa pag-operate kay Mayo. So you have that document. Yes, Your Honor. Lahat naman ng trabaho, sir, uh, okay. documented. So if you can provide us that, that, that kind of document, mission order, na sila inutusan doon sa so dokumento na yun, i-open may si Mayo, then yan na po yung sagot, Mr. Chair. Kasi no, your, uh, may, your, mission own. order pala. Ando uh, yung pangalan ng tatlo. The pre-operation yes. from the, ano, uh, to the PDEA, Your Honor. Yung pre-ops galing, ano, Meron kang pre-ops. Yes, sir. At nakalagay ang pangalan nila na mga operatiba that yung... will operate Mayo. Yes, sir. Okay. Ayan na yung sagot. Mr. Chair, yun nga. Alam nga naman su Superman itong si Susungko Siya lang mag-isa nag-aristo kay kay Mayo. So, so, kayo, hindi kay kasama? Hindi, yun na nga, Mr. Chair. Yun ang sagot. Nandun na sa pre op sa dokumento. So, ang, ang ano ko lang dito, bakit magsisinungaling itong tatlo? Meron siyang reason kung bakit sila magsinungaling eh. Meron. What meron? We, we, need to find out why are these three lying through their teeth. Wala pa kayong kwan ha. Hindi pa kayo arestado ngayon, na hindi pa kayo nakakulong sa BJMP. Kaya pwede ko kayo ikulong sa baba. Magsabi kayo na totoo ngayon, bakit naglalay kayo? Baka, bakit ayaw sabihin ang katotohanan na hindi nakasama kayo ni Susungko pag-aristo sa bangbang? May dokumento uh, yeah, na ngayon. Sagutin mo muna. Na, nasan ka nung October 8? Sino yung sumasagot yung... Niyong... Ko, go. Kalaw, kalaw. Nasaan ka nung nag-operate si Domingo? Ah, si Susungko. Sa Bangbang. Your Honor, I my right against self-incrimination po. Patang ina to. Ay kang ka pa invoke invoke ka pa dyan, anak ng baka. Ha? Wala kang hiya, patrolman ka pa lang. Ganun na ang style mo. Ayaw mo palabas yung katotohanan? Sige, bago ko kayo kontemplat, inbook in ka dyan. Sige. Bugarin. Nasaan ka? Bakit? Bakit? mag ma Ang pagsasabi ng totoo kung nasaan ka, makakasira yan sa buhay mo? Ha? Oh, saan ka? Bugarin, saan ka? Uh, Your Honor, I invoke my right against self-interest. Sige. Criminal. Pakulong na. Okay. Bayeta, saan ka? Nung nag-opera si Sunko? Your Honor, I invoke my right to remain silent, Your Honor. Sige, invoke kayo ng invoke. Carolino. Honor, I invoke my right against self-incrimination. Ano, ano, ano? Bakit? Ano, Ay. ano, ano, ano sinabi mo? Ano? I invoke my right to remain silent, Your Honor. Is arresting Usang oh, alaos. Is arresting Domingo ay uh, Mayo na mayroong wanta ng Cebu. Ikakasira ba ninyo yan? It is your accomplishment. You, you must be proud of it. Dapat ipagmamayabang niyo yan sa buong mundo. E bakit ngayon invoke na kayo ng invoke ng right to against self-incrimination? Bakit? Naawa ako sa inyo ba? You're ill-advised. Ha, mga patrolman, Tawa ko sa inyo, you are ill-advised. Kung sino man nag-advise sa inyo, kung sino man yung magaling na abogado na yan, nag-advise sa inyo na huwag kayo magsalita, huwag niyong bayaran yan. Kung sino yung abogado nag-advise sa inyo ng ganun. Nakakasira ba sa inyo yan? That is, that is a big accomplishment. Nakahuli kayo ng wanta ng sebo. Eh bakit ngayon ayaw niyo sabihin kung kayo nakahuli kay Mayo? So, meron kayo tinatago. Bakit ayaw sabihin na kasama kay paghuli ni Mayo? Alam nga naman, si Sungko lang ang maghuli noon. Superman siya. Siya na nag-drive. Siya pang tatalong sa sasakyan. Siya pa mag-aristo kay Mayo. Siya pa magkarga kay Mayo sa sasakyan. Ganun na lang siya ka Superman? Lahat kayo ngayon, yung mga inbook-inbook in na niyo ninyo, makikita yan sa CCTV, ha? alam Kaya, alam Mr. Chair, the reason why these four are lying para ma-dismiss si Mayo. Ma-technical. And then another thing, these four tama lang po yung ginawa ng abogado kasi ang, ang ang end game dito is ma-dismiss si Mayo. Itong apat they were they were given a deal that they cannot refuse. Sa, sa mafia. Yes, go ahead. Uh, uh, excuse me. Uh, your Honor, no, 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 no. pwede yung magsalita. Yes, go ahead. Ay, Your Honor, pinaprotectan lang namin yung kaso na di ma-dismiss, Your Honor. Anong kaso na hindi ma-dismiss? Yung, di ma yung sinampan namin kay, against, ni Atadero, Your Honor. Kay Atadero? Yes, Your Honor. O, ngayon, madidismiss ba lang kung magsasabi ka na to totoo. Ayaw namin masira, Your Honor. At ha? Ayaw namin masira, Your Honor, at makalabas siya, Your Honor. Kasi... O, ayaw makalabas. Ngayon, you lying before this committee para... No your honor. makalabas. No your honor. Ano? Your honor, kami po yung vital witness, your honor, sa kaso kay Atadero, your honor. Kayo ang vital witness? Bait, masisira ba ang yes, kaso ninyo honor. sa korte? kay Atadero kung magsabi kayo na totoo dito? So meaning, drawing-drawing yung ginawa ninyo na kaso laban kay Atadero at kay Mayo. No, your, no, no your honor. Oo, oh, bakit? Bakit? kung anong lalabas sa committee hearing na ito. Ikakasira sa kaso ninyo laban kay Atadero at kay Mayo. Yan ang ibig mong sabihin. No, Oh, bakit ayaw magsalita? Sabi mo nga, ayaw magsalita dahil ayaw mong masira ang kaso ninyo laban kay Atadero. So kung magsabi ka pala ng totoo dito, masisira ang kaso na ipinail nyo kay Atadero. Is that correct? Your Honor, yung hinuli namin is si Atadero, Your Honor, hindi si Mayo, Your Honor. Ibang team yung nakahuli kay Mayo, Honor. Si, sinong nahuli mo? Si Atadero, Your Honor. Atadero, saan yung nahuli si Atadero? Saan yung nahuli? Sa ano, Honor. Saan? Sa, sa WPD lending, Your Honor. WPD? Ngayon, ikakasira pala ninyo yun. Kung magsabi kayo na totoo. Ayon, Honor, sinabi naman namin na hindi kami ang nakawali kay Mayo. Kay Atadero kami, Your Honor. Sige. Uh, Pagbigyan natin yung sinasabi mo kayo na malalaman natin yan mamaya. Malalaman natin yan mamaya, yung katotohanan. At ay, have said, ha? Papunta pa lang kayo sa serbisyo ako. Nakauwi na ako. Kaya hindi nyo kumaloko kung ano yung pinag-cover up niyo dyan. K kaya nga, Mr. Yeah. Chair, I don't see the connection na... Sila naman talaga ang nag-operate kay Mayo as per uh, Captain Susunko na yung kanilang uh, immediate superior and then denying it dahil maka, maka mako compromise o malalagay sa alanganin yung kaso ni Atadero na nasa korte I don't see the connection. Mas maganda pa ngayon sinasabi ni Senator Bato Dela Rosa big accomplishment 'yun. Inulin niyo si Atadero, inulin niyo itong si Mayo. 'di ba? Bakit 'yung pinoprotektahan si Mayo? Kasi kapag sinabi niyo hindi kayo kasama sa paghuli kay Mayo at kayo ang inilagay ng mga pangalan doon na humuli, na 'yung kaso. At, at alam niyo ako ha? Tingnan niyo ako bilang isang tao na hindi gustong idiin kayo ang Ah, naawa ko sa inyo, mga pulis kayo. Mga dati ko kayo mga tauhan. Ayaw kong masira yung kinabukasan ninyo. Pero my God, dapat lalabas sa katotohanan dito. Kung ang katotohanan man ay masakit, tiisin natin yung sakit. Basta importante lalabas sa katotohanan. Ayaw ninyong magsabi ng totoo because you want to stick with your affidavit. Ito mga affidavit kasi nyo, takot, takot kayo na ma kayo ng perjury na sinabi niyo sa pinabit niyo dito tapos iba ang lalabas ngayon na sasabihin niyo. Alam ko, yan yung dilemma niyo ngayon because you started in this wrong footing yung operation niyo. Mali mali yung unang report na ginawa niyo. Yun, ito na. Ayaw niyo magka problema kay gusto niyo mag-stick dito at the expense of the truth. Ayaw niyo palabasin. Kaya nga, inaamin na nga ni ni Pidig Director, former Pidig Director, Rajel Domingo, na nagsimula ng isang maling report, ngayon, lahat na mali-mali na ang kasunod. Dahil itong apilabit uh, niyo, these are drawing. Drawing na apilabit ito dahil resulta ito sa pagsusumikap na hindi kay masira dahil nga may previous kayong attempt na i-cover up yung pagkahuli ni Mayo. Diyan ngayon nagkalitsilitsi sa operasyon ninyo. As I have said, you cannot correct a mistake by making another mistake. Naawa ako sa inyo. Kakastart pala ng police career niyo, nasisira na kayo. So kung may bayag kayo, dapat ilabas niyo katotohanan. Kaya challenge ko kayo. Ilabas niyo katotohanan, huwag kayo cover ng cover. Wala rin kayo pupuntahan. After this, ikukuntim ko rin kayo kung hindi kayo magsasabi ng uh, totoo. So, can I, with the, with the, with the permission of my colleagues? Mr. Chair. Yeah? Sige. Yes, go ahead. Bigyan natin ng huling pagkakataon to mga apat na pulis na ito. Bay, ano? Bayeta? Bayeta ba pangalan mo? Kasi sabi ni, kanina sabi nga yes, ka ni Captain, Sus Captain Susongko na kasama kayo. sa paghuli kay Mayo nung October 8. Ngayon, tinanong kita kanina, kung nasan kayo noong October 8? Nagpapahinga ba kayo sa bahay? Nasa headquarters ba kayo? Bigyan pa kita sa pagkakataon para sumagot. Nasaan ka? Ay, Your nasa area kami ng Manila, Your Honor. Pero di ko maano kung saan banda doon kasi di ko kabisado yung Manila, Your Nasaan ka? Nasa area ng Manila, Your Anong area? Tulisan ako ba? 4A. So, yeah, yes, so hindi mo kabisado ang Maynila? Yes, Your Honor. Kasi bago pa lang ako, Your Honor, sa Isoyo Pore, Your Honor. So inaamin mo, nasa area ka ng Manila. Malapit dun sa scene? Hindi ko masabi, malapit Your Honor, malapit o ano kasi, yun nga, di ko kabisado yung area, Your Honor. Pero nasa Manila ka. Nakikipag-coordinate ka kay Susongko. Your Honor at that time. Your Honor, that time kasama ko si Pat Patrolman Bugarin. Uh, Patrolman? Oh, sige, so mag Bugarin, Bugarin, Your Honor. Kasama mo siya? Yes, Your Honor. Nasa yes. kayo nun? Uh, Your Honor, uh, paikot-ikot lang kami sa rekto. Ilapit mo yung mikropono sa bibig mo. Yes, Your Honor, uh, paikot-ikot lang kami along rekto, abinida. Paikot-ikot kayo? To. Dalawa lang kayo? Paikot-ikot. Yes, yes. Your Honor. Kasi ha? kami yung sign na. Tiga 4A ka rin ba? Yes, Your Honor. Ibig sabihin, hindi mo kumisado nila First time mo pumunta rin sa Manila? Hindi naman, Your Honor. Oo. Oh. Ikaw, Bayeta, first time mo pumunta rin sa Manila? Sa area ng Manila, Your Honor, sa totoo lang, hindi ko talaga kabisado. Kaya yung lakad na yun, si, since si Patron Manbugarin yung nakakaalam, ano lang ako. Oh, Bayeta, Ah, bayeta, ano yun? Huwag rin. ka, na, gano ka dito sa Maynila? Palagay ko, kabisado mo na Maynila. Hindi naman masyado, Your Honor. Dalawa lang kayo? Yes, Your Nagtatanga-tanga kayo rin sa Maynila? Hindi mo alam kung sa kayo pupunta dito? No, Sino Your pa Honor. kasama nyo, aside from both of you? Uh, kami lang, Your Honor. Kasi Dalawa ko, lang kayo? Yes, Your Honor. Kami designated na... Malapit sa Bambang? No, Your Honor. Sa Recto Avenue. Recto? Sa so, rekto. O boy, alam mo pala eh. Nasa rekto kayo eh. Ano ginagawa niyo ron? Wala, your honor, paikot-ikot. Ha? Paikot-ikot lang, your honor. bakit kayo paikot-ikot? Are you loitering, loitering there? Pakalat-kalat kayo? Naka-uniforme ba kayo noon? Negative, your honor. Naka-civilian kayo? Civilian clothes? Bakit kayo naka-civilian clothes na at the time? Ah, uh, kasi your honor may possible by bus operation. So, alam nyo na? Alam nyo na may huliin kayo? Yes, your honor. Na si Mayo uhulihin ninyo? Uh, no, your honor. Sino? Ah, uh, kasi sa mga report, your honor, nakalagay lang yung alias niya. Alias ano? Mario. Ha? Mario, your honor. Mario? Yes, O oh, ikaw naman si Calawg? Nasaan ko nun? Yes, doon din po sa Claro M. Recto po, Your Honor. Claro M. Recto. Yes, sir. Tama Pwede makasingit ano? Na, nasagot na niya kasi kanina sabi mo, uh, alam niyo ba na huliin niyo si Mayo? N no, kasi nakalagay lang doon Mario. Mm -hmm. alias. So inamin na niya na si Mayo yung huli nila. There you go. Lumabas sa bibig niya. Uh, your Honor, okay. uh, alias po yung Mario. Hindi, sabi ko hindi mo alam na si Mayo, kasi yung tanong ni Sen. Ano eh, Estrada, uh, sabi mo, you don't know na si Mayo palang huli, eh, ang, kasi gumamit ng alias Mario. O, oh. inamin mo na eh. Technically, inamin mo. Na alam mo na si Mayo. Ah, hindi mo alam si Mayo, kasi nakalagay Mario, and then, pero si Mario pala at Mayo, isa lang. Uh, no, Your Honor, uh, yung Mario na yon yung alias pala ni Atadero. Ikot lang tayo. Okay, Google. Hello. Sir. Nasaan ka nun? Sa Claro M. Rectoring po, Your Honor. Ikaw lang mag-isa? Nasama ko po si Patrolman Carolino at si Patrolman Gular. Patrolman Carolino and? Patrolman Gular, Your Honor. Gular? Yes, Your Honor. Ito, ito. Yes, Your Honor. Tatlo kayo magkakasama sa Rector. Ikaw si Bayeta, sa akin dalawa? Rektor rin kayo? Ika, ano? Kala, ano? Bugarin? Yes, sir. Honor. Rektor din kayo? Ah, uh, umiikot kami. Kaya nga, sa rektor din. Oh, Tapos si Kalaw, rektor din. Hindi kayo magkakasama. Ah, uh, no, Your Honor. Sa sila nakasasakyan sila. Kami nakamotor. Oh, so, okay. Karolino, nasan ka? Nasa recto Your Honor. Kasama mo si? At Kalaw po. Petrona. Tsaka? Patgular po. Tatlo kayo. Ano ginagawa niyo doon? Naghihintay po. Naghihintay ng? Gracia? Ano hinihintay niyo? Ano hinihintay niyo? Ay, huwag ka po, Yoron. Sumagot ka sa akin. Tawag po. Ha? Tawag po. Tawag ng ano? Tawag Nino. Naghihintay ka ng tawag Nino. Huwag kang tumingin, oy. Captain Tumingin sa, ko sa akin. Sir. Ha? Captain Susongko po. Captain ko. Yes, sir, honor. O, tumawag sa'yo. Hindi po. Nakatanggap kang tawag? Hindi po, yun. So, hindi ka nakatanggap, nakatanggap na tawag. ano ano ang ginawa nyo? Ano pa ginagawa nyo? Naghihintay lang po kami doon, Your Honor. Hanggang ano oras kayo naghihintay? Hindi ko na po ma... Ano, Your Honor. Ano oras kayo punta sa rekto? Tumingin ka sa akin, huwag ka tumingin sa mga... 11, Your Honor. 11 ng... Tangali, Your oh, O, tapos, hanggang na oras kayo doon? Hindi ko na Nung hindi tumatawag si Susong ko sa inyo. Hindi pa po tumat... Hindi po tumatawag. O kaya nga, nag-disperse na kayo. Malis, umuwi na ba kayo? Hindi pa po, po yun. No. O, hanggang na oras kayo sa rektor na naglo-loiter nag doon? Hindi ko na po maano kung anong oras, Your Honor. O, gular. Ang galing face mask mo? Uh, good morning Masama po, Your Honor. Masama sa Necto? Yes po, Your Honor. Ano ginagawa niyo? Nag-aantay lang po kami, Your Honor, ng tawag kasi may possible bypass po, Your Honor, that day. Sino may sabi? Uh, your Honor, yun po yung ano sa office po. Yung sa... Office? Sa 4A po, Your Honor. Yun po yung instruction that day. 4A? So, yes po, your, your Honor. Nanggaling yung instruction sa 4A? Ha? Kaya, kaya, kaya nga eh. Tama ba ako? 4A. Nanggaling yung instruction sa 4A? Yes po, Your Honor. Kasi doon po kami naka-assign, Your Honor. Matagal ka na ba rin? Ngayon ka lang ba nakapunta sa Manila? Uh, nakapunta na po ako previously, Your Honor. Kasi ha? Hindi po ako taga rito sa Manila, Your Honor. Kaya saan ka? Kaya Laguna po ako, Your Honor. Doon ka base? Yes po, Your Honor. Okay. Anong gin... Tatlo kayo ni Kalaw, Carolino, Gular. Sa so, recto. Yes po. Hindi nyo nakita itong dalawa na nasa recto rin. Hindi po, Your Honor. Kasi... kayo ng lima? Yes po. Ha? Yes po, Your Honor. Okay. Nung hindi tumatawag si Carolino, ano si Susongko, ano oras kayo malis? Ano ginawa niyo? nung hindi pa tumatawag si Susongko? Paikot-ikot lang po kami dun, Your Honor. nag lang po kami ng tawag. Ang, kaya nga nung hindi tumawag, ano ginawa niyo? Ando lang po kami, Your Honor. Pa hindi kayo nag, uh, bumalik sa headquarters or whatever? Hindi kayo umuwi? Uh, hindi, hindi po, Your Honor. Eh, ano ginawa ninyo? <coughs> Saan kayo mistambay? Doon lang po, Your Honor. Along recto. Paikot-ikot pa lang po kami. Hanggang oras? Hanggang hapon na po niyo Your Honor. Susong ko, hindi ka tumawag sa kanila? No, Your Honor. Until the operation huh? until the Kailan nyo sila tinawagan? Kailan yeah. mo sila tinawagan no nag-operate kayo para hulihin si Mayo sa bambang? Uh, Doon na yung nag-operate, nag sir. Ha? Huh? Yung nakita na namin na confirm namin na ano na Kailan nga? Noong October 18 po, sir. October? 18 po. 18? 8. 8. Po. Oh. Tinawagan mo na sila. Tinawag mo na yeah. yung team, team mo. Oh. Your team is composed of these five gentlemen. Uh, Am I correct? Or more? Yes, sir. Sila lang, sir. Itong lima? Yes, sir. So what time did you call them? I cannot recall the Kasi time, your honor. Sabi nitong Kar uh, Karolino, Golar, itong limang kasama mo, hindi mo rin sila tinatawagan. And now, you admit that you called them. Yes, sir. honor. Oo. Oh. Ano oras mo sila tinawagan? Hindi ko na ma-recall yung times, Your Honor. Tang ina talaga. Oh. Hapon o maga? Hapon, Your Honor. O di ba sabi nila, oh, hindi, ka, hindi, mo si hindi mo sila tinawagan? Hapon na, Your Honor. Sino tinawagan mo in particular dito sa lima? Ah, sa ano, sir eh? Sa Viber Group yon sir. Did you receive any Ah, uh, chat. sa survivor group niya. Meron kayong group chat kay Anim? Yes sir. Meron ba? Gular. Yes po, your honor, meron po. Nag-chat, uh, nag nag-chat si Susan Kusenyo. Hapon na po, your honor, tumawag po. Nag-chat nga. Yes or no. Yes po, Your Honor. Ano sinabi sa message? Ano sinabi niya? Your Honor, I invoke my rights to remain silent, Poyer. Putang ina mo. Ang na yung telepono mo? Ang na yung telepono mo? Baka naka-store pa yun dyan. What in, what message in particular did you text them, Susongko? Sir, yung information regarding dun sa possible ano bypass, Your Honor. Can you recall? No, Your Honor. Only information, sir. Okay, kayo lima. Nakatanggap pa kayo ng message galing kay Susongko. Sigot. Kalaw, sinabi ni Susongko ko meron kayong group chat. Nakatanggap ka ba ng message? Kalaw, sagot. Your Honor, I invoke my rights, Your Honor. Tanghanan to, suntukin ko na kaya to. Ikaw. Uh, Your Honor, I invoke my right to remain silent. Ikaw. All right, Mr. Chair, I move that we cite these five gentlemen in contempt immediately. There is a motion to cite in contempt uh, Patrolman Kalau, Patrolman Bugarin, famous G. Bay Bayeta. Patrolman Carolino and Patrolman Gular, lima. Uh, to cite in contempt, is there any objection? Hearing none, the motion is approved. You are cited in contempt. Until you, you tell us the truth before this committee, I assure you, hindi kayo makakalabas. We only have one week left. After this week, isang linggo na lang kami magsisisyon. And I will advise the chair, being a veteran lawmaker here, not to conduct any hearing unless you tell the truth. Mabubulo kayo, magre-recess na kami. Sige. Inbook kayo ng inbook. Sige. Tuloy kayo sa baba. Mamaya na nyo kunin yan habang magpapatuloy pa yung investigation. Mamaya na. Siguro siguruhin nyo na after this hearing, kulong nyo sa baba to si Stator Jingoy. Kayong lima, ah, mag-inbook pa kayo ng mag-inbook. Hindi pa pumasok sa isip ninyo bakit kami pinapa operate dito sa Manila? Bakit hindi NCR CR pina-operate dito? Bakit puro operate? Hindi pumasok sa utak niyo yan? Ikaw? Siya nga mag... Ay, Your Honor. Gusto lang namin makapagbigay ng accomplishment sa PIDIG, Your Honor. Magkaroon ng accomplishment ng PIDIG? Yes, Your Honor. Ang amin, Your Honor, trabaho lang, Your Honor. Trabaho nga, pero hindi ka nagtanong, bakit? May CR naman. Bakit uh, hindi silang ginamit? Bakit kaming Tagapure ang ginamit? Hindi yung pumasok sa is isipan mo? Your Honor, legit naman yung trabaho, Your Honor. Naka-coordinate kami sa PDEA. Kaya di na kami nagtanong na kung ano-ano. Legit, ha? Legit, pero ayaw nyo magbigay ng detalye dito. Okay, ha? Legit. But you remain silent. You invoke your right palagi. Pero legit. You are claiming it's legit. Naawa lang ko sa inyo. Sira na yung buhay ninyo. na si Jimenez. Jimenez. Kaninong tao to si Jimenez? Portera. Kaninong tao ito? Mm, ang, ang ko, sir, sa S dating SOU NCR, sir. SOU si NCR? Yes, sir. Uh, At sir, yung nag-resign na yata, sir. Ha? Yung nag-resign na po yata yan, sir. Nag-resign agad after this, uh, after nitong trabaho na ito, nag-resign agad? Ayun sir yung pagkakaalam po sir. Tao mo ito kwan iba niya eh? si Jimenez. Is Oyo in sir Is Oyo Yes sir honor. Ano nangyari sa si kanya? Bakit siya nagresign? Nagresign siya rin honor di ko po alam anong dahilan. Hindi mo tinanong tao mo, hindi mo tinanong bakit siya nagresign? resign uh, Kailan siya nagresign? Hindi ko po alam yun, baka parang December yun, December, yes, after this uh, accomplishment, nag-resign siya. Yes, sir. Malaki ang role ni Jimenez dito, ha? Dito sa Cebu na ito, kaya siya nag-resign. Sumibat agad. Kaya, isa yung TJ. Isa TJ. Huwag ninyong do not fail to include Jimenez sa papaila nyo na kaso. Napakalaki ng papel niya dito. Kaya siya nag-resign agad right after this accomplishment. Dahil malaki ang papel niya. Kaya siguruhin, kasama ba ito sa papelan niyo na kaso? Thank you. Gonzales. Colonel Gonzales. Good morning, Your Good morning. Good morning. nong Nung tumawag ka kay uh, Colonel Ulunan, nasabi mo, Sir, nag usap na ba kayo ni uh, Colonel Ibanez, sir? Pagbigyan mo na lang siya, sir. Tapos sinagot ka, nandito na ba si Ulunan? Wala pa? Okay, nasa house. Sinagot ka ni Ulunan na alam mo mag kung gaano kalaki itong shabu na ito na nakuha? At binabaan ka uh, at sumagot ka, Yes, sir! Alam ko, sir, trabaho namin yan. Ano ibig mong sabihin ng trabaho namin yan? Uh, sir, uh, actually, sir, hindi po ganoon, sir, yung pagkakasabi ko, sir. Ang pagkasabi ko, sir, uh, kung pwede mag-usap daw si... Kasi tumawa... nung tumawag ako kay uh, Colonel Ibanez, sabi po ni uh, Sir Ibanez na tawagan ko nga po si Kwansi Sir Olonan. Uh, mag-usap daw sila. Yun lang naman, sir, nag-relay lang po ako, sir, ng information na mag-usap daw sila, sir. Kaya tinawagan ko po, sir, si uh, Colonel Olonan, sir. Anong uh, sinabi po siya ni Sir Olonan, sir, na, kwan sir, na, uh, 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 sir, yung sinabi niya po, sir, na, uh, yung tungkol sa nahuli, sir, ang information ko lang po noon, sir, nung time na yon sir, is 2 kilos lang po, sir, yung uh, nalaman kong information, sir. Binigay po sa akin, sir, ni uh, Lieutenant Amirol, sir. Kaya yun lang po, sir, ang alam ko. Hindi ko pa po sa alam, sir, na 500 kilos mahigit, sir, yung nahuli, sir. Siya po ang nag-inform sa akin, sir, na, ah uh, may nahuli po na malaking uh, halaga sa ng shabu sir. So meaning, ang una pagkaalam mo, to kilos lang. Yes sir, yes sir. Yung pagkabaybas ni Mayo, o yes, uh, pagka-intercept kay Mayo. Yes sir, sir, Hindi mo alam yung discovery ng WPD na isang tunilada. That time, your honor, hindi pa po sir. Nung tumawag ako sa kanya sa ng 307. So ang gusto mong magkaarigluhan si Banyes at si... Bindipi. si, Kasi sabi mo mo na, sir, Pagbigyan mo na, sir, para hindi masira itong PNP, hindi masira ang PIDIG. Hindi po yun, sir, ang pagkakasabi ko, sir. Ang pagkakasabi ko lang po, sir, is... Ibanez, makinig uh, ka, ha? Huwag ka magsinungaling dito. Ha? Yes, sir. Sabihan kita, huwag ka magsinungaling dito. For all you know, ikaw ang pinakamahiwagang personality sa investigation na ito. Yes, ikaw ang pinakamahiwagang subject sa sa investigation na ito. Meron kang duplicitous role dito. Very duplicitous. Nagdududa ako sa iyo, bakit? Bakit tumawag ka kay ulunan na pagbigyan si Ibanyes para hindi masira ang PNP? Gusto mo mag-ariglo, ma-ariglo ni Ibanez yung problema ni Mayo kay ulunan, kaya hindi ka kinakausap ni ulunan gusto mong umareglo tapos at the same time tumawag ka rin kay Sino yung uh, taga -pidia? na tumawag kay General Belenoy ba? Director Albarino yo. tinawagan mo? Director Albarino yo. O oh, tumawag ka rin kay Alvarillo na baka ha, baka magka-cover up ito hindi ma-charge macha si Mayo. So very conflicting yung papel mo dito. Yes, Ang yes, tawag mo isa gusto mo maariglo yung problema ni Mayo nakiusap sa iyo si Ibanez na ikunik ka kay, siya kay Ulunan. Ngayon, tumawag ka rin kay Albarillo, advising Albarillo, na pasabihan si General Bileno iba na baka magkakaroon ng cover up, sir, kailangan si Mayo mag-surface. Nagaguguluhan -naga, ako sa papel mo dito. Yes, Your Honor. Uh, sir, And from the very start, lalong nagkagulo dahil yun na, hindi ka na membro ng PDA, bakit nandun ka, very active ka pa rin sa si papel mo doon. Ha? Para tuloy nga na-reinforce mo yung sinasabi ni Domingo, na ang nagbigay ng problema nitong uh, kwanay ito sir, is ang nagugulo dito si Gonzales. Sige nga, will you explain to me? Tama po, Your Honor. Uh... Sir, sinasabi lang po nila yun, sir, para siraan ako, sir. Actually, sir, kung hindi po ako pumunta po sa lugar, sir, hindi ko po, sir, nakita, sir, yung mga uh, kanilang ginawa, sir. for uh, Nung una pa lang, sir, alam po na po, sir, na may pulis nahuli. Uh, I thought nga po, sir, na isasama po sa kaso. Actually, sir, ako nga po, sir, yung uh, tumawag sa PD, hanggang makarating po uh, kay General Wilkins. Kaya po, naipabalik po si si Mayo. Kung hindi po ako pumunta doon at hindi ko po nai-relay yung mga information sa PDEA, malamang po talaga, sir, wala po saan ng gulo. Nakapakawalan po nila si Mayo. Okay. Hindi. Kaya, yung pagtawag mo kay Albarillo sa PDEA, yan ay paraan mo para mahinto yung kanilang gagawing follow-up operation dahil gustong uh, gusto ni Ibanyes na magpalo operasyon operation using Mayo kukunin si Duhay Lungsod doon sa Pasig para sakalin at ibubulgar kung nasaan yung budiga ng Cebu na mas malaki pa sa budiga ni Mayo na allegedly kontrolado mo ikaw may hawak ano masasabi mo dito uh, your honor wala pong katotohanan yun sir uh, kung makikita po natin yung mga statement po nila, sir, at saka doon sa CCTV, sir, kasama naman po ako sa usapan, sir. Ay, uh, kung kung mayroon man akong bodega, bakit ako kasama sa sa pagpaplano na huli yung sarili kong bodega? Wala naman pong katotohanan 'yon, sir. Ang so, ibig sabihin kasama ka? Hindi po so, siya pag-follow pag, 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 up operation, kasama ka? Anong alam alam plano? Po, oh, sir. Alam ko po 'yun, sir. Kaya nga po sir sinasabi ko po sa PDA ito po 'yung nangyayari sa ground. Sandali lang, klaruhin mo. Kasama ka doon 'yung nag-uusap na magkakaroon na follow-up operation si Duhay Lungsod kukunin? Hindi ko po alam sa, na si Duhay Lungsod po ang huliin. Pero si Duhay Lungsod po yan, sir. May separate po yan na koplan. Kaya nga, regardless kung may separate o koplan, basta kung ito ay gagawing follow-up operation, another koplan, another koplan nito. kasama ka sa nagplano pag uh, kay uh, Duhay Hindi po ako kasama sa pagplano pero naririnig ko po yung usapan nila na ganun po ang gagawin. Kayo nag-uusap, So narinig mo, nag-uusap sila? Opo. Sino nag usap Yan po si, Kwan, si Sir Olonan, si Sir uh, Ibanez, si Sir uh, Domingo po. At kasama po si Sir um, uh, Salmingo naman po, si Sir Ando po. So hindi ka kasama sa pagplano pero narinig mo? Yes, Naging nga yun ba, kasi, nila, magpaloob operasyon. Opo, pagdating ko na po kasi doon, yun na po yung usapan po nila. Yun po narinig ko na pagdating ko po doon. O do. baka, yung narinig mo, nanapan mo ng paraan para hindi matuloy, tinawagan mo si yung taga taga PIDEA, para mahinto ang lakad nila. Actually, actually, hindi naman po ganoon yung honor. Nag uh, nagre-react lang po ako. Bakit po kailang lumabas si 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 Sergeant Mayo doon sa crime scene? Kasi syempre po uh, Alam naman po natin, wala naman po yun sa police So ganito, explain mo. Explain mo yung ginawa mo. Dalawa ang ginawa mo eh. Na very, very opposing inulungan mo si Banyes, magkawag kay ulunan para maayos yung problema. Opo. At ah. the same time, tumawag ka rin kay, kay, at, kay Albare, Albarino ng Pedia para, ma, para mahinto yung paggamit kay Mayo as a, asa as a palo, sa follow-up operation na gagamitin si Mayo. Yes, Your Honor. Yun nga po, nung tumawag po kay uh, Sir Ibanez, yun na po ang sinabi niya. Sinabi ko po siya na ah, uh, nahuli nga po yung tao niya. Ay eh, sabi niya nga niya po na alam na po niya yung nahuli. Uh, kung pwede, ah, uh, kausapin uh, ko si Juan, si uh, Sir ah, uh, Olona, na deklaro mo kung ano yan. Yun lang po sir, kaya nirelay ko lang po na sir, usap na po kayo ng class, ni, ni Sir Ibanez. Yun lang naman po sir ang sinabi ko. Then nung 307, or seven, nga po sir, nung uli, nang nag-follow po ako sir, sa kanya sir, yun nga po sinabi po niya nakuha na may 300 kilo, uh, may uh, 500 kilos pa taas sir na huli. Anong oras ka tumawag kay Alvarino ng PDEA? Uh, sir, uh, 3:15 po sir. Yung kay sir uh, kay sir Olonan po sir 307. 350. 315, sir. 315. 3.07. yung first na tawag ko sa kanya is 314, sir. Kailan so, mo na nalaman yung narinig mo? Yung plano nila na mag-conduct ng follow-up operation, anong oras mo na lang? Sir, pagdating ko na po doon sa WPD, sir. Anong oras yon? Sir, uh, dumating po ko doon exactly 4.29, sir. Before? 4.29, sir, ng hapon, sir. 4.29 ng hapon? Yes, sir. Amirol? Where's Amirol? Yes, Your Honor. You are on schooling at that time? Yes, Your Honor. Pero ikaw ang nagsasign ng na mga pre-ops? Uh yes your honor Bakit bakit uh, nasa schooling ka tapos uh, nag operate ka pa? Why? Uh, uh, your honor uh, hindi naman po kasi ako na relieve your honor so nung time ho na yun sir your honor. Uh yung casing surveillance. Anong, ako, schooling, ako pari, mo? Anong schooling mo? schooling uh, mo? investigation officer basic course your honor. Saan? Sa DIDM uh SIDD po your honor. Okay, continue. Yes your honor. Uh nung time po na yun your honor, ang hawak ko po na pre ops your honor is casing surveillance. Yung po yung kada gabi tinatawag po sa akin ni PSMS Manang Haya para po ipa apply ng 3 of the morning your honor. Ah uh, bago po bago po mapirmahan niyo ni Honor, dumadaan po yung kay Kernel Portera your honor. Meron din po siyang signatory doon. So inform din po siya sa lakad namin your honor. Nung time po na yon nung October 8 your honor, ah uh, alas 10, tumawag po sa akin si Manang Haya. Inaya niya akong sumama sa pag-case surveillance. Pero nagsabi ako sa kanya na hindi ako makasama dahil schooling ako at the same time may emergency rin ako. Gusto na tawag niya sa akin alas 12 po, Your Honor. Alas 12 tumawag ko siya sa akin, nag-inform siya sa akin na magjo-joint daw po sila ng team ni Captain Sosongko, SOU 4A, at magpo-proceed daw sila sa Kiapo. Ang sunod daw na tawag niya sa akin, alauna na po. Ininform po ako ni PCMS Manang Haya, may, na, may huli na daw po yung SO4A at sila na dalawang kilo. Uh, sa alaw na yun, Your Honor, hindi pa ho nasabi sa akin na si Mayo yung huli. Kaya tinawag ko po kay Kernel Gonzales yun, Your Honor, na may huli sila na dalawang kilo. At doon dun, dun, dun din ho tinawag ni Kernel Gonzales kay Kernel Alonan. Kasi magkasama po yung IFLD at SO4A po, Your Honor. Malalamin at malalaman natin yung mga katotohanan ngayon. Panorin natin yung video. Uh, Atty. Bernardo, please uh, share with us your video. Malaman natin yung ngayon lahat ng sinasabi ninyo. Ha? Thank you, Ronald. But before you continue, i-prepare mo na yung uh, video niya. One minute suspension lang. One minute break. Kasi sa working lunch, ha? Kaya lang kayo dyan. Habang uh, pat patuloy tayo. Are you ready, uh, Bernardo? Naputol-tuloy yung kain mo. Okay lang, sir. Uh, Sige. Uh, uh, ah, oh, tapusin mo na kumain. Tapusin mo muna. Oh, sir. Tapusin mo na. Okay na? Sige. Alam niyo, ang ikila sa sama ng loob ko dito sa inyo ha. Makinig kayo lahat mga pulis. Ako umaabot na yung kaso ko sa ICC dahil sa paglalaban natin sa droga, dahil sa ating war on drugs. Tapos kayo pala, pera-pera ang iniisip ninyo. Kayo pang pasok sa sindikato. Kaya hindi ko ma masikmura kung ganito nang nangyayari sa ating uh, Kapulisan. Sumasama sa sindikato. please. Thank you, Your Honor. Vice Chairman, you have the floor. Thank you. Your Honor, uh, just to uh, just to uh, establish the context of our presentation, this is in compliance with the uh, uh, request of the uh, Honorable Committee on uh, Public Order and Dangerous Drugs, and we are exempted. Silence, please. Silence, silence. Vice eh, Chairman. Vice Chairman. Yes, silence. Kaya kayo, tayo. We are exempted from the gag order pursuant to the n-bank uh, decision of the Supreme Court in uh, Romero II versus Estrada, and for that reason, we are disclosing the full. content in terms of the uh, CCTV we have gathered uh, as part of the fact finding. Janel, uh, palabas mo ngayon, ano? Pwede mo bang lakihan mo? Alisin mo na yung picture ko para makita ng buo. Kunin na lang, uh, tanggalin mo yung kwan, picture ni Vice Chairman para yung buong screen, yung presentation niya. Ayan. Kaya nyo, hindi makita. Iso mo nga dyan, iso Kumare kita uh, ito uh, Mr. Chair. Ito ho yung building ng Philippine Tanyu uh, Foundation. Nando doon po yung uh, pwesto ni uh, Sergeant Mayo doon sa Fort uh, 1742. Merong uh, merong nakalagay na karatula na WPD Lending. Meron pong apat na pwesto dyan na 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 paupahan at merong pulang pinto. Doon sa pulang pinto, eh, dapat eh, meron niyang uh, CCTV. Ito po yung sinasabi namin sa kanila na yung nag-imbestiga dapat na-process yung crime scene. Nakuha yung CCTV doon sa pulang pinto. At yung pangalawang CCTV eh, ay po doon sa signage na dapat eh, sa pangamahala ng barangay. Barangay Chairwoman, si Chairwoman Angat. At yung pangatlo po eh nando doon sa taas ng ban na asul sa 1744. Next slide. Dito yung, ano ipapakita namin na dumating si uh, nga uh, si Sergeant Mayo ng 1159. Ah, uh, pakita mga nga Yonel, yung, ano, yung CCTV. Jano, dumarating si uh, si Sergeant Bayo sa kainong Montero. Bakit to Miguel? Sige lang. Lumundag kayo dyan. 11.59. 11.59. Tapos, uh, ayan. Uh, ulitin mo nga, ulitin mo nga, Janelle. Ayusin mo yung presentation. Ulitin mo sa 11.50 ano, ulitin mo. Ayan, dumating si Mayo, nandiyan dyan yung time lag, 11.58. Lumabas si Mayo, pupunta siya doon sa pulang pinto. Hindi mo na siya pumasok doon sa 17.42. Post, post, post. Ayan. Mayo. Ayan. Kaninong pinto yung pinasokan mo? Yung pulang pinto? O baka mag-invoke ka na naman. Kitang-kita ka dyan. Pumasok ka sa puti na uh, pulang pintuan. Kaninong, kaninong pintuan yan? Kaninong building yan? The uh, gate of the building, Your Honor. Gate of the building? Yes, Your Honor. Ha? Yes, Your Honor. Tapos, paano ka naka-access doon sa building mo kung dyan ka pumasok? Sa likod? Yes, Punta Sir. ka sa likod? Yes, Your Honor. Okay. Thank you. Please continue. Thank you, Your Honor. At mula doon sa pulang pinto, lumabas muli si uh, Sergeant Mayo na meron siya ng dala-dalang uh, paper bag. Post, post, post. Uh, Mayo, ano yung dala mo na paper bag? Iruwain mo nga. May bitbit bit ka. Galing ka doon sa pintuan. Ano Paper bag. Anong laman yan? Mayo. Your Honor, I invoke my right to remain silent. So yan na yung 2 kilos na nakuha sa iyo. Inbook eh. Ako na magsabi na totoo. Yung 2 kilos yan, oh. Yan yung 2 kilos na nakuha sa posisyon mo. urunan ah, uh, susungko. Yung pagkakuha nyo ng 2 kilos, yan ba yung lalagyan na yan? Yung bitbit ni Mayo? Yan oh. Yung bag na yan, na kulay puti. Yung, yung pagkakuha ng 2 kilos kay Mayo, yan ba? Paper bag yun, Honor. Ah, paper bag. So yan yung paper bag na yan. Taruin mo? Yes, sir. Yes, sir. yes. Correct. So yan yung nilagyan ng 2 kilos ni Mayo. That's according to the one who arrested you, ha? Yan yung dalawang kilo na nilagyan mo ng dalawang kilo. Continue. Okay, uh, General, continue na umalis siya ng uh, 12.38. Kita natin doon sa time log, fifty uh, 12.59. Sige. Kaya malamang nakakuha siya ng mga 12.52 sapagkat meron kaming record na bumalik sila ng 1.21. Number 2, Janet. Meron kasi kaming uh, CCTV na nagsasabi sa 1.21 dumating yung Montero muli. Go ahead. Yan, dumarating sa bandang kaliwa, yung Montero, kasunod nung uh, may Honda na, na sasakyan, ito later on makikita natin kung sino-sino ito. Ang na-identify dito mula sa CCTV ay eh, si uh, Captain Susongko. Ayan. Susongko, ikaw ba yan? Yung bumaba? Yan o? Ikaw yan? Ay, nakablow. Kaya bumaba. Ikaw yan. Hindi po. Hindi po ako yan. Anak ng baka. Hindi po ako. Kaklaro, ikaw yan, Oh. Kayo na yan, Oh. Hindi yan ikaw. Uh, tutuloy natin. Kasi na-process po yan. Na-process naman yan ng PNP. Eh. Sige, tuloy lang. At kasama ni uh, ko yung mga limang tao pa na nagmumula doon sa kotse sa likod. Ayan. Eh, may limang katao yan. Yan naman, mati-check natin yan doon sa pre-ops operation, kung sino yung mga sasakyan na kasama sa pre-ops at yung siyam na pangalan ng tao, kung sino-sino yung mga ayon. Please, identify them. Uh, hindi ko lang, sir, hawak yung listahan, but uh, kinukuha na namin dito sa ano, uh, in the sa uh, sasabit namin, sir, yung buong pangalan na tingin namin, sir, kasama yung lima na nandi dito, sir. Sige, you, you, you cite before this committee, yung identities niya, mga tao niyan. Yung sinabit na motor vehicle sa uh, pre-op sa uh, coordination, your honor, yung Isuzu Max na yun nga yung sasakyan ni uh, Colonel Sosonco, yung Honda, na motorcycle, na tatlo, Yamaha. dandan dandan dahan-dahan na, nga, dahan. uh, please identify the, the vehicles at saka yung naka-onboard sa vehicle. Una, yung gamit ni Sosonco. Yung mga pangalan na uh, your honor, si uh, Lieutenant Sosonco, si Police Master Sergeant uh, Carlos Bayeta, Patrolman Romer Bugarin, Patrolman Justin Peter Gular, Patrolman Hasan uh, Calao, at Patrolman uh, Dennis Carolino. So yan ang sinasabi ko sa inyo, kayong lima. Ha? Andyan kayo, kitang kita, kasama kayo, pagbaba ni Susungko na daladala -dala na si Sergeant Mayo. Tapos ngayon, nagdidinay kayo na hindi kayo kasama pag huli ni Mayo. Ah. Yan. Yan ang kasinungalingan ninyo. Yan ngayon nakikita. Yan ngayon nakikita kasinungalingan nyo. Kalaw, Bugarin, Bayita, at sino ba? Gular, Carolino. Carolino. Yes, Gular. Sige, continue. Continue. Ayan, continue. Sa number three naman, ito naman yung uh, na-restrain si, si Sergeant Bayo ng 139 hanggang 745. Hyperlink ka. Hyperlink. Eh, lang sa internet. Okay? Mayo! Ikaw yan, yan nakaputi. Na may nakapusa sa likod. Tignan mo. Ikaw yan. Your Honor, I invoke ha? my right to remain silent. Hmm, sige. Huwag mong i-invoke mo. Nakakatulong sa'yo yan eh. Para matunaw yung kaso mo eh. Ayaw mo aminin. Sige. Nakakatulong ka sa'yo yan. Please continue check mga bakit na delay yung ano eh inasa eh screen na tayo naka Meron ka bang wire diyan para idiretso na doon sa sa monitor sa, sa LCD? U ulitin mo nga ano eh uh, Ulitin mo nga. Ipapakita natin na restrain siya mula ng 139 hanggang 745. Kung siya ay dumating ng 121 at naka-restrain siya ng 139 hanggang 745, nangangahulugan na siya ay itinatago doon sa Montero. Hindi siya inilalabas. Anong problema ng internet? Bakit nag internet Ba't hindi dumiretso? Ano na? Idiretso niyo doon sa LCD. Ito sa LCD, sir. Oo. Ah. Uh, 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 sige, yun si Ninyo? Hmm. Kung nahuli ho si uh... Master, uh, Master Sergeant Mayo ng uh, 1252 at makikita siya doon sa Montero ng 121. pagitan nito yung pagkakakuha sa kanya. Subalit, mapapakita natin sa susunod na CCTV na lumabas si Mayo doon sa Montero ng 139. Makikita natin nakahankap siya behind his back hanggang 745. Ipakikita rin natin kung saan 7.45, itinanggal eh, yung poses niya na nasa harapan na niya. Kaya for the duration ng 1.39 to 7.45, nanatili siya doon sa Montero. sa ho, sa, saka, ang ibig sabihin nito, hindi talaga siya inilabas at itinago siya doon sa Montero. Meron bang usapin na obstruction, concealment o ipinapatakas ba si, si Mayo? Bakit ayaw ilabas si Mayo? Sabagat sa Section 21, kung merong bypass operation operation, kinakailangan mag i mag, uh, magpo-photograph in the presence of the accused kasama yung mga insulating witnesses. Kaya kung hindi siya inilabas dyan, talagang inilalayo siya doon sa scene of the crime. Kaya yung number three, i-hyperlink nga. Oo. Eh, yeah, magita yan, 1.39, may time lag, nalalabas si Mayo. Ayan. Sino yan naglabas? Yun yung kasama, Yun yung nakatabo, nakakover muka. Balik, balik. Rewind. Yan, yan, yan. Stop. Yun yung nakablo. Nag-escort kay Mayo. Yan, uh... Okay, susungko, di ba? Ha? <laughs> Ayaw. Eh, eh, Ayaw. Eh, eh. Ayaw. Uh, yung uh, chairman, eh kasi chairman ng nakaraon uh, technical working group kung saan okay. yung uh, officer ng uh, IFLD officer ng 4A at officer ng NCR identify yung sino-sino yung naririto sa picture so yan si Susungko identify uh, nila yung nakablo. yes or no tapos yung nakaputi, si si Mayo si Mayo nakahankap yes or no yes. that is 139 so meaning before 139 hawak na nila si Mayo. Nahuli ah, na nila. Yes, yeah, sure. Ron. Hawak yeah. nila yung ano, yung si si Mayo. Na do, do, you confirm that Mayo? I book my right to remain silent <laughs> Sige, go ahead. Inyo. Yes. Uh, tapos lumabas siya ng 143. Ayan. Ito pa yung pangalawang beses, ay ayan, yan, yung, yung, yung lumabas siya, makikita natin kung saan siya ililipat. Ayan, mamaya uulitin natin yan. Ito yung pangalawang beses na 159 na ibinaba siya. At mamaya ang konti, ilalabas din siya ng 203. Around mga 3 to 4 minutes o 5 minutes siya nananatili sa loob. Ito ba ay yung sabi ng investigasyon na ito yung pangatlo, uh, ayan, na ilalabas siya na makita nyo na 2.16 at mamayang konti sa 2.20 mga 4 minutes o mahigit na ilalabas siya. So please, please rewind, rewind, rewind. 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 Sige pa. Yung pagbaba niya. Pagbaba ni Mayo. Sige. <clears> Op. <throat> Op. Sige pa. Abanti pa. Some more. Pause. Pause. Sino yung may kamayo sa likod? Naghawak kamayo sa likod? Sir si yan? Uh, Your Honor, hindi lang namin dala yung report ng Technical Working Group na bahagi ito ng SITG. Pero in-identify yan, di ba? May uh, pangalan yan eh. Ma-identify, uh, Your Honor, yan. Kukunin lang namin yung files na matuturo. Kasi nga, merong opisyal ng South 4A, tsaka South NCR, tsaka IFLD na ina-identify ito mga taong ito at ma-identify naman nila at the proper time or all, pag na-file na namin yung kaso, ilalabas din ho ito. Kaya yan yung 216 na naibaba siya at mamayang konti, lalabas din siya. Uh, continue. Ayan. Kaya after 4 minutes, ayan, ito yung sinasabi nila, ano ba yung binubuksan ni Mayo doon? Yung kahaba ng, ng, ng bolt na may buo o kaha ng pera yun. Ayan. Dito naman at 7.45 na makikita na dito siya tinanggalan ng posas. Kanina, nasa likod niya yung posas. Ngayon, nasa harapan na niya. Kaya, siya ba ay eh arrested o restrain lang? Kung sa loob ng period na ito, ito ba ay eh nangangahulugan na nakaplano na talagang hindi siya huhulihin kasi nga eh, nasa loob lang siya ng Montero. Next number, ano, number four. Tuloy-tuloy lang. Number four. Ito yung umalis panandalian si si Mayo kasama nung uh, nakasakay doon sa Montero ng 145 at babalik sila ng 159. Pakipos lang, pakipos. Makikita natin na si Mayo ay eh inilipat lang sa kabilang uh, sa kabilang establishments. Base doon sa impormasyon, ito ba ay eh lugar ni Jaime uh, Uh, Romeo Jimenez na pinaglilipatan lamang ng mga nakuhang uh, mga shabu dito sa 14, uh, 1742. Sige. Meaning? Ayan. Si magkatabi ang establishmento ni Mayo sa WPD at saka yung kay Jimenez sa unahan lang. Ganun, ganun niya. si Jimenez ay isang membro ng PDEA-NCR. Uh, IFL. Tauhan mo yung si Jimenez before siya nag-resign, di ba? It's, It's OYO NCR. Sige, continue. Okay. Yan, kaya nga sabi ko, napakalaki ang papel ni Jimenez dito. Kasi doon, hinahatid sa bahay niya, sa kanyang establishment, yung mga ninakaw na mga sabo. Yung pilpered. Nilipat lang. Nilipat lang. Sige, continue. Ayan, bumalik sila ng 159. Nakita natin na paatras lang. Kasi napakalapit lang naman. Malalakad yung kanilang uh, kay Jimenez. Ngayon doon sa item number 5. Go ahead na kagad doon sa hyperlink. Ito naman, tatlong beses sa uh, labas pumasok lang. Uh, dito yung purpose ng fact-finding na Meron kasing uh, report din na uh, nagbubukas ng vault, ng, ng nagbubukas nung uh, kinakalagyan ng shabu o kaya nung pera. Ayan. Ayan yung una. Ito yung pangalawa. ito lang makikita yung ilang minutes na interval na labas po. Sandali, man. sandali. Sino yung naka-black na t-shirt at uh, orange na pantalon? Uh, lumalabas si Katarata yung, ano, yung uh, preliminary report base doon sa technical working group ng uh, SIT GPNP. Katarata? Yes, Your no. Hindi yan si Atadero? Si, uh, on, no, si Katarata ho yan. Uh, naka, naka short ng uh, kulay brown, gaya ng, naka, gaya ng short pants ni uh, Atadero. Ayun, yung naka-black na t-shirt si Rebusora, yo honor na meta tatak sa gitna na naka-maong, Rebusora? Yes, Your Honor. Meron kasing uh, eh meron kasing uh, working working group na binuo na kung saan kasama yung uh, yung uh, anti-cybercrime group, kasama yung uh, tatlong uh, unit ng Pideg na para ma-identify yung mga tao at yung mga sasakyan. Base doon kasi sa kanilang pre -so. so wala kang dalang, wala kang dala doon sa, yung report niyan? hindi mo dala-dala? ah uh, may sasabit namin to, Your Honor. At kung, meron man, please partners this committee. Yes, Your yung Honor. Yung complete identity ng mga tao na yan na involved sa baba. Makikita mo lahat eh. Yes, Bigyan sure mo Lord. kami ng kopya ha? Yes, ibibigay po namin to, Thank Your you. Honor. ah uh, please continue. Ayun. Sino yun? yon? Yun, yun, yun. Oh, play, uh, yan. Rewind kundi. Yan, yan. Naka-sling bag. Na naka... Naka-sweatshirt. Sino yan? Yon, Kasi, sa... Sino makatulong kay Guan? Kasi sino kasama doon pag editify ng mga tao na ito. Tulungan ninyo. Sige, pakita, pakita, pakita mo Sino yon naka-sling bag? Si Ida si Calao ba yan o si ano Carolino? Ha? Naron uh, naroon sir yung pangalan namin na na-identify lahat yan. Sino? Sino? Yeah, baka sabihin nila na gawa, gawa lang natin ito. Na tayo nagsasabi na nagsinungaling sila. Eh, we have to prove before their eyes, before their face, in your face, Pakita natin yung kanilang partisipasyon dyan. Ito uh, sir, yung ano ko, ito sa amin napakita. Saanong kinapas sa amin ko Sino nga yung mga ano? Lumalabas, uh, yung sa portion na yan, eh, si Patrolman Calao, Patrolman uh, Gular, tsaka Patrolman Bugarin, ang mga na-identify or honor. Sa, sa footage ng 246. Ah, okay, sige. Pero specifically, ito na kasi bago. Uh, nag wala hindi mo masabi diyan ngayon Anyway, anyway, please continue. Continue na lang. Continue Submit lang. lang yung report later. Yes, yeah, sir. Sure. Yan, yan, ah. Yan, yan, nagsakay ng motor. Na black ang t-shirt. Na orange yung short pant. Si Katarata yan, uh, Your Honor. Katarata? Ikaw yan? Katarata? Saan si Katarata? Ikaw yan? Book my right, Your Honor. Ha? Ah? I'm book my right to self-incrimination, Your Honor. Sige, in-book ka ng in dyan kasi klaro masyado. in mo. Go right. ahead. Yan o yung uh, isang sa mga labas pumasok nila. Tuloy lang. Eh yung uh, panghuli na 2.16. At uh, 2.20, after mga 4 minutes, lalabas din siya. Ayan. Ayan. Doon sa sa 6, sa slide 6. Ito naman yung tatlong uh, times na kumuha sila ng ano. Mga shabu doon sa sasakyan. Ayan, kasama si Katarata na merong dala-dala doon na ano. Katarata at saka si si Luisa? Si 150, meron bang 150 siya? No? Oh? Si Susungko andyan, no? Oh, nagsusupervise habang naglo-loading sila ng ninanakaw na Cebu. bo. Andun ka Susungko, naka-blue na t-shirt. O oh, yan, yan, yan. Post, Sino yan? Yung... Uh, si Yung Katarata naka, yan na uh, yung... Ano? ha? Katarata ho yan. Saan yung, si Katarata dyan? Yan yung naka-shorts na yan. Yan, naka-shorts na nakasakay sa motor. Yes, yeah, sure. Ano. Yung, yung isang kasama niya, yung kaharap niya uh, ina-identify kasulukuyan nyo roon noon. Tingnan nga nyo dyan. may, may identity yan eh. Kasulat dyan. Basta ito yung team ni, uh, team ni uh, Captain Susongko. Nakalagay na... dito, Rebusura. Yes, Naka ito may araw, Ribusura. Hanggang karolina yan. Your honor. Ribusura, ikaw yan? Hindi po, hindi po, Your honor. Hindi, ah? <coughs> hindi, Your honor. Sigurado ka Identify ka ng mga kasamahan mo eh. Yes, Your Honor. Okay, continue. Tuloy lang. Tuloy lang. si yan, yan, tumatawag na yan ng cellphone. Naka-black na t-shirt, naka-maong na short pants. Sino yan? Yung grupo yan na uh, Your sila rebusura sila Kalaw, sila, sila Katarata, sila yung naglalaro ba your honor sa sa limang grupo yan, sa limang tao na grupo yan ni Captain Susongko. Meron tayong separate report para diyan. Ito kasi your honor eh, para sa presentation dito. Sa presentation sa Usgado your honor, meron kaming nga uh, picture okay. ma-identify hey, natin. Please continue. I play mo nga. play nyo. Bigat na siya po ni Kinargao, isang malita. Usang isang malita. Yan, sigurado ko y yung, yung, nakaitim na yan, no? Yan, yan, si... Kahit... Yung tayo pa lang, ito na, oh, si... Rebusura. A Rebusura, katarata. Rebusura. Yung nakajakit, ng itim. Dito sa number 7, Your Honor, doon naman sa L300 van. Sige doon maliban doon sa tatlong uh, extraction ng mga shabu on three occasions meron din ko meron ding extraction ng shabu dito kasama yung uh, almera ng Nissan kasama ito yung honor doon sa pre-ops na identify naman yan later on the proper court your honor uh, present namin kung sino-sino itong mga tao ayan ito yung uh, L300 band na naglalagay pa rin ng ano yung L300 ba yan, Kasama yan sa pre-ops? Uh, kasama yan, Your Honor. Nang ng 4A, yung pre-ops ng 4A. Pre sa honor. Sasakyan nila yan? Sasakyan nila yan at uh, police din na nagdadrive niya, Your Honor. Okay, oh. Sige, hakot na siya mo. Karga, grabe magkakarga, kakarga, oh. Ang bilis. Oh, si Susungko. Simple lang, oh. Nag-supervise pa si Susungko. Oh, oh bilisan niyo. Bilisan niyo, ang itong mga pulis na ito The worst. Sino na naghubad? na nagbibis? Ang uh, preliminary namin yan uh yung, ano si Rebusora yan eh, nagpalit. Rebusora? Nagpalito ng t-shirt na from na itim na uh Rebusora nagpalito from itim na t-shirt nagpalit siya ng kulay asul na polo shirt. Kulay asul. Yan magpapalito yan uh your honor uh, cerebosura. Tsaka umaliso yung ano, yun. Next, sa number eight nga, ayan. Dito naman yung honor, eh, bago at uh, kahit na... Yan, yan, mo daw. Yan. Yan. I-play mo. Ayan. pakikita lang namin na your honor, ayun, tinadala yung mga shabu doon sa altera. Altera. Ayan, 5.05 five uh, na kahit na dumating na yung mga opisyal, patuloy pa rin yung mga lumabas ng mga ano, yan, yung naka si ang tawag namin. Ang apo, ano, ano yan, ano yan? Post, post. Ayan. Ano yan, Cebu? Mga Cebu yan, Your Honor, ang na Cebu yan, inilipat doon sa lugar ni uh, Jimenez, na malapit lang doon na walking. Lugar ni Jimenez? Yes, Your Honor. Sa kabilang building? Uh, yes, Your Honor. Yung si Boy sino yan? Eh, dinidevelop namin naman uh, doon sa report your honor na identify yan. Identify? Nand Nandito rin. At the proper time, we present sa court your honor. Ano pa, okay. Ang papayal separate Kahit case. Kahit na, kayo. Wala mang problema. Wala mang prohibition yan. Sabihin mo kung sino yung tao na yan. Yes, yan. Yes, yung, sure. yung nakasunod, yung nakakap. Yan. na uh, ba basically, yung, yung mga IFLD na grupo nila, grupo rin nila, katarata, your honor. IFLD? IFLD. IFLD tsaka SAW 4A, Your Honor. Continue natin yung, para makita yung... Pa, parang nagbibit-bit lang ng pagkain, oh. no? Kumaghakot na siya, bo. Yan, 521 yun, Your Honor. Dumating na yung mga official dyan. 534, kumpleto na yung official dyan. Naglalabas pa rin, patuloy pa rin. Ayan. Sa 9. Sige, pakita nga sa nine. Ito ay yung, para namin yung proximity ng nililipat. Uh, I would like to uh, acknowledge the presence of Senator Bungo. Thank you, Your Honor, for coming. Please continue. Yeah. Ito naman sa slide na, na uh, patunay na nasa kabila lamang, ayon na napapark sa kabila yung sa bahay ni Jimenez. At ito mga tao, Your Honor, na naglalakad lang. parut parito sila, papunta ron at pabalik, nilalakad lang nila yung nililipatan. Kumbaga, this has been planned, this has been uh, organized and orchestrated sa, pati sa execution. Na, was it really a bypass operation or was there was a uh, other agenda for that matter? Kaya ito, pinapaurong lang yung dating ng mga sasakyan, etc. Kaya mamayang konte, few minutes, pabalik na kagad sila. Parot parito lang talaga. Tapos ito yung 2.13, ito nga yan, sila. Sila Sergeant Tibay. Post. Post. Parang grab lang ang shabu, no? Kuwi sa motoro. Ha? Sino nga yung naka sa pantalon? Ah, si Katarata, yun, no? saka si uh, Sergeant Tibay ata yan. ano? Tibay, yung naka-backride. Yes, no. Tapos yung naka, nakasakay sa motor eh? si? siya uh, si Master Sergeant Katarata. Your Honor. Katarata? Tibay? Saan si Tibay? Oh. Ikaw yung naka-backride kay Katarata? No, Your Honor. Sige, no ka ng no dyan. Nasama ba ito sa kinuntem? Hindi ka kasama sa nakuntem, no? Sige, patuloy ka sa pagsinungaling dyan. Sige, lang. Kaya 2.14 yan, makita nyo, 2.15 plus, eh, bumabalik na kagad. Nag-drop lang sila ng mga bagay-bagay doon. Kaya malapit. Ayun. Ayan. Kaya ito, yung, yung isang biyahe pa nila, na makita natin na 2.18 na lumakad siya, at 2.19 bumabalik, kasabay na rin yung ano. Napakalapit lang talaga ng uh, pinaglilipatan ng mga shabu eh malapit lang yan kasi nagka-counter sila eh. Napakalapit yes. Yes. lang yan. kaya Kaya yun, yun eh. 221. Ayan. 223. Ayan, pabalik na rin kagad sila. Uh, talagang uh, malapit lang din. Ito yung honor yung sa fact-finding. Kaya ito yung 441. Dumating na yung mga official dyan. Ayan, pa pabalik lang sila. pagkatapos madala doon sa lugar na yon nilalakad lang nila. The so, number 10. Ito yun para hindi na kasi i-argue na ano, meron ng uh, object evidence na makikita nila. Kaya makita natin, humabot sa mga halos 5 o'clock, eh, naglalabas pa rin na epekto. Pero itong mga opisyal, itong nakablue na ito na ina-identify si uh, Captain Susongko na dumating ng 121, yung kanyang sasakyan dumating ng 257. Ito naman sa sasakyan niya, naka-identify na MUX, eh kasama rin sa pre-ops. Kaya makikita rin natin yan. At yung listahan na ng mga kasama doon, merong ani, may sham, kasama din doon. Ayan. Kaya dumating siya ng uh, 6, at uh, 2.57. Ayan. Makikita natin yung diniklare nilang uh, by bus kay Atedero na 4.45, eh nauna silang dumating. Ayan. Kaya kasunod yung sasakyan ni Amberol na 432. Ayan, na uh, magkakasunod lang actually sila dyan. Ayun. sa yung sasakyan sa likod ng Honda City, Black City. Ayan, na dumating si Amirol na 442. Ayan. Tapos bababa si Amirol, uh, ayan, at uh, ayun. Mamayang konti bababa dyan si Amirol. Ayun, bababa si Amirol, ayan. makikita sila ni... Saan si Amirol dyan? Ayun yung naka parang brown, light brown na t-shirt. Your Honor. ayun, meron lang tinignan dun sa likod ng MUX. At ito, babati siya ngayon kay, kay ano. Yan. Post, post. Amirol. Yes, Your Honor. Ikaw yan. Yes, Your Honor. Yan ba? Ano may bayag? Yes. sabihin ka agad na siya. Oh. Ibig yes. sabihin, hindi ka nagtatago na ito ng katotohanan. Yan. Ikaw yan, Amirol, for the second time. Yes, Your Honor. Nasabi David ko po yan, Your Honor. Very good. Eh, bakit itong mga iba? Ayaw umamin na sila yan. Eh, please, continue. Yan. okay. After four, uh, after uh, 3.42 at uh, 3.45... Dali, Amirol. Yes, Your Honor. Balik nga yun. I-rewind, rewind, rewind. At least, meron tayong may bayag itong magsabi na siya. Ikaw yung nag-fist bump. Yes, Your Honor. Sino yung kapis mo? Si Captain Susongko, Your Honor. Ah, si Dad Susongko? Hindi ka nang tinay, ikaw pala yan. Thank you. Naklaro yan. Thank you. Anak ng baka. Very good. Thank you, thank you. Please continue. Yes, Your Honor naman yung uh, pagdating ng ano sa sasakyan ni, ni uh, Colonel Olonan. Naka green t-shirt naman si Colonel Olonan. Dumating siya ng 345. Dumating si Amirol ng 342, 345 naman si Colonel Olonan. Du dumating si Amirol ng... tapos na yung hakutan nila ng mga siyabok? Yes, Your Honor. Tapos na? Tapos na, Your Honor. Ah, kaya, pa ya, kaya pala siya malakas ang loob umamin na siya yan dahil hindi siya involved sa pilperage? Uh, yung unang uh, pilperage, pero sa mga succeeding pilperage, Your Honor, hanggang alas 5, naglalabas pa rin sila kahit dito na yung mga opisyal. Andiyan pa rin yung opisyal? Nakita na natin dito kanina, Your Honor. Kaya patuloy pa rin. Sige, continue. Yeah, yo nakita natin, dumating sa, sa Black Ford Ranger pickup ng... Uh, 4.45 si Colonel Olonan. Yan. Aral, ah, right, 3.45. Kaya 3.42, 3.45. At uh, darating naman si Ibanez ng 3.54. Magkakasunod lamang sila na dumating. Nasa van na black naman si uh, Lieutenant Colonel Ibanez kasama si Major Salmingo. Nakapula si Salmingo, nakablock si... Post, post. Ibanez, ikaw yan? Yung nakaitim, naka-short pants, nakaitim ang t-shirt. Yes, Your Honor. No? Salmingo, ikaw yan, nakapula? Yes, Your Honor. Thank you. Continue. Kaya yan. Sige. Kaya nag-uusap ngayon si uh, Ulonan uh, Ibanez Salmingo. Ayan. Mamaya, lalabas sila dyan. Ayan yung tatlo. Nag-uusap sila ng uh, 357. Ayan. Ayan. Anong pinag-usapan niyo diyan, Ibanez? Ah, uh, namin your honor si Sir Domingo yon. Anong pinag-usapan niyo? May may okay, meron diyan eh. Wala po yon. Honor. hinihintay lang namin si Salmingo. Jan. Anong pinag-usapan niyo diyan? Sir, wala po wala pa po sir. Ano kahaba 'yan? Attorney, uh mga mga five to seven, several minutes yan, your honor. Uh, okay. kasi paikot-ikot sila, nagsimula sila sa loob at lumabas sila at uh, Andito na si Ulunan? Uh your, your honor, yun, uh, dito sa meeting. Nee, nee, si Ulunan ba dito na? Dumating na, wala pa. Sige, please continue. Ayun. At don si uh, si Mayo sa harapan uh, your honor sa Montero lamang. Ayan. Ito yung arrival ni General Domingo ng uh, 3.59. Ayan yun, naka-mark car siya, pero kumamiya hindi na siya mark car. Yun, tinanggal na yung PNP doon. Domingo, bakit yun tinanggal yung kwan, PNP seal doon sa sakyan mo? Tinanong ko yung bata ako sa ba't tinanggal niya. Ang sabi sa akin is, sa lahat na, sa daming polis diyan, hindi po namin alam kung sinong kakampi o kalaban siya dahil polis nga yung suspect, sir. At saka parang security rin, sir, dahil uh, kung kami lang ang marked vehicle, baka ka, bigla kaming ratratin pag alis namin, sir. continue. Yes, sir. At uh, umalis si uh, General Domingo ng 741. Post, post, post. Post. Yung mga nag-uusap na yan, sino-sino yan? Yan, kilala ni General Domingo yan, sila Ulonan, si, sila Gonzales, sila Salmingo, sila... Saan si Domingo dyan? Saan si General Domingo? Yan. Ano pinag-usapan nyo dyan, General Domingo? We talk about uh, the supposed uh, follow operation, Your So, saan yung follow-up operation? Nga po yung inoffer ni Kirill gamitin nagagamitin si Mayo, at may makukuha kaming mas malaking stocks ng illegal drugs sa uh, ibang warehouse. Saan daw? Sa Pasig yung binanggit niya, Your Honors. Pasig? Yes. Yan na yung si Dwayne Lungsod? Actually, Your owners, ang... Uh, at that particular time, ang Binanggit lang ni Karen Ibanez is yung pasig. But uh, sa isip-isip ko, sir, gusto lang niyang, at that particular time, gusto lang niyang uh, gumanti dahil nilaglag nga ni Gonzalez yung bata niyang si Mayo. E eh, parang gusto niyang gumanti niya, sir. Gusto rin niyang ituro yung uh, budiga ni Gonzalez, sir. Is that uh, so, uh, Colonel Ibanez? hindi po totoo Ano? Anong purpose mo? Nag-offer ka ng follow operation? Hindi Para po ano? ako nag-offer, Your Honor. At uh, yun lang yung sinabi na gagamitin si Sergeant Mayo doon sa... Gali mo nga yung kwan mo para marinig kang mabuti. Uh, hindi ka, ibig mo uh, sabihin, nagsinungali si Domingo? Hindi ka nag-offer na meron kayong follow operation? Hindi po ako nag-operate, Your Honor. Ang napag-usapan po dyan is yung matuloy yung operation against Juden Francisco. Against? Against Juden Francisco, Your Honor. Kasi, Your Honor, meron kasi dyang... Uh, kami sa so UNCR, is naka-standby kami talaga for that operation. At natanong kung uh, merong... Uh, kung anong status ni Dragon, si Dragon yung kuplan plan uh, Ang sabi ko, is naka-standby kami. Uh, yun lang, your honor, yun yung na-offer na, na kwan at uh, may signal na ituloy yung operation pero ang sabi ko ay sa uh, si Sergeant Mayo ang may nakadam doon sa talagang operation your honor. Kaya hey, Sergeant Mayo, yes, your honor. pero ikaw nag-offer. Hindi pa ako nag-offer your honor kasi ang sinabi lang doon is uh, it ituloy yung operation kasi hindi ko alam your honor yung napag-usapan nila your honor. Sergeant Mayo, magkakatulong ito sa sa'yo. Mag Tumulong ka naman, mag-operate ka. Sige nga. Ikaw daw nag-offer nito. Alam ko na kung anong binubulong iyo ng abogado mo. Sige. Op, op, op. dandan Dandahan pagsalita para hindi kami right masaktan. Silent, no. Para hindi kami masaktan. Dandahan mo sabihin yung mga, mga words na i mo. Sige na. Ano? I invoke my right to remain silent. Yun na. Masakit na katotohanan. Sige. Wala tayong magawa dyan. Ginoo ko. Tulungan mo kami makamit yung katotohanan dito. Ang titigas yeah. nitong mga pulis na ito. Your, Honor. Your, Honor, Your Honor, Sir. makain ito. Ginagastusan ang pamilya nito, pinapakain sa pamilya nila. Swildo galing sa pagiging pulis. Tapos ngayon, ganito ang pinaggagawa. Diyos ko, mga bagin. Paano na lang ang Pilipinas nito kapag dumami ang ganitong klaseng pulis Diyos ko. Your Honor, uh, yeah, For the record, konti lang, konti lang ito, Your Honor. Kaya nga, nais namin matapos ito na maitayo yes. sila sa PNP. Ano What do you mean by konti? Konting uh, dito say, police ang sira o konting slice na lang ipapalabas mo? Uh, pareho, Your Honor. Uh, konti na lang din yung natitira dito na kaya naapura namin na mailayo sila sa PNP kasi marahit talaga pong PNP na nanadamay. Eh. Kaya sabi nga namin eh, pidig lang nakakaya, ito. Nakakaya, okay. De, hindi lang ha, kahit sabi mo pidig. Ang daming matino na pulis dyan sa pidig. hindi eh, eh, lahat ng pulis sa pidig si ulo. Yes, ang daming mabait dyan. Alam ko yan. Alam ko. Kadaming matino na pulis dyan. Eh, ilan lang ito mga siraulo na ito na gumawa ng kalukuhan na yung uh, mas marami. Sana makonsensya naman kayo. Andito na kayo. Andyan na. Urus pa rin kayo. Iwas pusoy. Ayaw nyo palabas yung katotohanan. Sige, pagpatuloy nyo yan. Ah, Bayita, alam ko, patino ka na pulis eh. Matinook ka na polis, pero ngayon napilitan kang uh, tumahimik. Ayaw kasi gusto mong mag-cooperate sa napag-usapan ninyo. Na panindigan nyo yung yung mali-mali uh, na sworn statement yung uh, pinapit ninyo. Sige, tuloy nyo yan. Alam ko kayo, hindi pa kayo P1, uh, patrolman, hindi pa kayo ganun ka sindikato, alam ko. Takot lang kayo. Takot lang kayo, puro kayo iwas po Dapat kung magsuot kayo ng buds na yan, oh? oh. honor, service, justice. Yan nakalagay sa dibdib ninyo. Dapat isa puso ninyo yan. Hindi yung puro iwas po kayo. Kabago-bago pala yung serbisyo Puro iwas po soy. Huwag okay, takot, matakot magkamali. Kung mali man itong in-execute ninyo na apidabit, As I've said, you cannot correct a mistake by by uh, maintaining that mistake, i-correct nyo yan. And the truth will set you free. Puro kayo. Please continue. Tony. Sir, Tira man, sir dumating si, ano, si Lieutenant Colonel Gonzales ng uh, 429. Makikita natin sir, lahat ng players nando doon. Kasi inireport nila na si Atadero daw ay nahuli ng 4.45. Kaya kumpleto na sir yung, yung, yung grupo na nung dinicide nila na at 4.45 mamaya papakita namin sir na it has been planned at all na, na ganun. Okay. Yan sir dumating si ano. Next. Ito naman sir si si uh, sa 16 si uh, General Santos dumating sir ng uh, 6.24. Ayan. Naroon sa black na ito Andito, na General Santos? Wala. Andito? Ha? Huh? COVID? Sure ka? Okay. Thank you. Sir. Please continue, Atty. Yes, eh, Tuloy, tuloy, sir. Nakausap, sir, niya yung lahat ng officer ng PDG kasama sila, Gonzales. At makikita natin, sir, na aalis siya ng 720. At pakatapos, sir, umalis ni General Santos, nagpulong muli yung, yung lima. Ano yung kasunod diyan? Umalis na ng 719 si General Santos at 7.20, nagmi -me meeting yung lima. Ayan, si General Domingo, si Salmingo, si, Katar si, ano, si, si Gonzales, si Ibanez, si Ulonan. Lahat sila sila nag-meeting. kung ano yung pinag-meetingan, uh, maybe at a proper time, sir, we will uh, discuss that. thank you. Continue. Uh, ano pinag-usapan nyo dyan, Domingo? follow up operation nga po sir. Follow up uh, yes sir, yung kinuha ko sir ng clearance kay former CPNP General Asurin. Actually sir, ang na, very, very intimate yung usapan niyo diyan, no? Oh. oh. very close kayo. Tapos ngayon naglalaglagan na kayo. Di, di, di na, na ni ni Iba na siya nag-oper ng palop Operation. Yes, continue. Sorry, continue. Next, uh, Janel. Ito na sir yung uh, 651, ayan. At 715, uh, ito na sir yung uh, Ito naman sir yung uh, pinapakita namin sir na pag alis si Jeha Santos ng 7.19, 7.20 nag-usap sila hanggang makaalis si General uh, Domingo ng 7.41 uh, 41. hanggang ayan, uh, yan, nung 7.41 pag alis sir nila at 7.45 in-execute na lahat yung pag-alis ni, ni Mayo. Kasi at 7.42, pinapakita na namin, sir, nag-uusap na sila doon sa Montero at uh, execute na at 7.45, inalis na yung posas kasi nga ito yung pagpunta na sa Pasig. May na natin sir kung ito ba ay follow-up operation sa drugs o pangkuhuli lang kay Juden uh, Francisco. Kasi nga kung merong talagang siya doon, kung ni-recall man si Mayo, dapat itinuloy pa rin yung operation. Pero I will, uh, they will discuss that at a proper time. Ayan. Sino yung nagtanggal ng Pusas kay Mayo? Yun, sir. Uh, rewind nga. Pakirewind. Yun, sir. Yung, uh, ina na maalamang uh, at, at the proper time may establish yung with definiteness. Pero tingin namin, sir, si Bayete. I rewind, rewind, rewind. Uh, siya yung, siya yung merong uh, tuale sa likod, eh. Na tao ni, uh, tao ni uh, Ibanez, eh. Nagtataka sino, sino, si? Ni Ibanez, sir. Tao, sir, ni Ibanez yung ano, eh. Papakita namin sir si ano yung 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 yung, naka oh, yan, yan, so, yung nakatwa. Ay may tuwalya sa likod. Ayun sir. Ma eh post post. Sino yan siya? Ah, uh, i-establish pa namin sir nasa SITG sir lahat yung files hindi mo na namin kinuha pero we are confident na at the proper time pag i-finance sa proper court eh ma-identify yung mga taong yan sir kasi nagkaroon na naman ng workshop diyan eh. technical working group na identify yung mga taong yan sir. Okay. Sige. Tuloy. Please pa. continue. Tinanggalan, no? tinanggal. Upon whose orders? Domingo. Kaninong order yun? Natanggalan ng ito, ito na, na sir, si ito sir, May... ito sir, ito sir si Ibai sa itong dalawa nag-uusap yan dalawa ayan sige go ahead your honor pagkatapos namin mag-usap doon sa follow up operation pinatick-charge na po yung ground commander ko sir umuwi na po ako kaya wala sino ground commander Colonel Ulunan sir Ulunan ay tulin to charge tapos sa uh, at 7, I think, 41, umuwi na po ako, sir. Wala kang iniwan na instruction na take charge. Tanggalan nyo yung pusa si, si Mayo at uh, wag natin i-declare si Mayo. Walang ganon? Wala po, sir. Ang napag-usapan po namin is follow-up operation sa Pasig. As to other details, kung paano lang gagawin ninyo, sir, uh, tactical level na po kasi yun. hindi ko na saklaw yun, sir. Uh, sa strategic lang ako, sir. Pero natuloy yung follow-up operation nila, di ba? Natuloy po, sir. Actually, nakalis talaga sila. Despite the order of coming from the chief na huwag nyo ituloy, tinuloy pa rin nila, di ba? Hindi, sir. Nakalis na po sila, sir, sa crime scene more than one hour already. Nung biglang tumawag sir si Chief PNP, former Chief PNP, na i-cancel yung follow-up. I-cancel ang follow-up? Yes, sir. Nung no, nakalis na sila? After more than one hour. No, sir? After more than one hour? Yes, sir. So what happened to that operation? Tinawagan ko sir si Kirin Libanes, ibalik asap si Mayo. Eh, hu wag mo na. Yung operation mo na, ano nangyari sa operation? Ano result? May, nagpadala pa rin ng message sa akin, sir, na ha nahuli ngayon nahuli ngayon si Julian Francisco at kasama yung mga bodyguards niya na I think walo. So saan ngayon yung budiga na malaki na sinasabi ni Banyes? Pare lang sir ang nakasama sa report niya, walang wala ng drug sir. So ibig sabihin nabula ka ni Banyes noon. Sa uh, highly probable sir. Ha? Huh? sa probability From your end, isinibihan ka niya na may pa-follow upin kami sir na isang budiga pa na mas malaki. Tapos ngayon, lumabas sa result of operation, baril lang at saka isang tao, walang walang isang budiga. So ano ngayon ang conclusion mo? personaliser sir, ang uh, sa akin lang sir, kung hindi na-cancel yung follow-up Ha? Huh? Kung hindi na-cancel, sir, ni, ay yung follow-up, hindi nga na eh. May order si Chi na canceled na yung operation na yun. But then again, nakaalis na sila one hour ago. Yes, sir. So, ibig sabihin, na-implement pa rin nila ang follow -op operation. Di ba? Kung hindi lang na-implement, bakit nahuli nila si Judel Francisco at nakakuha sila ng baril? So, natuloy pa rin. Sir, so, wala, nang drugs, sir. Uh, baril lang at sa kayo. Walang baril. drugs, baril lang. Yes, sir. So anong anong sabi mo ngayon kay Banyes? Yun sir, uh, yun, uh, yun, sa report niya sir, yun lang nahuli talaga sir, walang illegal drugs. Kaya hindi mo siya siningil. Sabi mo man kaya na nag si Banyes na isang malaki pang uh, budiga ang papuloapin nila. Hindi mo siya siningil. O saan na yung sabi mo nga uh, mas malaki? Malaking budiga? Hindi mo siningil? Eh, hindi na po sir. Ang sabi ah? si sir, neg negative na sir. Negative? Walang so okay ka lang? Wala ka lang, uh, okay ka lang, despite na ka na defiance of orders coming from the CHPNP. Sinabi ng CHPNP, cancel yung balop uh, operation. Pero natuloy pa rin nila dahil one hour ago nakaalis na sila. Tapos ngayon, wala pa rin nangyari kahit na dinify nila yung order ng na Naibalik naman sir si Mayo after uh, that instruction of uh, the QPNP. After uh, wala pang isang oras na ibalik na si Mayo sa Eulunan. So kaya natuluyan kayong kasuhan si Mayo. Dahil nga may stock si Chipinpe. So yun na. Yun naman talagang plano sir. Wala mang, wala bang plano na hindi kasuhan sir. Ay, huwag mong sabihin walang plano hindi kasuhan. Dahil very clear sa report ni Ulunan from the very beginning na ispat report niya yung arrest ni Atadero. Wala si Mayo doon. Hindi kasama sa report. wala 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 report si Mayo ha nakapusa si Mayo by 1 o'clock 1 o'clock pala lang nakapusas na bumaba doon sa WPD kasama ni uh, Susungko ibig ibig sabihin arestado na siya by that time tapos gumawa kayo ng spot report that coming from you from Ulunan of course papunta rin sa iyo yung report na yon na naaresto si Atadero lang Walang Mayo. No mention of Mayo. No mention of Mayo. So ano ibig sabihin yan? There was an attempt to cover up Mayo. Huh? Possibly, sir. But uh, for... Uh, Possibly. Sa, sa, ka sa kaalaman ko, sir, there was a plan for a follow-up operation. O oh, yun nga. Sa, wala na tayo dyan sa follow-up operation. Ang punto ko ngayon dito, ng tungkol sa pag-cover up kay Mayo, na may bala kayo na hindi ilantad si Mayo, as to up to what level, level ba ni Ulunan o hanggang sa level mo, then dapat malaman natin ngayon, kung ikaw ba ay nagbigay ng clearance na huwag ipalutang si Mayo at si Atadero lang ang gawan niyo ng spot report, ano ba? Your Honor, wala talaga sa Personality ko, sir, na hindi i -re report si... Alam ko, pero yun nga ang aki lang for the record of this committee. Kung gusto mong uh, makaiwas sa kasalanan, magsabi ka rin na totoo. Yun ang habol ko dito. Sir, uh, po, Wala kang instruction kay Ulunan na yung spot report mo, Ulunan, ang ilagay mo lang doon si Atadero lang, huwag mong isama si Sergeant Mayo. Wala kang instruction na ganoon meron? Wala po, sir. Wala. So, nung nakarating sa iyo yung spot report, anong reaction mo? Bakit spot report mo wala si Mayo? Si Atadiro lang? Actually, sir, at that time, uh, di ko pa masyadong na rinig yung spot na basa yung spot report na sir. Pero at that uh, painful, uh, Saturday afternoon, sir, noong October 8, talagang uh, nag-focus kami doon, sir, sa actual uh, crime scene. Eh, yung... kaya nga, tingnan mo, yung, yung naging investigation natin dito, nakafocus na tayo sa mga mali na ginagawa ninyo. Imbis, mag tayo sa grupo ni Mayo na itong napakalaking sindikato na isang tuniladan ng Cebu, dito na tayo ngayon nakafocus sa kamalian ninyo. Dahil nga, mali-mali ang mali ginawa ninyo. Oh, ngayon si Mayo, tatawa lang yan si Mayo. Dismiss yung kaso niyan dahil nagkabulabugan na na mali-mali yung pinagagawa ninyo. Tuntuan si Mayo ngayon. Ang akala ni Mayo, kung ma-dismiss ang kaso niya, pag-release sa kanya sa BGMP, free na siya. Hindi. Dito ka sa akin, makukulong ka dito kasi meron kang contempt order. Ikukulong eh, ka namin dito sa Senado. If I may, uh, Your Honor. Go ahead. Para malaman po talaga bakit nagka-windang-windang itong uh, 990 k Sir Raya ba prepared a uh, short uh, sir? Sandali lang, ha? Bago ka magsalita. Ito. Ito. Permado mo ito, spot report na ito, eh. Ah, to Tado, from Director Pedig. Spot report, the violation of RA-9165. So, ibig sabihin, yung report ni Ulunan, tinanggap mo, at ikaw na ngayon ang nag-report sa Directorate for Operations report na ito, please be informed that at 4.45, 4.45 nga ito eh, hindi nga ito yung arrest ni Mayo eh, kasi ang si Mayo na-arresto siya, 1 or uh, 12 something, kasi 1 o'clock, nandoon na siya, nakapusas na. Ito, pinalabas ba niyo ito, the operation resulted to the arrest of Ney Saligumba Atadero, male, 50 years old, and a resident of port Leon Ginto Street Ermita Manila pieces of evidences from the possession and control of the suspect more or less 990 kilograms and 102 grams of white crystalline substance suspected to be shabu with an estimated standard drug price of 6,732,693 1,600 pesos. yon ang spot report mo na naaristo nyo si Mayo 4 o'clock in the afternoon as ah, si Atadero 4 o'clock in the afternoon. Whereas, alauna pa lang, naaristo na nyo si Mayo, pinuntahan na nyo itong WPD, andoon na si, nahuli na si Atadero, pero ang oras na nilagay nyo 4 o'clock. So, ikaw ang pumirman nito. Oh? Progress report to Palo. Signed, Narciso Domingo, Police Brigadier General. So, meaning, pumirma ka lang itong spot report na ito without validating everything. Pumunta ka pa nga sa crime scene eh. May I ano? clarified, sir. That's dated October 8, sir. October 8. Yeah. Because I, It, it was a Saturday, sir. Uh, it was? It was a Saturday. Saturday. At uh, hindi po ako pumunta ng opisina, sir. For that day, uh, I don't think I signed any document, sir. Oh, kahit na hindi ka o ikaw nag-sign, pero O, oh, kung sila ba, sign for ito. Sino nag-sign ito? Oh, meron dito sa baba, four. Tapos pangalan mo, pinirmahan. It's uh, probably, sir, the jyoti. duty officer. Duty officer? Yes, sir. Siya nag-sign? Probably, sir. Pero, hindi pa rin makaiwas dito dahil pangalan mo ang, ang originator eh. Originator of this report. You are the origin of this report. Pangalan mo. Kahit na ministerial lang yung uh, trabaho ng duty na siya mag sign for para sa pangalan mo dahil sa bado still, Dawit pa rin ang mo dito. Okay. Please continue. Uh, um, Attorney Bernardo. May may ko sang gusto sabihin mamaya na. Tapusin muna natin ito. Please go ahead. Yes, sir. Uh, tuloy nga natin dun sa slide sa 19. Ito naman sir, eh, 11.26. Uh, please uh, based on sa verification, we are trying to ascertain kung si uh, Lieutenant Pinyon ito. Kasi nga, allegedly, siya doyong nagbigay ng additional na less than 2 kilos na ilalagay doon sa pang bus doon kay Mayo sa Quiapo. Kaya medyo mabigat itong ano. Post na yun. Post, post. Balik, balik, balik. Balik. Yung pagbigay ni si Susongko ng backpack. Uh, si yan, si sino yung binigyan ni Susongko ng backpack? Di siya, si, uh, si uh, Lieutenant Pinyon, sir, yan. Uh, Lieutenant? Pinyon. Pinyol? Pinyon. P-I-N-Y-O-N. -N -N. Pinyon. First Lieutenant Pinyol. Ikaw yan, yung binigyan ni Susongko ng backpack? Nakaitim. Ikaw ba yung nakaganyan? Ah, nagganyan ka na ba? Nag... -su nag uh... Okay. Ikaw yung nakaitim. Ikaw yung nagbigay ng bakpak. Anong laman ng bakpak? Ha? Oo. Oh. Investigation kid? Ang laman? Sana yan ngayon? IOC nung arrest kay Atadero, your honor yung investigator on case tapos binigay po, po kay yung, yan po yung backpack na gamit namin sa mga investigation your honor laman po niyan is camera Gloves and yung mga police line, mga ganon, Your Honor. Sinong binigyan mo? Ah, uh, yung photographer ko, Your Honor. Sino photographer mo? Patrolman Deramos, Your Honor. Ikaw yan? Anong laman yan? Ha? Investigation kit? Sigurado ka? Bakit binigay sa'yo? May? may head for na gagawin. Kaya binigay sa iyo yan. Tapos? Tapos, anong ginawa mo? Dong? Tapos, anong instructions niya? Tapos, walang nangyari, head Saan? Eh, bakit ka magtanong sa sermo? mo? Ikaw man na may alam. Eh, gusto mong coordinate yung sagot ninyo? Yung? yung asparasyon no, hindi ka magdepende sa kanya. O ano? Kan? Opo ka muna dito para makita. Patrolman, ano pa mo? Patrolman de Ramos po. Ha? De Ramos po. De Ramos? Apo. patrolman ka pa, ha? Apo. Sana hindi ka kasama sa sindikato, ha? Hindi po, Yorota. Oh, yun. Masaya yung puso ko makarinig ng salitang hindi, Your Honor. Apo. Sige, patuloy mo. Nung binagay po sa akin ni Sir Pinyon po yon ang ano po, sabi po sa akin, ikaw photographer. Kasi may ano tayo, may hot pursuit. Sabi ko po, sige po sir, photographer po ako kung meron po. Tapos po, yun nga po, nagkaroon po ng hot pursuit dun sa Piapo Bridge. Hindi ko po talaga ano na, hindi ko nga po nakikita po to si ano eh, si Sergeant Mayo po eh. Hindi ko, dumating po kasi ako doon, alas 10 po ng gabi, galing po kaming lecture. Remind kita ha? wag kang mag-stick doon sa apidabit mo ha. Kung Apo. mali, mali yung apidabit na ginawa mo, yung totoo lang sabihin mo ngayon dito. Apo. Kasi alam ko, maraming apidabit nyo dyan na kabulbohol. Yung totoo. Tunay po yung siya ko po. Nung ganyan nangyayari po yung mga ganyan, tunay po, nagre-lecture po kami sa San Jose, Batangas. Bago nabalitaan po namin, may malaki daw pong huli. Ay kami po, ang ginawa po namin, sabi po ng instruction po ng TOC, for security purpose daw po, kasi po ang dami daw pong huli. Ano bang unit yung assignment mo? Sa ka assignment? It's OU4A po. It's 4 a Opo. Ikaw rin, Juan, Pinyon. It's 4 a It's 4 a. a din, Your Honor. Sige, ang mabata pa yung servisyo. Huwag niyo sirain ng iyong karir, ha? Huwag niyo sirain yung kinabukasan ninyo. Ha? Magsabi lang kayo na totoo. Ha? Mabata pa ninyo, tapos mag -mada madawit kayo dito. It breaks my heart. Patrolman, kapitan, masisira ang kinabukasan. Sige, tuloy. Dumating po kami sa area po siguro around 10 na po ng gabi. Naka, ako po yung driver ng Inoba. Nagpapahinga po ako doon. Then, lumabas po ako kasi tinawag po ako ni Sir Pinion po. Nandun po ako sa may bandang labas. So, Pinion, kasama ba kayo sa pre-ops? No, Your Honor. yo the... no. no. Pre-ops na executed nila Captain Sosongko. Wala po kami doon, Your Honor. Okay. Owner. So, hindi ka, paano kayo nakapunta doon? Ah, uh, yun nga po, Your Honor. May instruction po. Around 4-5, may mga nagme-message po sa amin na pumunta daw po ng Tondo, Manila dahil may malaking operation nga daw po yung SOU-4A. And then, bumaba po so, kami. So, nagbigay sa inyo instruction na pumunta kayo doon? Ah, uh, ang sa akin po, Your Honor, tumawag po yung Tumawag po yung deputy chief namin na hey, sandali Chief Winby, ano sisibot ka na Napunta mo Sir there are uh, personnel uh, from uh, region sir, mga RESPO. Uh, I'll be the speaker sir in that uh, program sir If I may I may be excused Okay so thank you but before you leave makinig ka muna Yes sir Kunting lecture ha Kunting lecture Nakita mo yung gravity ng mga pangyayari ngayon, di ba? Ha? Andyan ka, ang bigat ng responsibilidad mo ngayon. Ha? Please, ibangon mo yung reputasyon ng PNP. Ha? Andyan ka. Inasahan ka ng Pangulo na ibangon mo kung anumang mga kablastugan na pinagagawa nito mga tauhan natin. Ibangon mo. Ha? Huwag mong pabayaan na lalo masasadlak. Kawawa yung ating mga... Oh, Kapitan, masisira kinabukasan. Patrolman, masisira. Dahil na involve dito sa ganitong trabaho, ilan lang na kinabang dito. Ah, ilan tao lang dito yung mayaman. Ah, kaya, alagaan mo yung PNP. Alagaan mo, siguruhin mo na hindi na mangyayari ito. Can you give that assurance to this committee na wala nang magiging investigation na gagawin yung, yung Uh, committee on Dangerous Drugs kalaki, under your stewardship, yes, sir. I recognize this burden that is being uh, put on me, and uh, I'm confident that with the uh, with the command group I have and uh, with the cooperation I'm having uh, or we are having with the SILG and the NAPLCOM, uh, I do believe, sir, that uh, it in. Uh, upholding the integrity of our uniform and the badge, the meaning of our badge. I'm confident, sir, that uh, we can do this. And also with this ongoing Senate hearing, sir, uh, I hope that this will be, this will serve as an eye-opener to, to those na hindi pa nagbabagong buhay. And uh, to those who are here now, na, uh, sa totoo lang, sir, medyo nasasaktan ako every time na nagtatawa tayo at uh, nagsisinungaling lang sino yung ating ibang pulis na mangingilan lang nasasaktan na ako sir and i hope yung ating mga pulis ngayon na nandito uh, sana kung wala man na respeto sa sarili ay respeto na sa pamilya nila at saka sa uniform at badge na sinusuot nila hanggang alam ko while well, while well, well ginigrill natin itong mga tao na ito may mga pamilya itong nasasaktan. Ako naawa sa pamilya nila. Nadadadamay dahil sa pinagagawa nito nila. Ako alam kong inusinti yung asawa, inusinti yung mga anak, pero can we do? Andito tayo para mag -imistiga. Hindi tayo nandito para mag-cover up. Kaya kung nasaktan man yung pamilya ninyo, I'm very sorry. I'm very sorry dahil sa kinasasadlakan ninyo ngayon na problema. So sana at si PNP ha, ang aking advice sa iyo, No, yes, no more words. Just like this. Alam mo na what I mean. Ha? Yes, sir. Higpitan mo yung rinda mo dyan sa PNP. Higpitan mo ng gusto para hindi makadiskarte yung mga siraulo. Ganyan lang. Napakasimple. Higpitan mo. So, thank you. You are no excuse. Senator Bungko, you, sir. want to say something to the PNP? Please, uh, you have the floor. Bago siya umalis. Makinig ka muna sa sa sabihin ni Senator Bungko. Uh unang-una, sir, sandali lang po. Ha. Kay vice chair person uh, uh, Alberto Bernardo Sir. Bago umalis si Pangulong Duterte, ikaw yung na talaga na bilang vice Chairperson. So dahil pinagkatiwalaan po kayo ni dating Pangulong Duterte na linisin po yung hanay ng uh, police, you have the authority to conduct uh, pre investigation against police anomalies and irregularities. Kasama na po dito yung uh, uh, kaso ng mga police laban rin po sa illegal na droga. Ang tanong ko lang, gaano po ka kalala sa ngayon yung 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 sindikato na pasok po dito sa kapulisan. Al alam kong mas maraming matinong pulis. Alam natin 'yan at eto uh, ito yung matagal inalagaan ni dating Pangulong Duterte. Ako nasasayangan sa, sa, kampanya. Alam ko, kayo, pinaghirapan nyo ito lahat eh. Hindi natin mararating ito dahil sa, hindi dahil sa inyong hirap. Karamihan dyan sa mga general na nasa likod ninyo, nagtrabaho yan, naghirap po yan. including the present chief PNP, sir. Alam kong gusto nyong linisin talaga yung hanay ng uh, mga bulok na polis. Uh, sir, gaano kalala yung sindikato at gaano katagal nyo? Sabi nyo nga kanina, konti na lang. Gaano pa kalala at paano nyo ma ma malinis itong sindikatong pasok ng pulis? Salamat po, senador Bongo. Systemic po kasi, yung ginagamit nilang performance rating, e base doon sa huli, Halimbawa, eh, kung yung uh, lalawigan o yung lungsod ay wala namang gaano, subalit so hinihingan sila ng huli. Meron kasing 5 arrests o 10 arrests para ma-promote yung mga pulis. Kaya sometimes natitempt na gumagawa ng huli para lang magkaroon ng accomplishments. Kaya sabi namin, yung statistical basis sa crime situation kailangan mabago hindi porke mababa yung uh, yung crime statistics eh merong peace and order o walang walang drugs hindi rin nangangahulugan kung may huli eh wala nang mga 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 addict o mga pusher doon kaya maganda ho yung samahan namin ngayon ni General Acorda na binabago tong sistemang ito pangalawa titiyakin namin yung pondo makakababa doon sa mga operating units gaya ng mga testimonies na natanggap natin kaya humihingi ng uh, cash reward yung mga operatives. Kasi nga, wala daw silang pondo, sila naman daw ang nag-aabono. Kaya akala nila na pwede silang humingi ng cash rewards doon sa PDEA at sa PNP, e eh, doon nila mapabawi yun. Ito lang, isa lang ito, uh, uh, Senator Bongo, at Senator, uh, Chair, sa Senator De La Rosa, na naging sanhi kung bakit uh, nagkaganito na, na yung, yung problema. At yung uh, pangatlo yung command responsibility. Nakasaad naman doon sa Section 48 ng uh, Republic Act 8551, kung ang tauhan mo ay eh, mayrong kiwali, nananagot yung immediate supervisor. Kasi closely needed dapat ang uniform service. Kailangan alam niya kung ano nangyayari. Hindi ka mukha ng ibang sangay na kaya kung may mangyari dito, sagot na niya, na niya dapat yun walang walang uh, walang delegation na tinatawag. Isa yun yes, sa... Excuse me, Dr. Yes, sir. yes sir. Bongo, uh, kung wala ka na question kay Juan, kanina pa ito nagpaalam si... Si ChpNP, paalisin na natin. Yun lang, isa? sir. Ang kay CPNP naman, sir, huwag nating sayangin yung naumpisahan ni dating uh, Pangulong Duterte na labanan ang uh, illegal na droga. Pag bumalik yung illegal na droga, alam na nating babalik yung kriminalidad at babalik yung korupsyon. Yun lang po ang pakiusap ko, sir. Malaki po ang tiwala namin uh, sa iyo. At uh, last isang question lang po, sir. Kung sakasakali sakali lang, kung sakasakali kasakali lang sa inyong dalawa po. Uh, hindi hindi naman po uh, ang ang prerogative naman po 'yan ng uh, presidente no, ng appointing authority. Kung sakasakali kasakali lang, makakatulong ba kung itatalagang drug sar si dating pangulong Duterte? Kung sakasakali lang. Well, uh, dalawang tanong po. Unang sagutin ko lang po yung unang tanong with regards to how to make sure yung uh, involvement ng ating uh, kapulisan at paano may improve yung uh, drug campaign natin. Halos nabanggat na rin po ng ating uh, vice chair kasi constant coordination po yung mga usapan natin uh, sa uh, mga policies guidelines at saka sa kasama operating uh, uh, procedures operation proce operational procedures natin and also uh, nabanggit din po yung cash uh, rewards and uh, uh pagbaba ng pondo but if i may add sir that uh, uh with regards to this present case now that we are holding uh pagkatapos ng SITG ay uh, talagang ipapile na po natin yung ating uh, mga kaso and uh, Uh, we are hopeful that uh, joined uh, uh, investigation on PNP at Sakayung we are hopeful that uh, in the coming days we will be able to file all the necessary charges against those who are involved. Now uh, with regards to the uh, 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 appointing the former president as a uh, drugist mm -hmm. but uh, anything on the campaign against illegal drugs po, uh, I'll be supportive po. Salamat. yun lang kinakatakutan natin pag bumalik na naman yung sindikato sa polis. Yun lang po pakiusap ko, Sir GPNP. Maraming salamat po. Salamat po, Sir. So, you're no excuse. Huh? Pero pag meron pang succeeding hearing, balik ka. Huh? You're no excuse. Thank you. Please, ab uh, General, ab Atty. Bernardo, continue. Uh, yun po, dahil sa mga cracks doon sa system, dahil sa transnational organized crime kasi po itong, uh, itong drugs, eh, isa pong feature ng uh, organized crime, eh, under attack po yung PNP. Yung mga sindikato, eh, malaki pa yung pondo kesa nung PIDIG. Uh, malaki pa yung pondo nila kesa doon sa NAPOLCOM. Kaya gagamit sila ng malaking halaga. Kagaya po nito eh, kung 6.7 billion ito, nakakabili po sila ng tao, they exploit yung human frailty at yung mga cracks. Kaya sabi namin, yung methodology ng uh, drugs at yung anti-drug, kailangan magbago na po. Alam na po ng kalaban eh, kung ano yung methodology namin eh, kailangan magbago kami. At yun ang karaniwang pinabahay. Alam mo, <clears throat> Vice Chair, totoo yan na hindi ka pwede makipag-contest sa makipaglaban sa mga drug syndicates money for money. Never. Hindi ka kaya ng PNP Pera sa pera. Mas marami silang pera. Alam mo saan tayo dapat magkapitalize? Tao for tao. Dapat kung gaano kagaling sila na sindikato, dapat mas magaling yung tao natin at mas malinis ang puso ng tao na ginagamit natin. Kung malinis yung tao na, na ginagamit natin, panalo tayo. Tatalunin natin sila kahit gano'ng kadaming pera. Pero kung gagamit din ng tao na marumi na ang puso from the very start, kagaya ng pag-reproject -reproject, ng mga sila Ibanez at si Juan, si Mayo, dito sa drug uh, operations, talo na tayo from the very start. Talo. So, we can compensate for our lack of funds. Ako, ako, ayo kung tanggapin yung rason ng polis na, sir, wala kaming pundo, hindi kami magka hindi namin kaya, sir. No. No. Kasi nung panahon sa PC noon, yung imuuin namin, hindi nakakarating yan sa operative, pero yung operative namin, dahil nga, pur la patria, nasa puso yung pagsiservisyo, maghanap at maghanap ng paraan talaga yan na makakomplis. Ganun yan. E yung PNP na tayo, very transparent yung pagbaba ng pera. Sa baba, wala pa rin. Gagawin pa rin rason na walang pera, walang pundo. Totoo yan. Ako, kwentuhan kita, ma, for the benefit ng mga tinintin nandito ngayon, magkinig kayo. Nung no, ako'y tininti, detachment commander ako sa pinakamahirap na detachment sa dulo ng uh, walang hanggan. Walang dumarating na imuwi sa akin. Taruhin ko kayo. Pagdating ng akin chiki na 750 pesos, sweldo ng second lieutenant. Bababa ako doon sa barangay. Papasakay ko doon sa, sasakay ko ng motor doon sa bangko para pa-incast ko sa PNB. Yung 750 pesos ko. Yung 750 pesos ko, e eh grocery ko yan. Munggos, sardinas, bulad, ginamos, bigas, bitsin. Para lang makain ng aking trupa sa detachment. Ganon kami kas, ganon ka, ganon kami ka dedicated sa trabaho noon. Walang imuwi -e na karating sa detachment. Yung sweldo ko, ginagamit ko para lang ang aking mga pulis ang aking mga sundalo ayaw umalis sa detachment at maghintay kung kailan kami atake ng NPA. Pag inatake kami, sigurado ako intact ang mga tao ko makarepol sa atak. Makalaban sa gira. Yun ang ginagawa ko noon. Hindi yan naging issue sa amin noon yung imuwi. -e. Never! Dahil pag graduate namin sa PMA, ang aming habol talaga is gira. Kung sinong unang maka-accomplish. Sinong unang maka-kuha na magandang accomplishment. Dahil ganun kamahal namin ang aming uniforme. Ganun kamahal namin ang servisyo. Pero kayo ngayon, ano na nangyayari sa inyo? Puro pera-pera ang nasa isip ninyo. Imoe, imoe. Wala accomplishment kung walang pera. Diyos ko. Puro pera hanggang sa pumasok na sa sindikato. Master Sergeant, merong isang tunila ng siyabo. usang alas. Ano na nangyari sa mundo natin ito? 750 pesos ko, hindi ko nabigay sa akin peris. Yung tatay ko may sakit. Yung tatay ko merong malalang sakit. Pero hindi ko naibigay pambili ng gamot. Dahil alam ko mas importante yung pagkain ng aking mga tao sa detachment. Kung hindi ko mabilihan ng pagkain yung aking mga tao magsipaglayasan yan, magsipag yan, at pag inatake yung detachment ko, sinong mananagot kung mauberan Ako. Dahil wala akong tao na lumaban sa detachment. Anytime pwede ka atakin, araw, gabi, atakin ka ng NPE, maobiran ka, isang team lang kami, walo. Walo. Pag bawasan ka ng isa, pito. Pag mag-uwi yung dalawa, lima. Paano makadipinsa sa detachment yung lima kung atakin ka ng 200 na NPA, So by all means, gamitin mo yung diskarte mo. Yung sweldo mo, ibili mo na pagkain. Yung tatay ko, may sakit, hindi ko nabigyan ng pagbili ng gamot. Ganon ko kamahal yung serbisyo. Ganon ko kamahal yung aking uh, uniforme. Pero kayo, basta-basta na lang ninyong dudungisan. Patrolman, simpleng pagtatanong, simpleng pagsasagot. I invoke my right to self-incrimination. Diyos ko, mahabagin. Ganun na lang ba? Ganun ba pagmamahal niyo sa serbisyo? Ganun ba pagmamahal niyo sa tsapa na nakalagay sa dibdib niyo? Nakadikit sana makuryente. Yung tsapa na yan, bakal yan eh, makuryente yan at makuryente yung puso ninyo. Para aalis sa katawan ninyo yung espiritu na masama. Anak baka kayo mga. Ah, tuloy. Ano pa? Please continue. Uh, Tony Bernardo. K kaya, uh, Your Honor, yung, yung mga local police, Your Honor, will continue their operation. Ang sinasuggest namin sa PIDIG, mag-address doon sa aparato, doon sa, sa, sa top echelon. Ididegrade namin yung top echelon. Kahit saan yan, nasa Muntinlupa yan, nasa city jail, kasi kung na nasa city jail nasa provincial jail yung mga ano hindi mahule pero tuloy yung operation. Ganun na po dapat yung methodology at gagamit na kami ng technical intelligence. Kasi nga yung cybercrime eh uh, your honor kasama na rin yung pagtutulak ng shabu eh. At uh, nakikita rin namin base sa coordination sa DEA nagbabago na rin eh from crystal form nababago na develop yung liquid form na methamphetamine at yung tablet form. Kaya nga uh, nagbabago ho kami ngayon at uh, katunay nag-uusap kami ng PIDEA at ni uh, ni DJ Lasso at uh, ni uh, uh, General Acorda. Magbabago ho kami ng methodology sa mga darating na, na linggo o buwan. Kasi nga nagbago na ho yung, yung crime. Kaya yung, yung pansamantala lang muna para hindi namin mag-declassify yung yung development namin. Mag uh, yung high value target po magbabalik kami doon sa sa top echelon. At nakita namin kung nakakapag-import dito ng mga agricultural product, eh mas magdaling mag-import ng shabu. Eh kung nakakapag-import sila ng mga agricultural product, eh ki ganun lang kikitain nila. They are encouraged to import yung mga prohibited drugs at yung mga, mga controlled precursor. Kaya malaki, malawak po yung problema eh. Hindi lang namin po madiscuss dito yan. At ito pong mga taong ito, it these are just manifestation. These are fallout ng mga ng mga uh, mga sitwasyon dito. Pero titiyakin din po namin, yung may kasalanan dito, mananagot. At yung nagamit lamang, kasi meron po mga personalities na post facto lamang, they were misled to believe. Kagaya po ng uh, yung, yung follow-up operation. Kung talagang merong shabu doon, dapat itunuloy. At yung makikita natin sa dokumento, yung follow-up operation was just an afterthought. Is it, yung iba naman gusto isave yung imahin ng PNP, Akala nila they are doing good. Pero ang katotohanan po, hindi nila masisave. yung Hindi dapat nila isave si Mayo. Sinasave nila si Mayo kasi sasabihin niya kung saan nagbula yung 990. Kaya may mga ilang tao na nagsamantala doon sa proseso on the pretext na punong protectionan daw yung PNP. Pero ang katotohanan po, inilalayo nila si Mayo para hindi niya itinuro, ituro kung saan ang galing yung Santo Nulada. Pero kami naman ho, gusto namin itama na yung proseso. Kaya si Mayo naman mananagot siya, maaring, ma, maaring may mangyari dito sa naka, naka na case ngayon, pero, pero kami nakaamba na panibago na pananagutin namin. Ang nga lang namin kay Mayo, ituro niya kung saan ang galing yung 990. Hindi na siya yung problema namin, kaya kinukuha namin yung cooperation niya. Kaya hindi rin namin problema yung mga abogado niya kasi kumpanyero naman namin sila pinakikiusapan din namin as an officer of the court, kung mahingi namin ng tulong, maituro yung pinagmulan ni, ni Mayo para ma-identify po yung top echelon. Pansamantala po, without uh, declassifying yung ibang confidential, ituturo ko lang po yung iba pang nangyari. Yung gaya ng kay Atadero, ituloy, yes, continue, mo, continue. mo kay Atadero. Si kay Atedero kasi po eh, dumating na lahat yung mga opisyal. At ginawa nilang 4.45 yung huli. Eh, bakit 4.45 samantalang makikita natin bago pa naman nun, eh, nando doon na si Atadero. Ayan po si Atadero yung yung naka-orange uh, na na shorts. Si katarata kasi, ho, brown. Itong si Atadero, yan. Pinapass forward lang namin. Kaya alauna, ho. Nandito ah, and, mo si Atadero? Ah, wala ho. Naka wala. Kulong, nakakulong ho siya, eh. Nakakulong? Yes, sir. Sige, so si si Atadero yung naka black t-shirt with saka, orange. Saka orange. na na short pants uh, your honor. San siya diyan? Yan yung yung nakaupo doon sa Ayun Ay, nakaupo sa motor, sa motor cyclo. balik mo nga no. Uh, like. Kasi nung dumating ho ng 121 si uh, sila Sosongko at saka sila yung yung Montero eh nakita ho yan ni Atadero. Balik mo nga doon Janel doon sa sa una sa una, sa una mo, ibalik mo. Ayan. Sa 128, simulan mo, simulan mo muna. Ibalik mo nga muna para makaroon ng konteksto yung usapan. Ayan, ipakita mo nga dyan. Anong oras ba dumating si Atedero? One, ano. Kaya dumating mo si Atedero ng 1.16. Ahead kay Mayo. Ayan. Subalit, hindi na sila nagtagpo ni Mayo kasi nga dumating si Mayo na mga 11.38 somewhere in time na yan. Eh mas maaga dumating si Atedero ng 1.16. Naka-orange po siya ng uh, ano at naka-black na ano. Motorsiklo niya ito. Ito yung ginagamit nila Katarata at nila Tibay na paglipat-lipat ng mga shabu. Makikita niyo ito, siya ay pupunta rin doon sa pulang pinto. Hindi siya papasok sa harapan, subalit sa gilid. Ayan. Kaya, 116 siya. Pakikita natin yung 128. Tuloy mo, next, next, uh, next slide. Ano? Ayan. Yung susunod na slide. Ayan, nung dumating na ng 121, nakita ho ni Atedero na dumating sila ng 121. Ayun, uh, pinakikiramdaman ni Atedero bakit hindi pa bumababay sumayo at may mga kasamang pulis yan. Akala niya magpapark doon sa tapat kaya inaalis niya yung sasakyan niya. Ayan si ano. Siya, no. Kaya paano siyang mahuhuli ng 445 samantala nagpangita na sila ng 121 pa lamang? Kaya ito bang mga bagay na ito eh, na isipan o naiplano na? Kaya... Ang eh. Yan. May pakita ba natin yan hanggang sa... Sige, patuloy mo lang. Tuloy mo lang. Ayan. Hanggang sa makustod nila sa tadero. Ayan. Ano oras? Sige. Tuloy mo lang. Play lang. Mo lang. Lumapit siya sa van. Nakita na niya nasa loob ng nakita ko na, nakita na chair si ano si si Mayo na naka naka strange Siya sa loob. Oh. Kaya dito sa next naman uh, na, na, na restrict na siya ng mga tao ng ng Sau 4A. Ano ho si Dandahan o basta dubilisan. Ayun. Anong oras 'yan? 1:30. Eh, ang bilis na dahan, dahanan mo ano uh, Janel dahanin mo kasi mahaba ho yan. Aabuti nuna alas dos ho yan eh. Kaya dahan mo, ano, IT. 1.32. Slow down mo. Ayan. Ayan. Na restrain ho siya. Na, ayan. Ayan. Medyo mahaba ho yan. Naga alas dos. Ayun po si Sisongko. Ayan. Ayan. Kinuha na siya, kinuha. At uh, lumipat lang ho sa pulang pinto. At 153 na naman, ayan, uh, kasi ipaparada ho yung van na puti, kaya ipinalipat yung motorsiklo. Ayan, dito magkukuha uh, ng mga shabu yung itong van na ito. Ayan. e non si è attadero e yeah, e yeah. nakapusa sa Basata si Atadero diyan? Hindi e, e, po 'yun. Ano, uh, hindi nga ho makikita kahit na dumaan ho tayo ng 445 na hindi po talaga inaresto si Atadero. Talagang uh, scenario lang chair yung yung sinabi niya lang nahuli. Wala ho talagang 445. Makikita natin hanggang mga malakpas ng 2 o'clock na hindi pa rin talaga siya nahuhuli. Hindi ho talaga nahuli si Atadero. Nung diniside lang nila na tundarating na yung mga insulating witnesses tsaka lang siya nilagyan ng posas para for consumption ng inventory. Kaya ho yung CCTV doon sa pulang pinto na sinasabi namin na dapat nakakuha. Kasi nga, maraing times din na nando doon yung mga tao eh. Ayan. Ito po yung ibang mga scene na patunay na, na hindi 445. Ayan. Sino yung dalawa niya nakausap ni Tadero? Yung alam ko yung naka naka jersey ng uh, pang pangmotor si Kuanyan, si sinabi mo kanina. Pangalan yung naka jersey ng motor. Si Katarata yun. No? Hindi, hindi. Yung isa si uh, either si Tibay si Tibay Tibay yes sir yes sir Where's Tibay ikaw yan no your honor sigurado ka yes your honor sige yung isa kilala mo isa Tibay Tibay sino yung isa sino yan hindi ko kilala your honor tingnan mo na yung katabi mo kung profile ba niyan yung isa yung isa katabi mo yan, sa lip mo. Hindi ba siya yan? Hindi? Hindi ko kilala, Your Honor. Sige lang. Identified naman yan eh. May pangalan yan. Mamaya lalabas. Sige, continue. Amirol. Yes, Wala ka owner. pa dyan? Nandiyan ka na? Wala pa, Your Honor. Wala pa? Yes, Your Honor. Anong class ka ba? Class 2021, Your Honor. 21? Yes, Your Honor. PNPA? Yes, Your Honor. Tasmit kayo ni Rock? Yes, Your Honor. Layo naman yun. Yung, yung anak ko nandoon sa nag-scout ranger, ikaw na sa pidig. Ang layo yep. ng direction ninyo. Dapat oh, ka, dapat kasama ko siya mag-scout ranger, Your Honor, pero di naproban na yung request ko noon, Your Honor. Mabuti at uh, at least yung classmate ng anak ko nagsasabi ng totoo. Salamat ako sa iyo at uh, hindi ka nag-deny -de Please continue. Ito na lang, Your Honor. Isa site lang namin yung court record na arresting officer si Mayo. Uh, General, tuloy na nga doon sa ano, i-flash na lang natin ito, papakiso mo nga yung number 3. Para hindi ho dispute na arresting officer, doon ho sa, sa branch 157, seven uh, nung tinanong sila Jordan, eh, nung ang tanong sa kanya, in your joint affidavit of arrest, uh, Mr. Witness, uh, it also stated here that the designating arresting officer is one police sergeant Mayo. Ang sagot po ay oo katunayan na ginamit si Mayo. Nahuli na siya supposed to be ng uh, 12.52 ng October 8. At uh, ngayon, ginawa siyang arresting officer ng around mga 9 o'clock. At pakatapos na maging arresting officer, tinan siya ni, ni Lieutenant Colonel Ibanez doon sa sa SAO 4A uli, doon sa sa 14 as uh, sa 1742. Tinatanong nga namin, bakit kinangailangan i-re-arrest si Mayo? bakit kinakailangan magkaroon pa ng senaryo doon sa Quezon Bridge samantalang kung nahuli na naman siya before. Kung talagang gusto siyang utilize na as a, an arresting officer, granting for the sake of argument na siya ay magtuturo kay Francisco, bakit pa siya i-re-arrest? Kasi nga ang, kung, ang alam sir nila, pinakawalan na nila si Mayo. Kaya kailangan pa nila i-re-arrest. At gumawa sila ng senaryo na meron daw hot pursuit nung bumalik sila doon uh, na yung itinan over ni ni Ibanez ke, sa grupo nila nan doon sa sa Aban Santos kailangan pa nila magtestify sila at Chuela na nung nilapitan daw yung uh, Montero biglang uh, nagpatakbo nang mabilis eh ang may may din doon eh pulis din na may hawak noon eh kaya kaya, kaya kaya nga makita mo dito kung meron talagang grand design na gumawa ng mali Everything follows. Mali, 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 mali na lahat. Sinimula ng isang maling spot report. Kasunod nito, puro mali na, puro na kapalpakan, puro na mga kasinungalingan ang sumunod. Kaya, chance na ninyo sana na i-correct itong pagkakamali nyo. Bahala na kung uh, makalabas si Mayo. Ako, bahala na. Bahala na kung makalabas si Mayo dahil sa technicality na mangyayari sa kaso ninyo. Papalpak yung kaso niyo dahil sa pagkakamali ninyo. Makalabas si Mayo, wala akong problema. Sige lang, palabasin niyo yan. In the eyes of everybody, konbiktado na yan si Mayo eh. Konbiktado na natin yan lahat. Siya may hawak ng uh, isang tunila ng sabo, hindi makumbikto pa. So, kung makalabas siya, by uh, technicality, Pabayaan nyo, huwag sumama ang loob ninyo. Asta ang importante, lalabas ang katotohanan. This goes to everyone, sa inyo lahat. Kayo kayong lima, nagkakakontempla kaka, -kaka, -kaka ngayon, yun, alam ko, bayita, sinabi mo nga, dahil nga, dito sa ginawa ninyong pinabit, gusto ninyong panindigan ito, kahit alam ninyong mali, kasi ayaw ninyong masira ang kaso nyo against Mayo. Huwag kang mag-alala. Kahit na makalabas siya si Mayo, importante lalabas ang katotohanan. Dahil tago kayo ng tago, ayon yung aminin kung ano pa pagkakamaliin niyo Hanggang sa nagbibuild up na kayo ng napakalaking kasalanan. Ilabayin lahat ngayon. So what? Kung makalabas siya si Mayo, I don't care. Ang importante lalabas ang katotohanan dito. Kahit nasabihin niya, exhonorated siya sa kaso, dismiss ang kaso niya, I don't care. Wala akong pakialam diyan kasi alam kong makalusot siya through technicality. Hindi siya nakakalusot through merits. Yung totoo talaga, ang totoo sin, wala na, tapos na. Tigok na yan. Bakit kayo matakot palabas ang katotohanan? Sige kayo, cover up na cover up, tingnan mo. CCTV will not, does not lie. Nakikita lahat ng may timestamp lahat ng ginagawa ninyo. Tapos ngayon, magkuklos ranks kayo, kayo lahat, nag-uusap-usap kayo, panindigan natin yung ating apitapit ha. Huwag kayong matras, huwag kayong uh, bibitaw. Pag naipit kayo, you invoke your right to self-incrimination. Ganun ang gawin natin. At the expense of truth and justice. At the expense ng pamilya ninyo na ngayon nanonood sa hearing na ito na masyadong nasasaktan. Dahil nga tinatago niyong katotohanan Imbis accomplishment ninyo yon, kayo ngayon ang lumalabas na masama. Ang sindikato na kinabibilangan ni Mayo, nagbubunye ngayon. Kasi sila ang totoong sindikato. Sila ang sindikato ng isang tunila ng Cebu. Ngayon, nakafocus na sa inyong kamalian ang investigasyon na ito. Dahil, you refuse to cooperate. You refuse to cooperate so that truth will come out. Yan ang ginagawa niyo ngayon dito. Hindi kayo naawa sa mga pamilya niyo, nakikinig ngayon sa hearing na ito. At the expense of truth, masasaktan yung pamilya ninyo. Ganun na lang ba kayo ka, ka katigas ang puso ninyo? Yan ang nangyayari ngayon. Tuloy mo. Tuloy. Yun sir, uh yung ano, si si Mayo ho yung uh, iba na yung ipa-file namin yung kaso sa kanya. Pero ang concern namin kay Mayo lang yung source nung 990. Kasi nga yung 990 na ito, ito yung ito yung ano eh uh, uh, kasi kung matapos yung kaso kay Mayo, para ba na cover up pa rin eh. Pero paano na accumulate ng isang tonelada yung yung proseso na yun at sino yung mga involved? Kasi nga uh, mas mas malaki po yung investigasyon na hindi lang namin muna ma-discuss. But i-report po namin sa inyo, Chair. Uh, sinasabi lang namin, yung tao behind, gaya ng sabi niyo, Chair, na yung tao behind kay Mayo, ang, yun po yung hinahanap namin. At meron na kaming... At uh, nasa harapan lang natin. Uh, hindi, hindi lang natin mapipindown, down dahil wala tayong ebidensya. Uh, siguro, ilang, ilang pampanahon na, Your Honor, uh, hindi pa rin kami nag-give up na hindi namin makukuha yung impormasyon at meron pa rin kami makukuha hindi po totally lost ito. Uh, kaya nga, itong uh, ibang kasama natin, some are misled. Some are, are just uh, by-product ng uh, mga systemic problem na pinapatupad nila. Kaya, you know. kaya yung itadagdag lang namin na uh, yung falsification, obstruction of justice, tsaka graft. Tsaka may, yung investigation no, will go to financial crimes also. Kasi nga, meron din silang salin sa amin. Makikita namin kung kailan na-declare yung business interest. Kaya... Ayan, yung mga offshore bank account nila, hindi yan i-declare nila. Yeah. Kaya nga sinabi ko nga yung... Uh, yung... Uh, yung taga... Amla. Nandito bang Amla? Wala. Wala. Sinabi ko na nga, tingnan niyo yung bank account ito. Sabi nila, at the behest lang daw ng law enforcement agency. Ang sinado naman, hindi law enforcement agency. So sabi ko, gamitin yung NBI. At gamitin yung PNP. Mag-request kayo ng ipa uh, ipapull out yung mga bank accounts nitong mga tao na ito para malaman natin yung totoo. Mag Pull out ninyo. Then after that, pag meron na kayo NBI or PNP, you present that to this committee. We will uh, use our uh, oversight function over you to produce that before this committee. Alam ko, merong iba dyan na ginagawang co-depositor ng miari ng offshore account doon sa ibang bansa in check Chinese. Tapos ang pangalan nila nakalabas doon as co-depositor. Kaya nga gusto ko sa amlak na makuha ito para ma-present -ma, ma present ito lahat-lahat para ma maliwanagan tayong lahat ito. Hindi ko naman kagad sinasabi na porque nakalagay sila na co-depositor, masamang tao na sila. Pwede rin na na sa napakalaking sindikato na ito, yung Chinese doon sa ibang bansa, maggawa ng account, mga mag, gagawa ng isang account ng isang bangko, at gagawin silang kodepositor para i-implicate sila. Pwede rin mangyari yan. That's another possibility. Kaya, sana yung amlak uh, pagspasa nila yung ginagawa nila. At nakikita natin doon, kung sino ang pinapadalhan ni Mayo ng pera, meron pa mga retired na pero pinapadalhan pa rin ng pera, eh dapat it, it should be brought out in the open. Kaya ang amlak dito, napakalaki ang uh, papel ng amlak dito. Dapat gawin nila trabaho nila. Okay kana? na? may tanong ako kay Ulunan? Meron ka pa? Wala, wala na sa kasi operational matters na po. Operational I, matters ka lang? Na lang sa uh, in confidence na lang sa yung iba. Okay. Ulunan, saan ka galing? Ah uh, good afternoon, sir. Uh, good afternoon, your honors. Uh, papunta na ako dito kanina ng umaga, tinawagan ako ng DPRM, mag-proceed daw ako ng House of Representatives, Your Honor. Bakit ba hearing doon? Meron po, Your Honor. Ikaw lang nandoon? Sino kasama mo doon? Uh, may mga polis po ng Regional Office for Your Honor. RDEU po, Your Honor. Ano, regarding dito, itong kaso na ito? No, Your Honor, sa RDEU naman po. Ah, ibang kaso? Opo. Balikan kita yung statement mo, yung kinausap ka ni Glenn Gonzalez na sumagot siya sa iyo na yung sinabihan mo na, na hindi mo ba alam Glenn na napakalaking siya po itong pinag-usapan natin dito at sumagot siya sa iyo na yes sir alam ko, tabaho namin yan, ulitin mo nga para maklaro itong committee na ito para that is sa uh, your honor uh, kasama ko yung aking driver nasa skyway kami uh, galing ako ng Cavite papayinga ako yung pangalawang tawag kasi sa akin lieutenant Susungko sir positive ang dami siya pong nakuha kaya nagmamadali ako sir eh uh, talagang gusto kong magmadali kasi iniiwasan ko ajan yung mga mag savings talagang takbo ako sir ng skyway from Cavite ito sir a record ar around Sir, sir, alas dos, dos. Si Colonel Gonzales, I received uh, a call from him. Sir, nag usap na po ba kayo ni Colonel Libanye. Sabi ko, tungkol saan? Tungkol Kimayo. Sir, pagbigyan mo na, masisira na naman kasi ang PNP at Pidig. Alam mo ba, Glenn, kung gaano karaming siya doon nakuha? Nagalit, uh, nagalit po ako, Your Honor. Alam ko, sir, trabaho namin yon. Binabang po siya ng telepono. Pagbaba ko, 307 Kirino, sir. Blessing in this guy, sir. Mabuti may banggaan doon sa unahan. Kung walang banggaan, sir, baka umabot ako doon sa pilpirates na yon. Tumawag na naman siya sa akin, sir. Sir, nag-usap na may ni, Karel, ni Lieutenant Colonel Ibanez. do'n okay, doon saan? Doon sa pagkakahuli kay Mayo, pagbigyan mula, sir. Inulit niya yun, sir. Inulit niya. Okay, sabi ko, ang dami niyang miss call sa akin na uh, si Banyes Napakarami niyang miss call. Nakausap ko siya. Binabanggit niya nga yung Asertin As Yudin Francisco. So, So nag-usap talaga kay ni Ibanez? Yes po, sir. sabi ni Ibanez sa'yo? Ipunta daw siya sa Tundo, sir, kasi yeah, nakakoplan -naka yan. Kakausapin niya daw si General Domingo, sir. Nakakoplan yan. Trabaho yan. So, trabaho daw ni Mayo yan na may koplan. He even uh, mention about Judin Francisco. Trabaho ni Mayo, pati yung pagbibinta ng Shabu. Trabaho ni Mayo? Yun yung ano niya Tab sa akin, sir. yun, pagbibinta? Nakakoplan daw yung uh, lakad ni Mayo. palalim na palalim itong uh, wanatin dito. Iba Nyes? Ano ba sabi mo dyan? Hindi ko po sinabi rin, Honor. Ang aktuali, ang napag-usapan lang namin doon is uh, kinonfirm lang yung nahuli nga yung tao ko. At uh, marami kami usapan kasi sabi ko kung pwede akong pumunta kasi pinapapunta ko ni Gerard Domingo. Nag-agree naman siya ako okay naman po sabi niya. Uh, so hindi ka nakiusap sa kanya na arigluhin si negative Mayo po sir. Uh, huh? Negative. So ano ngayon yung purpose ng tawag ni Glenn Gonzales? Nagtatanong siya kay kay Uluna, kung tumawag ka na. Kasi po sir, ang concern lang kasi doon isa uh, tao kasi si Sergeant Mayo sir. Ha? Huh? Tao kasi si Sarge Tao ko si Sergeant Mayo. Eh hey, alam mo, so, nagkukunwari ako eh. Nagdududa ko sa yung dalawa. Ano lumalabas na nagdrama drama kayo pero kayong dalawa ay magkaisa lang rin. Gonzales at uh, Ibanez, laruhin natin ito ha? Ayaw kong... Uh, negative, pa papunta pa kayo. Ako, pabalik na. Ah, kabalik na. Negative, sir. Oh, uh, sige nga. Paano sir, mo negative? Ganyan ito kayo, sir. Nung, nala, nung nalaman ko nga from uh, uh, Lieutenant Amerol sir, na may nahuli, sir, na tao, sir, niko ni uh, Sir Ibanez, sir. Actually, sir, hindi ko pa alam na si Sergeant Mayon, sir tao lang sana ng NCR yun sir, ang sinabi sa akin. Kaya sa so, tumawag ako kay Kwan Sir, kay Sir Ibanez. Eh, si Sir Ibanez, Sir, classmate ko, Sir, ng OSEC. Nag-OSEC kami, Sir, that time, Sir. Pero Saturday kasi yun, Sir, kaya wala kaming ginagawa. De What exactly yung request ni Ibanez sa iyo? So, that led to, that led you to call up Colonel uh, Ulonan. ang sabi, Sige, sabi niya, sabi ni Ibanez? sabi niya lang po sa akin, Sir, eh, kung pwede, kausapin ko si Sir Ulonan. Eh, kausapin ko lang, Sir, na mag-usap sila, Sir. Yun lang. Yun lang po, Sir, kasi An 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 I po sir, si sir Do you I confirm that? Actually, sir, uh, nakausap ko na si General Lunan kasi nga nag-uusap nga kami nung sinabi sa akin ni Jared Domingo na tawagan ko si General Lunan. Unang tawag ko, sir, hindi pa niya nasagot. Pero after 20 minutes, nag-uusap na kami. Anong nag-uusapan niyo? Uh, yun nga, sir, confirm na nahuli nga daw yung tao ko. Uh, tapos, uh, nung sinabi ko, actually, sir, may pangalawang tawag pa ako sir sa kanya Nung pangalawang tawag ko sir, saka ko na sinabi na kung pwede akong pumunta kasi nga pinapapunta ako ni Gerard Domingo. At kung hindi siya nagsabi sir na hindi, wag na, ay eh, hindi ako pupunta sir. Pero may instruction kasi sa akin si Gerard Domingo na pupunta ako. Sir, ang napag-usapan namin yun, uh, pinapunta ko siya, sir, uh, nag-approve ako, sige, bala ka. Kasi, sa totoo lang, sir, pag may mga drugs na gano'n, dapat hindi ka lumulutang dyan eh. Ang sabi ko sa kanya, bahala ka. Kasi binibida niya nga itong si Julian Francisco na trabaho, trabaho may trabaho yan, may nakakoplan yan. Kung nag-clearance ka kay General Domingo, sabi ko, bahala ka. Decision mo pa rin yan. Kasi, kaya yan, lulutang-lutang siya dyan. Dali, huwag ka muna pumunta kay Francisco. Dito muna kay, kay Mayo. Totoo ba sinabi niya na nakakuplan yan? Trabaho ni Mayo yan? Yes, Your Honor. Uh, sinabi niya. Iba, Yes? Actually, Your Honor, uh, nag-discuss kami doon sa taas ng WPD Linding. Hindi po sa true phone call. Kung ano yung napag-usapan namin doon, nasa apidapit ko po. Uh, hindi po ako nakaka... Kaya ka na naman sa apidapit. Sabihin mo ngayon kung anong napag-usapan ninyo. Ang sabi ko po doon your honor, di ko ala, di, di ako aware kung ano yung involvement ni Mayo diyan pero nakakita ko ng mga ebidensya. Oh, Ngay pero sinabi pero, mo ba na nakakopla niyan, uh, yeah. trabaho namin niya sir. Walang trabaho ako namin, ako yan, sinabi, niya, trabaho pero, ni Mayo 'yan. Ang sinabi ko lang doon na nakakopla si Sergeant Mayo pero hindi ko alam kung yung nangyari na kung ano posisyon niya is kasama doon sa kuplan. Kaya sabi ko, hindi ko talaga alam kung yun ba talaga kasi hindi yan na-report sa akin, Your Honor. Pero ang sa alam ko lang, nakakuplan si Sergeant Mayo. Anong klaseng kuplan? Siya ang subject o siya ang mag-operate? Ano ba? Anong klaseng kuplan? Uh, siya po may trabaho, Your Honor. Kasama siya sa akin. Siya may trabaho? Yes, Your Honor. So, ibig mo sabihin, yung isang tunila lang siya na yun, kasama yun sa trabaho niya? Wala po akong personal knowledge, Sir Honor, kasi nga, hindi nga na-report sa akin. Eh, hey, Paikot-ikot, sabi mo, nakakoplan yan, sir. Trabaho yan namin. Yes, Your Honor. Di ba, um, sir? Um, Di ba, sinabi mo kay Ulunan? Ang sinabi, hindi ko po sinabi sa kanya, yun Honor. Sinabi Ulunan, sandali. Ulunan, sinabi niya. Yes, Sir Honor, uh, confirm yan. Kaya nga, nag-ano ako na pumunta rin, baka itong si Mayo may papalo pa. Si Banyes ang uh, nakaabogado na nakakoplan yan baka pwede akong pumunta. Anyway, natawagan ko na rin si General Domingo. Sabi ko, bahala ka. Nakakatakot na ito. Kung pati kuplan ginagamit ninyo para dyan sa sindikato sa Cebu. Ano na lang klaseng PNP meron tayo? Pati yung kalukuhan sa Cebu, kasama pa sa kuplan. Ikaw e hindi ka nagtataka? Tumatawag sa iyo si si Glenn uh, Gonzalez, na Gonzales na mag-usap kayo ni Ibanez. Pagkatapos tumawag rin siya doon sa kay sa PDEA na nagreklamo siya na baka hindi ilutang si iba si Mayo. Parang very duplicitous itong uh, papel ni Gonzales dito. ako yung nagtataka. Bakit, Gonzales? Bakit ganun? De those are two opposing uh, actions, ha? You, you cannot hide from the truth. Tumawag ka na uh, magkipag-ariglo si Banez tapos tumawag ka rin doon sa PDA na baka hindi ilutang si Mayo. Uh, alam mo, very duplicitous yung uh, ginagawa mo. Your Honor, hindi pa ako nakikipag-ariglo nakikipag kay Canolo. Hindi nga, pero nag-go-go-between uh, ka tumawag yes. ka sa kanya para mag-usap si Banyes at si Ulunan. Yes po, Your Honor. Oh, so, Kinumpir mo. Yes po, Your Honor. Uh, yun po ang request sa akin ni Sir Ibanez nung tumawag siya sa akin. Sir, mga upper class oh, po yun po sila. Sumabi, nagsabi po sa akin si Sir Ibanez na kung pwede, uh, kausapin ko nga po Sir Ulunan, tawagan na mag-usap sila. O, oh, so sir. Uh, yun po, sir. Mag-usap uh, lang po. Mag-usap po sila, sir. Kinonform naman po nila. O, oh, tumulong naman. ka na mag-usap sila kasi si Ibanez concerned dahil tao niya si Mayo. Hindi ko na po alam yun sir. Pero oh, yung alam. yung sinabi niya lang po I sa akin alam. sir. Ang sinabi niya po lang po sa akin is uh, kau pwede kausapin ko si si Juan si uh, oh, Sir Olonan. 'Yan ang po, sir. Maraming uh, kuanam. Marami ka pang dapat uh, i-explain dito. Ha? Gonzales. Marami kang dapat i-explain. Marami. Marami pa kayong dapat i-explain dito. pero pa? Sir, operation na na yung iba at yung iba ay e eh, nasa case build-up na, sir. Kaya we are supposed to complete our pre-charge investigation. We have started to some uh, others would follow. Basically, lahat sir nung involved doon sa 990, will be given the, the uh, ano uh, opportunity to be heard yung due process. Yes, kasi tingnan nyo naman. Yes sir. Alam mo ko itong mga patrolman na ito. Hindi pa ito ganito ka-hardin na sindikato. Ah, napag uh, lang ito na na sumama lang ito sa usapan na huwag tayo magsabi ng totoo, ha. Ganitong gawin natin, ganun-ganoon. Please uh, dig deeper. Uh yes, investigation nyo sa ISIG, ha? Pero kung talagang uh, pasok sila, then sir. who cares? Yes, kung masira yung buhay nila, kagagawan nila yan. Sir. ha? Pero siguruhin din natin na walang masayang na tao dito na masira ang kanya future, masira yung kanyang career dahil nga lang nadamay siya. Klaruhin ninyo ito. Yes, sir. At uh, we still have uh, reason to believe na merong mag-testify, uh, sir. Eh. Kasi nga, airtight na yung kaso. Para lang mabawasan. Kasi nga, meron pa rin kaming belief na ilan dito, sir, eh, nagagamit lang eh. At meron dito talaga eh, uh, talagang uh, lihitimong tulisan talaga eh. Yun lang, sir, ang gusto namin talaga maihwalay. Yun na. agara namin gagawin, sir. Yan, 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 ang kinalulungkot ko lang dito, tayo lahat ay nadadala doon sa pag-focus sa kamalian na ginagawa nitong uh, PIDIG. Nawawala natin sa focus nitong Pusang alaus na grupo ni Mayo na nasa likuran nito isang tuniladang uh, siyabu. Nawala tay sa Pukos. Tawa ng tawa yung mga gago na yan ngayon. Nagbubunye yan. Dahil dito na kayo tayo nakapokus sa kamalian na ginagawa nito mga tao na ito. Pero ang grupo ni Mayo, napakalaking sindikato, nagbubunye. Dahil tila, exempted na sila ngayon sa sa Pukos. Yan ang alam mo, Mayo. Ha? Intayin ka namin, makalabas ka dyan sa BJMP. Madismiss ang kaso mo. Hintayin kita. At dito ka na naman ikukulong sa amin, ha? Promise ko yan sa'yo. That's my promise to you. Hintayin ka namin. Dito ka ikukulong. Pag lumabas ka dyan. BJMP, remember my instructions, ha? Thank you. General Koy, you want to say something, sir? Uh, thank you, Your Honor, uh, Mr. Chair. <laughs> eh, ako eh, retired PNP general din ako, but uh, even now na mag-almost 10 years na akong retired, pag narinig ko itong mga ganitong uh, cases, ito nakakanin tayo sa hearing nito, eh, talagang nakakasama ng, ano, ng loob. So I'm in one with the PNP and uh, Napolcom in uh, the airport and wish na malinis natin ang uh, hanay ng ating kapulisan. Thank you, Your Honor. Thank you, sir. Magtutulungan tayo dito. One whole of nation approach tayo dito against this uh, sanabagan ng mga gumagawa ng kalukuhan. Akala niyo. Akala niyo. Akala niyo makakalusot kayo dito. Gamitin niyo. Lahat ng inyong kasindikatuhan dyan. Anong gusto niyo. Ha? Ah, kung galit kayo sa akin, sige. Gira tayo. Kung gusto niyo may sa akin, girahin niyo ako. I am ready. I'm already 61 years old. Kayo, nasa 30s pala kayo, nasa 40s. Kung gusto niyo, kung galit kayo sa akin, dahil sa ginagawa ko dito na investigasyon, you do all your best. Tingnan natin abilidad niyo. Ha? Ah? Basta hindi ko kayo tatantanan. I tell you ang buhay ko nakadedicate na dito sa anti-drugs. Yung advocacy ako yan hanggang mamatay ako. Lalabanan ko yung anti-drugs na yan kahit na bitayon niyo ko sa ICC. Kahit saan tayo abot dito. Yung droga na yan, hindi ko talaga yan iiwanan, hindi ko yan atrasan. Up to the last breath of my uh, life, up to the last drop of my blood, hindi ko atrasan yung problema sa droga. Lalong-lalo na kayo ang babata pa niyo servisyo. 61 years old ako pero I bet hindi nyo ko kayang patayin ka agad. Marami pa akong mapapatay sa inyo bago nyo ako mapatay. Kahit saan tayo abot dito. Kung kayo magkakainteres sa buhay ko go ahead. Make my day. Ayong mga sindikato kayo nakikinig ngayon gawin ninyong gawin niyo gusto niyo gawin. Hindi ko kayo tatantanan General Lasso, you, have, you want to say something, sir? General Dubria. Thank you, Your Honor, sir, Mr. Chair, sir, uh, Senators Robin Padilla, sir, Senators Bongo, sir. On behalf of the Chief PNP, Police Brigadier General Benjamin Acorda, Jr., being the acting DCO of the PNP, we are very well aware that in the foregoing past numerous Senate hearings, the reputation of the PNP has been placed in a bad light. Of the total 226,000 strong PNP personnel, only 49 PDEG personnel have been involved in this fiasco. It is translated into 0.022%, or about 49 of them. These personnel were undoubtedly disoriented and have crossed the line when they have violated the rules procedures, and the laws of the land. These personnel are only some of the few who led misleading lives. The police commission officers in general are now once again reminded of this challenge to lead our subordinate to the righteous path. We have seen the effect of the few bad eggs in a basket. Under the leadership of the Chief PNP, Police Brigadier General, Police General Acorda, we wish to ensure the public and the Filipino citizenry that we in the PNP do not condone or tolerate these acts. And never did we encourage this personnel to tread the wrong direction. Rest assured, the PNP is working in close coordination with the NAPALCOM in preparing an airtight case against this erring personnel. We will not just rest until we get to the bottom of this case. There are still many more good policemen left fighting the criminals and rendering service for the good of the Filipino people and our country. Thank you, Mr. Chair. Sir. Thank you. Uh, General Eliseo Cruz. You want to say something? And remember, about uh, Jimenez, ha? wag niyong kalimutan yon sa pagpahil ng kaso. Ang bilis magkapag-tender ng resignation pagkatapos itong uh, sebuhol na ito. And nakita mo, yung kanyang bahay na tinitirahan a few meters away lang sa, sa WPD. Ha? Baka pariho silang, pariho silang taga in CR uh, is Oyo in CR na si Jimenez at si Mayo ha huh? tapos doon pa nililipat nitong mga nagnanakaw ng sibo doon nililipat sa bahay ni Jimenez kaya hanapin niyo yung Jimenez na yon wag ninyong pabayaan yon napakalaking papel ng tao na yon go ahead uh, yes your honor that is uh, one of the reasons why We are immediately convinced that uh, Jimenez was uh, really liable on on this case and uh, masasabi ko po rito as uh, isa sa pangunahing uh, uh, opisyalis ng PNP na nag-imbestiga rito sa kasong ito bagamat uh, personally i believe that uh, only few of them uh, ang tunay na nagumpisa ng pagkakamali bagamat ang karamihan sa kanila ay pinaniniwalaan naming sa kagustuhan na magawa ang tama ay napilitang gumawa ng pagkakamali upang magmukhang tama ang isang gagawa uh, nila sa kadalang operasyon but uh, i believe that uh, this investigation would uh, really improve our campaign against illegal drugs uh, bagamat uh, nakakalungkot bilang isang uh, police maraming naapektuhan, hindi lamang po ang aming mga pamilya, ngunit ang uh, buong kapulisan. Lalo pa tayo napapanood ng uh, sambayan ng Pilipino sa mga hearing na ito. Ngunit ah uh, we look it positively, this uh, hearing led by our former CPNP, Senator Ronald De La Rosa, that uh, The PNP will learn a lot from this uh, fault. We will learn from our mistakes so that uh, we can improve more our operations against uh, illegal drugs. There will be more uh, strict policies and uh, uh, good enforcement that we can do uh, as a PNP. especially on uh, police operational procedure para nagsagayon ay hindi na po ito maulit. Dahil uh, naniniwala ako kung hindi po sa investigasyon na to ay baka mas malalang malala na po ang sitwasyon sa mga aming mga operation. And uh, we would like to thank this honorable committee for this very serious investigation on this uh, case involving PDEC personnel. And we just hope that there will be uh, uh, an amendment of the laws pertaining to our campaign against illegal drugs so that uh, we can be sure that uh, the government's campaign against illegal drugs will be uh, more serious than before. Thank you. Kailan ka ba mag-retire? Three weeks from now, sir. Ilang weeks? Three weeks, sir. Three weeks from now? Yes, sir. So dapat bago ka mag-retire, you live a legacy ng honest-to-goodness investigation as the chairman of the SITG. Huh? Gawin mo yan? Yes, I, I will do it, sir. And pag-retire ka na, mag-iingat ka. Dahil subject, target ka na rin ito mga sindikatong polis. Subject ka na rin ito. Ingatkah bakal terbahuin kanila? nila? Yes, ya, sir. Mandakkah apalagi? Ah, malaki yes, sa itu bida bangga natin. Yes sir, I'm Kailangan I'm mo ng reinforcement, tawagan mo ako. I will reinforce you. Magsasama-sama tayo mga retired. Retired uh, generals against Iskalawag active policemen. Ah. Yes sir, I will join your group sir. I will so ask reinforcement from General Lasso. General Lasso, you provide reinforcement sir ha? Ah? Tutulungan tayo ito, mag-retired na tayo eh. Tutulungan tayo dito, General Coy, sir. Kapag ikaw rin na under threat, sir, tumawag ka rin sa akin at uh, I will reinforce you. Hindi po pwedeng mangingibabaw itong kasindikatuhan dito mga nasa active service na ito. Magtutulungan tayo dito. Otherwise, kawawa ang Pilipinas talaga kung ipapaubaya natin dito sa mga sindikato itong kinabukasan ng PNP. Ma'am, uh, Dimalanta, you're from DOJ, ma'am? of Justice. Yes, ma'am. Uh, you have the floor. Pakinggan ka namin. You okay. want to say something? No reads from the department. Okay lang? Wala ka. Ah, magtatanong daw sa si Senator si Robinhood Padilla sa, sa DOJ. Please, uh, you have the floor, Senator Padilla. Maraming salamat po, mahal na tagapangulo. Ma'am, magandang hapon po. Good afternoon, Senator. Apo, attorney. Apo, naka ilang beses po na napag-usapan at nabanggit na yung proseso hindi nasunod. Yung tamang paghuli, yung tamang uh, investigasyon. Sa palagay niyo po ba saan pupunta itong kaso nito? Um, so Nagpresent po kanina, di ba po? Nagpresent po kanina yung ating pong kagalang-galang uh, si Sir Bernardo sa Napolcom. Iba-iba po yung kanilang nangyari. No? Iba yung version. Bawat isa, ibang version. May version ni ganito, may version sa ganon. Paano po kaya yon? Ano po kaya ang mangyayari sa, ano nyo, sa kaso po natin? Ano po ang pwedeng mangyari? Kasi sinabi din po ng ating mahal na taga-pangulo na Senator Bato na baka ma-dismiss pa ito, makalaya ito si Sergeant Mayo. Kayo po, sa opinion po ninyo, ano bang ang pupuntahan po ng kaso? Um, Senator, my authority actually here is very limited for for the CCTV Act. I'm actually cannot speak on behalf of the prosecution. However, this the findings and the learnings that are brought up in this hearing would have to be uh would have to be started from the head of the agency all the way down to the review and of its implementation to the to the employees of the head of the agency. Po. So sa, sa, Ma, sa madaling kalita, due process na naman po ito. Yes, Senator. Yun. Parang invoke rin yan. <laughs> oh, mahal na taga-Pangulo, masyadong malungkot itong ating uh, pagdinig kasi ang ating konstitusyon kapag binasa po natin yan, napakaganda ng konstitusyon natin. Lalo na kapag uh, ang sinasabi nito ay pagkakapantay-pantay. At ginawa ito para ilabas ang katotohanan. Kapag ang ating konstitusyon ginamit na para pagtakpan yung katotohanan at masyadong masakit na po ito sa atin lahat. Kasi tayo pong lahat dito, mahal na pa, Pangulo, tayong lahat ay taga-gobyerno ngayon. Tayo po ay pinasusweldo ng taong bayan na naghihirap ang ating taong bayan, di naman po tayo mayaman na bansa. Tayo po, sa katotohanan, itong budget na ginagamit natin na 2023, inutang natin dito, tatlong trilyon. Napakasakit po isipin na tayo, ginagamit natin itong konstitusyon na sinasabi natin, tayo mismo na nasa gobyerno ngayon, eh, uh, uh, sasagutin tayo ng ating mga pulis. Merong video sa harap natin, sasabihin itong mga to na hindi sila yon. Sasabihin ng Napolcom sila yon, sasabihin ng DOJ, due process. Eh, saan po itong konstitusyon natin? Mahal na Pangulo, sa umpisa pa lang ng investigasyon, ako po ay nasa inyong likod sapagkat kayo po ang isa sa mga tunay na tumindig bilang isang matinong pulis. Ginawa ko pa po yung buhay ninyo sapagkat naniniwala po ako na ang ating mga pulis ay bayani. Ako po nag-aral ng criminology dahil naniniwala ako na ang mga pulis ay totoo na bayani. Pero kung ganito na magtatakipan, general, senator, my brother, hindi ko po alam kung itong ating konstitusyon ay binababoy na mismo nitong mga taong ito. Ta talaga bang ang ating kinabukasan ay napakasakit sabihin kapag ka ang batas ba talaga ay may pinipili? Ako'y nakakulong. Hinarap ko. Ang ibinin... Alam nyo, nasa tugatog ako ng tagumpay. Nung ako'y ikinulong at tinanggap ko yung sintensya ko, nilabas ko yung bayag ko. Nagpakalalaki ako, nashoot ako. Binayaran ko yung sintensya ko. Eh sana, bad boy pa ako noon, ha? Eh kayo po, na sa servisyo, na kayo po ay tumanggap ng oath, kayo tumanggap ng inyong pagsumpa, sana po labas din nyo yung bayag din nyo dyan. Maraming salamat po, Pangulo. Thank you, Senator Rebilla. I would like to recognize the presence of Senator Bong Rebilla. You want to say something? Thank you. Thank you, Senator Bong Rebilla. Uh, ERD -E Ruel Volibar, you, you want to say something? Please, you have the floor. Uh, we have no comment Mr. Chairman. Si, thank you. Attorney Ross uh, Galicia. Wala, wala kang sabihin. Tutulungan tayo, ha? Huwag kayong, huwag kayong bumitaw dito sa problema sa droga. Ha? Wala na ibang asahan ng Pilipino. Kundi yung matitino na law enforcers. Kaya tulungan tayo, please. Huwag kayong matras. Attorney Bucar, from the National Privacy Commission. Ma'am. No comments na po, Mr. Chair. Uh, tanungin siya nakita sa AMLAC pero are you with the, the AMLAC? Um, Uh, unfortunately, hindi po ko ganon ka um, versant with the law. I only know um, bits and snippets. Okay. Thank you, thank you. Meron pang gusto magsalita? Yes, Domingo. Ay, si General Bung Karamat, after uh, Domingo Karamat. Go ahead. Mr. Sir, uh, Your Honor, uh, mat matata mukhang matatapos na po tayo sa uh, hearing natin sa araw na to. Pero yung napakalaking katanungan mo po kung sino ba talagang informant dito sa 990 ki uh, kilos na to ay hindi pa rin nasagot. However, uh, sa kabilang hearing po, Your Honor, sa House of Representatives, umamin po si Manang Haya, si Almirol, si Ribosura, na pinag, pinapunta sila sa Tundo para sa joint operations with uh, Susungko. At inamin din po nila doon, Your Honors, na ina-update nila si Gonzales. Bago pa man sila mag-report sa commander nila na si Portero. Pakiulit, sa... pakiulit, pakiulit, pakiulit. Ulitin mo. Nabanggit po nila doon sa SOR, Your Honor. Na? Na nag update sila, nag -re report sila, tumatawag sila kay Gonzales. Okay, continue. Sa halip na doon sila mag-report sa ship nila sa filde si Kernel portera sa 4 a si Kernel olunan ay hindi po sila nag-report doonor do, sa kanila yung honor sa kay gonzales yung honor that would mean ang uh, talagang informant dito sa 990 case your honor is most probably uh, gonzales yung honor gonzales Inna is true data uh, nag-report sa iyo yung mga mga dating tauhan mo? Uh, Your Honor, ang nag-report lang po sa akin si uh, Lieutenant Amirol po, na may huli na po. May huli na po, pero uh, hindi po, it's, sabi po ni General, Pro, uh, General Domingo na probably, hindi po ako yung, Your Honor, yung uh, nagbigay ng information about that. About 990, Your Honor. L lalabas at lalabas naman rin yan. Eh. Kahit na uh, anong tago ninyo dyan, lalabas yan. Domingo? So, ibig sabihin, wala talaga informant dito. Ang informant dito is somebody from the inside and you suspect it's uh, G Colonel Gonzales? Yes, Your Honor. Kaya nga po, naawa din ako sa limang na to. Ah. naawa nah nah po ako sa limang, itong limang, itlog, Your Honor, uh, pensios, Your Honor. Bakit? Kasi din lalang la paano sagutin yung ano, yung tanong mo kanina na Anong oras ba nahuli si talaga si Mayo saan? Kasi pinanindigan nila sir your, your honor yung permado nilang affidavit. Hindi lang po nila masabi-sabi your honor na ang kasama lang ng huli itong mga IAPLD. Dahil pilit nila kasama. pinaprotika. Kasama ninyo, di ba? Mananghaya. Kasama kay paghuli ni Mayo, di ba? Your Honor, wala po ako nung pag, wala po ako nung nahuli si Sergeant Mayo. Saan ka Ah uh, hindi na nga po ako nagpunta nun kasi classmate ko nga. So, sinong nandun? Like, okay. Oh, ko, alam mo pala na classmate mo eh. Sabi mo la si hindi mo alam na classmate mo yung nahuli. Sinabi ko yun po, Your Honor, na nagpakilala sa tawag po, na nagpakilala nga po daw siya si Rodolfo Mayo. So, nung nalaman ko po na si Sergeant Mayo na po siya, hindi na po ako nagpunta, napauwi na po sana ako kasi ayoko po makita niya ako. Since alam sa alam ko alam mo ha? may nakikita ako somebody is directing this operation na ayaw umamin na siya ang nasa likuran ng operasyon na ito. At alam niyo kung sino 'yan. Somebody is directing this operation na ayaw umamin naman, umiiwas sa responsibilidad. Paano kayo nag-ooperate? Pareho lang kayo nagamit yung 4A, nagamit yung IPLD, ngayon kayo na nagbabanggaan. Ayo, Katarata, yung grupo ni Katarata, Ribusura, kasama kay paghuli. Ikaw, uh, Lieutenant Juan, uh, Amirol. Uh, Your Honor, hindi po ako kasama sa aktual na paghuli kay Mayo sa Your Honor. So, sino kasama do na IPLD? Uh, six lang po yung report sa akin ni PSMS Mananghaya na kasama. Sino? Uh, si yung six na yun ni Ronor, si Pesimis Mananghaya, si Ribosora, Katarata, Rodas, Tibay at Alonso Your Honor. Yes, precisely. Nakikita nga sila nga siya, sila, nag na sila doon, naghahakot ng Shabu eh. Tapos din na sila ng hindi sila kasama. Nakikita, kinakita si CCTV At least ikaw dong bata ka pa servisyo, at least you are telling the truth. You are not hiding something. Ha? Huh? At least, hindi porke classmate ka ng anak ko. Pero nakikita ko sa'yo na ayaw mo magtago ng katotohanan. Sinasabi mo. Kasi kung iba pa yan, kung ito pang mga mga maro, -maro na ito, sabihin ka agad, I will invoke my right to against civil incrimination. Continue, uh, Domingo. Ano pa yung sinasabi mo? Okay ka na? Maybe uh, I will uh, tell my all my inputs in the next hearing, Your Honor. Okay, General uh, Bunkeramat, you have the floor. Thank you, uh, Mr. Chairman, sir. Yes. Uh, thank you for giving me this, uh, this opportunity uh, to speak, uh, to put an end uh, regarding the reprojection uh, of uh, Lieutenant Colonel Ibanez and Lieutenant Colonel uh, and Police Master Sergeant Mayoto Pideg, sir. Actually, sir, I brought here with me the Mr. of Police Lieutenant Colonel Ibanez, uh, Police Lieutenant, din Police Lieutenant Colonel Arlier Red, dahil siya yung simulat uh, dito bakit napunta itong dalawang PNP personal ito sa PIDIG. Sir, I prepared some presentation, sir, para to put an end sa question mark. Bakit napunta itong sina Lieutenant Colonel Ibanez? Please continue. Palakiin palak palak nyo nga. Sir, um, While I was not director of uh, PIDIG then, a memorandum from the Acting Directorate for Intelligence dated March 27, 2020 was forwarded to PIDIG uh, wherein it requested to provide list of PNP personnel that can be projected to the National Adjudication Board Secretariat. Sino-sinong DI I nun? Sir, uh, Acting Director din po sir si Police uh, Lieutenant General uh, Ferdinand Divina, sir, dahil nga, sir, yes, sir, dahil yung mista nyo nga, sir, doon, sir, nag, um, uh, disgracia sir, sa helicopter, sir. Noon, sir. Sa helicopter, sir. Ah, helicopter? Yes, sir, yes, sir. Sige, continue. Well, as you can see on the screen, a memorandum contained the request of conduct of spotting activities of PNP personnel recommended for retention that can be utilized for their possible reprojection for police operation on illegal drugs. It added that the reprojection of PNP personnel under the list should be with the case operation plan detailing the utilization and termination of the PNP personnel. So when I received this instruction, I gave the instruction to my, my former OIC, IFLD, then Lieutenant Colonel Alger Red, to do the spotting activity. Sir, tinawag ko po, Sir, si Colonel Reed, kahit hindi siya kasali sa MIMO, to explain everything, bakit of all the people na dapat i-reproject, bakit napili, napili niya itong si Lieutenant Colonel Ibanez. So, may I request later on, uh, Mr. Chairman, Sir, na i-explain niya, Sir. Next slide. On May 21, 2020, I made a request to the TDCA for the reassignment of TOPI and personnel to PIDIG to convene and commence. Bong. Excuse me, si Reid muna. Yes, sir. Saan si Reid? Nag-out -nag ka na? Tapos na? Pumsik. Putol ka muna sa dalibong, ha? Para hindi magpapalit pabalik-balik. Uh, please raise your right hand, sir. I swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat. Sige, dito ka. Umupo ka. Dito sa may... So sinabi, anong sinabi mo kay Nabong about red Please redback uh, read back. Mo. When I received a memo from uh, the Directorate for Intelligence to conduct a spotting uh, or the reprojection of PNP personnel who were retained and, uh, in WID or the PRRD list, I instructed my intelligence officer to do the job for his spotting activity, sir. So, siya po, sir, ang uh, nag-recommend na si Lieutenant Colonel Ibanez, siya po yung uh, gagawin for uh, reprojection to PDIG, sir. Colonel Reed, you have the floor. You explain why. Yes, sir. Good afternoon, Your Honors. Good uh, afternoon. Uh, that's correct, sir. Uh, that's uh, true. That I am the one who uh, conduct the spotting activities with the uh, two pe uh, personnel from Enwid, uh, namely uh, Lieutenant uh, Major at that time and uh, uh, Police Master Sergeant Maya, sir. bakit why you Lieutenant What happened? Sir, uh, siguro sa akin, sir, may, ano lang, sir, may, nag-advance like, lang po ako, sir, ng mga schooling and other requirements, sir. So, nauna ka na-promote? Yes, sir. Sige, continue. Actually, sir, when we received the memo from uh, i quarters particularly the DI, sir, like what my director said, sir, uh, from uh, DI, which is the conduct of spotting activities, which means, sir na kung sa parlance natin, sir, maghanap ng mga drug personalities included in NWID para pakinabangan uli ng PNP, sir. Yan ang basa namin sa memo, sir. So, to clarify, sir, I, of course, I uh, uh, seek guidance from my, the command group of PIDIG and at the same time from the counterintelligence of D.I., sir. So, sabi niya sa akin, kung paano i-interpret itong spotting activity sir although it is already it is ano sir uh, uh, explanatory naman pero to clarify sinabi ko sir uh, sir ano gagawin po natin dito sir kasi sa totoo sir kasi upper class man po yun sir sabi ko medyo mahirap to sir kasi end with man sir baka po sir medyo ano to pag kinuha natin medyo alanganin So just go with the, sabi sa akin sir, just go with the spotting activities as directed. Kasi di man po tayo mga kahindi, sir. Kami na baba, di man ba po sir na When we directed by the higher headquarters, particular kung may memo, sir, di mga pwedeng umindi, sir? So, that time, sir, is, clarify ko kay CI, So, So, diritsun tayo, diritsun tayo. Kung paano kakawin, sir? Bakit mo spotted ka agad si Ibanez? So, ito na nga bakit po, sir. Bakit mo spotted ka agad si Ibanez? So, when we do the, ano, sir, nung nung nakakuha na kami ng guidance, so, tinignan ko, sir, yung, ano natin, sir, yung NVID. Which is, kung di ako nagkakamali, sir, more or less 1,000. So, nakita ko po doon, sir, na kung sino po pwedeng, na ko muna, sir, kung sino kakilala ko doon. Kasi para mas madali bang i-manage, sir. So, may mga upper class, may mga underclass din, at classmates. So, ang nangyari, sir, is, tinawaan ko, sir, sir, yung mga kakilala ko. Ang problema, sir, natatakot sila that time. Ayaw lang mong ipag-operate ayaw nilang uh, masangkot sa ganun. Sir, so, madaling sabi sa ayun na masangkot sa illegal drugs. So, they maintain na maging silent na lang, sir. Or uh, all na sa PRRD sila, ayaw namin dyan sa kasi natakot na sila sa atin, sir. So, this time, sir, tinawaan ko, in fairness na kay, ano, sir, kay Major Ibanez that time, sir, kung sabi ko kasi naging classmate namin, So tinawagan ko sir kasi kailangan namin sir mag ano kailangan namin po so, na sir. Saan si that time? Uh, I don't know sir I'm not the... Ha? Huh? Region 2 yata, sir. Region 2. Di ko Region 2? Yes, sir. Okay. So, nakita ko yung pangalan niya, sir, nasa Enwid, Tinawang po siya, sir, kung pupwedeng uh, ma-reproject na, sir, as directed. So, may alin lang sa totoo, sir. In fairness, kaya classmate ko, sir, before, kasi naging 2,000 naman pala to, sir, sabi, book, may harap yan, so... Sa malin sabi sir, in fairness naman sa kanya, may alinlangan siya at tatakot din siya. So, so pinapaliwanagan ko sir na kung pwede, ito naman yung magiging result. Kung makipag-participate kayo maayos, makapag-contribute kayo ng maayos sa gobyerno, is ito i-adjudicate kayo uli. at may possibility, according to D.I., sir, ha? your honor sir, uh, pwede kayong ma-reproject ay ma-reproject -ma ay pag pwede kayong ma-isalang uli sa National Education Board. So yun lang po sir, kaya noon sir na sabi niya sa akin is uh, medyo na pa ano ko siya sir na pa oo at ang sabi niya sir, book hindi ko pwedeng gawin ito kung hindi ko kaya ito. Si na Mayo naman, at uh, personally sir, hindi ko kilala to si na Mayo and at the same time si Jimenez. kung po pwede isama ko sina NC sa NWID din sila. Isipin mo ha. Si Mayo at si Jimenez, ni request ni Ibanez na ni isama niya sa pagre-reproject niya sa Antedra Operation. That's correct, Your Honor. Correct. At ngayon, si Mayo nakunan ng isang tunila ng SIABO at katabi niya sa kanyang WPD lending, uh, lending uh, company, si Jimenez doon rin nakatira. So magkatabi sila. At yung bahay pa ni Jimenez, ang ginagamit nito mga magnanakaw ng SIABO doon pa hinahakot, doon nililipat, pati yung mga gamit ni Mayo, doon hinahakot sa bahay ni Jimenez. So para kayo nag parang may drama-drama, parang drama lang ginagawa nito mga tao na ito. Sige, continue. Uh, as for me, sir, that's all for uh, the spotting activity, sir. Ebanyes, hindi mo nabanggit na si Jimenez pala ay eh, kasama sa ni-request mo, na isama sa pag-reproject mo. Ang sinabi mo lang si Mayo, Uh, hindi mo sinabi noon. Wala akong narinig sa iyo na kasama si Ibanez ang nirequest mo. Hindi kasi natanong, Your Honor. Ah, oh, hindi natanong. Hindi mo lang sabihin totoo. Kung may gusto mong ipalabas ang katotohanan, kailangan pa palang sasakalin kita para lumabas yung katotohanan? Ana, tingnan mo. Ha? Huh? it's becoming very clear that you are on top of this uh, situation. Si Jimenez, nakasama na ni-request mo na i-reproject, andoon katabi sa establishment ni Mayo. Sa unahan, nandoon siya nakatira. Ha? Mabuti na lang nagsabi ito si Reed ngayon na ganyan pa lang sitwasyon. Hindi namin alam. Na itong si Jimenez pala ay kasama sa ni-request ni, ni Ibanyes na isama na i-reproject. So you are on top of the world, Mr. Ibanyes. It's now becoming very clear. Continue. Okay, read. Uh, that's all for sir for uh, the spotting activities. Hindi po ako mag-answer in any further uh, questions, sir. Alam mo kung gaano kabigat yung mga kaso ni na involve ni Ibanez noon bago mo siya ni-recommend na uh, project? i-reproject. Yes sir kasi nga po sir nasa NB nga po sila sir. Inisa ah, sa list talaga. Yes sir. Alam mo? Yes sir. If I may read ha? tingnan mo ha. Tingnan mo itong report galing sa PDEA. Police Lieutenant Colonel Arnulfo Impaso ibanyes is a accomplice of former major Bienvenido Binido, Redado, a dismissed PNP officer, who was tagged as a ninja cop. Ibanyes and Redado were formerly assigned in Pampanga as pedig. Ito, tag as a ninja cop by General Benjie Magalong. Ibanyes and Redado were formerly assigned in Pampanga as pedig officer, and CIDD chief respectively. Both officers were also arrested by PDEA in 2006 along Banawi, Quezon City. Bakit ka arresto noong 2006 sa kayong dalawa ni Redado? Bigat po, Your Honor. hindi uh, pa po nangyari yan. Hindi ka naaresto sa Banawi? Hindi po, Your Honor. So mali itong report ng PDEA? Yes, Your Honor. Umpisa pa lang po mali po. Kilala mo si Redado? Yes, Your Honor, upper class po. Upper class mo? Yes, Your Honor. Pero totoo ito na you were assigned as in Pampanga as a PIDIG officer. At the same time, si IDD Chip doon sa Pampanga, si Ridado. During the time, Your Honor, na uh, si IDD chief, si Pinjuridado, si IDG din po ako sa Pangasinan. Ano, ano? Ako po yung provincial officer ng Pangasinan, Your Honor. Si IDD din, din po ako. Si IDG. Again, mali na naman itong report ng uh Uh, Pedia. Uh, uh, yes. Dito, and dito um, yes, uh, Yes, you uh, yes uh, Your Honor. The operation in uh, Banawe involved only Raidado. Ibanez was not there. The Pideya operation, cited you cited earlier, sir, that uh, happened in Banawe involved only Raidado. Ibanez was not there. Thank you, sir. Thank you. Ay, uh, Redado palang ibig sabihin dito sa report. Apo, mali nga pala. Both officers were also arrested. So, mali ito. In 2006, ang naristo pala, si Redado lang. Yung Redado na yan, saan na yan ngayon? Nagpapatuloy pa rin ba sa kanyang drug activities? I don't have any Patag idea. dismiss si Redado eh. Nagpapatuloy pa rin ba? May idea kayo? Ito yung mga tao na dapat bantayan ninyo dahil matitinik ito. ba? Diba? Ito yung cause sa problema ni General uh, uh, yung sumunod sa akin at si Si General uh, Albayalde nagka-problema dahil sa ginagawa nitong redado na ito. Kaya matinik ito. Kaya imonitor niyo kung saan na itong tao na ito. For all you know, baka malaking isda na ito ngayon. The PDG unit of Lieutenant Colonel Ibanez is monitored to be involved in illegal drug activities through their illegal anti drug operations and interference with existing PDIA case operation plan by harboring Chinese drug leaders in perderance of their illegal activity. Monitored interferences. In the following operations conducted by PDIA, Operatives reported on the interferences made by police officers who were traced back to the group of Lieutenant Colonel Ibanyes February 2021 Hindi mo ito hindi makalimutan bago pa lang ito Surveillance operation of QCDO. DO Quezon City ano ito drug office district office Acting upon the information of an action agent, that a certain Darwin Lazarte, a drug dealer connected to a Chinese kingpin, will be released by QCDO prepared to tail the person from Station 10. They were able to tail the person and the vehicles who escorted him up to Petron Marilao. Marilao, Bulacan ito. At the stopover, Police Lieutenant Colonel Ivanis alighted from an escorting vehicle, put on a bulletproof vest, and accosted the PDEA QCDO operations. Operatives then identified themselves and presented their identification and pre ops. Ibanez was observed to have been taken aback because he cannot present a pre ops before he called up his boss and asked for a case conference. Ibanez. Your comment on this. I am giving you the chance to uh, your, your clarify your, side. Uh, that operation, Your Honor, was uh, approved by then director ng uh, PDEG. Kasi po, uh, yung mention is our asset. Uh, kasama siya doon sa nakapapirma siya sa amin ng case operational pa, uh, kasama siya doon sa uh, kopla namin uh, marami na siyang nabigay na sa amin na accomplishment then kaya clearance ko sa director ng PIDIG na sunduin namin siya paglabas niya sa kulungan bakit, then your honor bakit wala kang case sa uh, pre-ops wala kang pre-ops na ipakita Actually, your honor ang meron kaming coordination pero casing surveillance. Ang kwan lang ko dun ang hawak ko talaga is ay yung meron akong approve from the director Pidec na kasi napag-usapan to your honor na uh, possible. Kaya po ang sinundo namin dito your honor is marked vehicle. Naka-mark vehicle po kami. Kaya malakas ang loob kung lumapit doon sa nagtil sa amin kasi naka-mark vehicle kami. Wala po yung sinasabi na naka-bullet Uh, wala pong sinasabi doon na may, may parang sa Ang dala ko lang po dyan is ID. na uh, then, uh, April 27, 2021, by bus operation of NCR, SDO, at Greenville Subdivision, Barangay Sa Oyo, Quezon City. NCR, SDO, was at, the, was at the subject area for a by operation. However, they felt that something was off The operatives back out of the area. The following day, the operation pushed through successfully. The text message in the cellphone of one of the arrested suspects during the forensics revealed that the group were ready for the PDA operatives the day prior to the successful operations. They were under instruction to rat na mga yan pagpasok sa gate. It appears that the group were informed by their police officer protector, but they relaxed when they saw the operatives back off. The arrested suspect, Santos, was the girlfriend of Darwin, the person who was escorted by the group of Lieutenant Colonel Ibanez on February 2021. Totoo ba ito na may istaksyon ka doon sa mga sindikato na ratratin na mga yan pagpasok sa gate? Ah, hindi po totoo your honor. Uh, malicious po yan kasi nga hindi po ako talaga, hindi ko kilala yung subject nila doon. Eh. Kilala mo si Santos? Hindi. Never, oh, hindi ko kilala po yung Honor. Ang, Pero kilala mo si Darwin Lazarte? Siya lang po na sa agent, mayro agent agreement sa amin. Siya, ha? siya lang po your honor. Si Mayor. Darwin Lazarte. Si your Honor. Pero si Darwin Lazarte, yo friend yung... niya si Santos. Hindi ko po alam, Your Honor. Kasi nga, ang, sa akin lang doon, ang kuan ko is kay doon sa may meron kaming agents agreement. May 2021, Surveillance Operations versus Chinese Personalities, Pedia NCR, NDO, and other NCR operatives were on the final stages of their surveillance operations and were monitoring several Chinese personalities near Fontana Casino in Clark, Pampanga, When the team leader was informed that an alleged PDG officer was verifying his plate number at the Artok, meaning Regional Tactical Operation Center. Ito ay Artok ng PRO3 ng Pampanga, ng Region 3. The following day, the Chinese subjects disappeared in the houses being monitored and abandoned all their vehicles beside the roads. On December 22, 2021, PDIC-NCR, led by Colonel Ibanez, requested for a case conference with PDIA-IIS. During the meeting, he asked PDIA not to conduct anti-drug operation on Yikin Shi, aka Mike Shi, since the Chinese personality is allegedly his long-time informant. He presented a PNPDI Form 001, informant alpha-alpha profile sheet which was observed to have been filled up by she on the previous day, December 21, 2021. Ano mo sabi mo dito? Yikin she, aka Mike she. Kilala mo ito? Your Honor, uh, medyo sensitive po yung issue dyan, Your Honor. Ano, ano? sensitive po yung issue, Your Honor, kasi meron siyang, meron yung kuplan sa amin. Wag uh, na mag-sensitive, sensitive dyan, kuplan, kuplan. Sabihin mong totoo dito. Dito ka na nga eh. Your Honor, noong May 20, uh, 2021, ang incident doon sa malapit sa Prinsip uh, Kwan, dun sa may Korean town sa Angeles, Pampanga, ang the best po na makapag-explain dyan is yung team leader mismo ng operation. Meron po kasing reported na at uh, true sa akin, tinawag ko kay director ng PIDEG na merong bahay doon sa may prinsip na may laman. Uh, may laman na uh, siya po, bo, marami, bodega siya. Ngayon, ang team leader ng PIDEG is Uyo, uh, is Uyo 3, is uh, sinabihan ko, uh, kasi napaalam ko na kay direktor ng PIDEG na i-validate yung information pagdating doon sa area, uh, napansin nila na marami maraming nakapark na obviously na mga law enforcers. So, pati yung bahay na subject mismo ng what is may nakapark din mga nakamotor. Ngayon, sana yun, ito ngayon, si Yikin Si, sana. Aka Mike Si. Alam ko yun. Nor, mo? Di mo? Hindi ko na alam yun. Ronald. Sana? Di ko na alam yun. Ronald. Hindi ba ito yung source niyo ito mga tunito nila na Cebu? Ay, hindi po yung Honor. Ha? Kung gano'n yung Honor. Uh, nag Matagal mo na informant daw ito. Is it true? Sinabi mo, long time informant mo, si Gikin Si. Uh, so known as Mike Si. Yes, your honor. Uh, lang informant yun siya sa Pogo. Pero never kasi kami nag-operate ng Pogo, your honor. Pugo? Yes, sir. Honor. Bakit ka nakialam sa Pugo na... Hindi pa tingka? ako nakialam, Your Honor. Huh? Uh, nakilala ko po siya kahit puro ang tinuturo nila is... Uh, the use of maintaining an informant for Pugo operations na drugs man ang trabaho mo. Sige. Yes, sir Honor. Uh, pero wala naman kaming activities doon, na Honor. Kung sabihin mo, sa... long-time informant mo ito? Yes, sir. Honor. So ano mga compliments na kuha mo dito kung long-time informant mo na ito? Your Honor, yung mga sinishare ko lang na mga Pugo information, Your Honor. Yun lang naman. Pugo information? Ibig sabihin, nakikialam ka sa Pugo. Kaya Wala. siguro dumadami kidnapping sa Pugo kasi nakikialam ka. Wala, Wala po pong operation against Pugo, Your Honor. Uh, lang. mo, ha? Yes, Your Honor. Wala po. The top drug personality, you can see, aka Mike si is a cohort of top, the company leader based in the Philippines, alias Taba. Aka Su Yu Hua and seven other Chinese top drug personalities who died during the Sambalis shipside smuggling operations on September 7, 2021. And in Angeles Pampanga operation last October 18, 2021. So ito yung sinasabi mo na pugo lang. Pero kasama pala siya doon sa pitong mga Chinese na nagamatay doon na encounter ng PDEA sa Sambalis shipside smuggling operation on September 7, 2021, in Angeles, Pampanga, operation last 18, 2021, with a total seizure of 1,087 kilograms of shabu. The drug group is locally known as the Angeles Drug Group, composed of Chinese involved in drug smuggling. Drug personality Yi Kin Shi was identified as the remaining leader and subject of intelligence operations for neutralization under Kuplan Whisperer ng PDEA. Siya pa lang pinaka number one na leader nitong sindikato ng druga. Ngayon, sasabihin mo lang dito sa komite na hindi siya involved sa drugs, involved lang siya sa Pugo Operations? Your, Your Honor, actually, Your Honor, nakipag-case conference po ako sa PDEA. Tapos? Uh, ang sabi ko, in ko, kung meron kayong ebidensya o makuhanan nyo ng ebidensya yung informant ko, wala po ako dong problema. O so, ganun ka kanaib? Hindi, ha? Po police hindi officer po. ka? Hindi mo alam ang trabaho ni Higgins Ginawa mong long time informant, tapos ngayon sabihan mo lang kami na involvement niya, pogo operations lang, wala siya involvement sa drugs? Nasa agents agreement po kasi. You ako. are lying. You are lying, Mr. Ibanez. Upon learning of his intention, Director Albarino protested since uh, she is monitored to be actively involved in shipside smuggling in the Philippines and was directly connected to the 580 kilogram seizure of Zambales. Zamb in seizure in Zambales. Lieutenant Colonel Ibanez was questioned by why she became his recruit recruited informant and he presented a recruitment form which was just recently filled out he was also asked to justify why he was not able to deliver output as a PDG chief of region 3 during his tenure there when in fact she and cohorts are actively involved in illegal drug activities the leadership of pidia NOAA, and general medina required ibanez to present she for the briefing and interview at pedia national headquarters to assess his truthfulness and sincerity the group also required him for a timeline of the build-up of the operation since she was a top leader and subject of copeland whisperer however police lieutenant colonel ibanez failed to comply and satisfy the requirements so he was prevented to pursue the operation at this time pedia already know that Lieutenant Colonel Ibanez and his cohorts were drug protectors and cuddlers of Chinese drug personalities and their activities, especially in Region 3. Police Officer Ibanez, together with former Police Officer Ray Dado, were able to proliferate the drug trade in the region through protection racketeering and drug recycling. on July 28, 2022, a house in Angeles, Pampanga, was raided by several masked men wearing masked men wearing grab uniform who were riding on board motorcycles and vans. Two Chinese nationals were inside the raided house where not, were not less than 500 kilograms of shabu were kept However, the two Chinese nationals were released and no anti-drug operation regarding the house in Angeles was declared and the news and no news. Late, later, the same day, Pedig in CRSOYO under Colonel Ibanez declared a seizure of 60 kilograms of inlicks at inlicks San Fernando City with one arrested suspect, a Filipino. Walang Chinese. What a coincidence. Merong nakagrab uniform, nakamask men, na pumasok doon sa bahay ng dalawang Chinese national na nireid nila, nakakuha sila na ng not less than 500 kilograms of shabu. Pero may dalawang Chinese na nahuli. Pero walang news from your end. Tahimik lang kayo. Mr. Chairman. Tahimik lang kayo. Sandali, taposin ko lang Okay, okay. Pidig in Colonel Ibanez declared a seizure of 60 grams. Later, later the same day ha, nung nangyari yung pinasok yung bahay ng dalawang Chinese, nakuha yung 500 kilograms ng Cebu, walang balita tungkol sa inyo. Later, on the same day, PDG and CRSO under Colonel Ibanez declared a seizure of 60 kilograms at Inlex, San Fernando City with one arrested suspect. Ano ito? Coincidence? 60 kilograms. Kasama pa doon si Isa LG na nag-press uh, kayo. Ibig mong sabihin, pati si Isa LG, binula mo? Yo, yo, o saan galing yung 60 kilograms mo? Na present Yun lang talaga yung operation namin, Your Honor. Saan kayo nag-operate? Uh, sa ILEX, Your Honor. ILEX? Yes, Your Honor. Tapos itong May dalawang Chinese na nakuna na 500 kilos, hindi kayo? Negative yun. Know? Oh, yun na. Wala po talaga. Wala talaga, ha? Wala, wala talaga. Wala po. Oh, tapos later on, mayroong isang tunilada doon sa sa WPD na bata mo na si Mayo. Oh, what a, what a coincidence, no? Very, very, very coincidental itong mga pangyayari na ito. 500 kilograms na wala doon sa dalawang Chinese. Ang dalawang Chinese, binitawan. Later in the day, nagpa ka. Kasama pa si Isa LG na meron kayo na-recover na 60 kilograms. 60 lang. At remember, dalawang bisis ka nag-present ng, ng accomplishment mo. Puro 60 kilos. What a coincidence. Dalawang 60-60. Ang galing. Your Honor. Uh, sorry. Yes, uh, Senator Bong Rebilla. You want to say yes, uh, Mr. Chairman. Alam mo, Colonel Ibanez, napakalaki ng kasalanan mo sa bayan. Napakasinungaling pa. Saka yung iwawang kasama mo dito. Pidea, anong naging aksyon nyo doon sa report na yun? we you know your answer? Yeah, Alam you nyo na gano'n might... yung information. Binigay nyo information na gano'n. Ano naging aksyon nyo dito against Ibanez? Hindi pa kayo ang director nun. I understand. Uh, hindi, ka, hindi pa ikaw, sir. Yes, sir. Colonel uh, si General D.G. Wilkins, Wilkins? your honor. Yes, your Honor. on. Uh, si General there, uh, but, yeah. Wilkins. Oh. But, uh, uh, if, kung may alam ka sir, anong ginawa nila itong information na ito? Uh if I'm not mistaken sir, uh, Colonel Ibanez continued to be under the uh, under the radar of the PDEA. PDEA. Speechless Mr. Chairman. Wala, para tayong naglolokohan na lang dito eh ano, paikot-ikot na lang tayo dito. Parang, basta uh, masasabi ko lang, Mr. Chair, wag natin tantanan ito hanggat makuha natin yung mga ulo at utak nito. And talaga nakakapangilabot para to sa bayan. I mean, ano pang future na kabataan natin kung hindi natin masusugpo itong problema sa pinagbabawal lang gamot? Yung sinampaan nyo sa tungkulin ninyo, tandaan ninyo, yun yung uh, may mga may mga anak kami, may mga apo kami, ayaw naming uh, mabiktima ng pinagbabawal ng gamot na to. Miski ikaw, siguro may anak ka, may apo ka. May karma yan. May balik yan. Magkano natanggap mo doon na reward? Yung sa, vibe, sa operasyon na yon, declare ka na 60 kilograms. Magkano natanggap nyo? Para sa informant. How much? Uh, nasa 2M, Your Honor. 2M? Yes, Your Honor. 2 million? Yes, Your Honor. Sabi ni Domingo, 2.5. Yun, yun Iba yun. 2.5 million. Iba yun, Your Honor. Uh, Saan yun? Yun yung sa Lecture, Your Honor. Ha? Lecture, Your Honor. Lecture? Yes, Your Honor. So yan yung magkasunod. Na parehong uh, doon banda sa NLEX. Just for the record, Your Honor, yung lecture na operation is hindi po, ang intel packet po doon hindi sa amin. Uh, I feel po ang Alam mo bakit ang accomplishment mo palaging nandoon sa Inlex, nasa lecture along Inlex, dyan banda sa Pampanga. Alam mo ba? Bakit? Alam mo yan, di ba? Ha? Andyan yung mga Chinese na involved dyan nasa Puntana, nasa Clark. Andyan yung mga Chinese na inaalagaan ninyo. Ginawa mo pang asset itong si informant mo, long time. informant mo ito si Mike... Uh, Si. Tapos sabihin mo ngayon na hindi involved sa drugs, hanggang pugo operations lang, galing mo mag-alaga ng uh, asset. Uh, Mr. Yeah, Chair, anong ginawa niya action do sa sa Chinese na nahuli mo? Anong na sinasabi ng PDEA na pinakawalan mo? Wala po kasi. Wala silang involvement? Wala po akong inuhuli, Your Honor, na Chinese na pinakawalan wala. Mayroon pa kaming Chinese na nahuli yun sa lecture na operation. Uh, uh, which hindi, is yung Intel packet pod noon is galing po ng IFLD. Hindi so, sabihin, nagsasinungaling ang PDEA sa report na yan? Yes, Your Honor. That was the information gathered, Your Honor. That's why it was reported. Thank you. Oh. Sir. Para, yes sir. Yes sir. Uh, Your As per sir, concern sir, saan na ito si Kishi? Ito si Alam mo ba kung nasaan ito? What I understand sir with our intelligence uh, services that uh, he is still being monitored. Kaya nga ni request nga sana rin kanina na huwag sanang pag-usapan dito kasi parang live target siya. But anyway, to uncover yung kalokohan sir, it's better na malaman. Well, uh, alam mo ba? Alam mo diyan tayo palagi nagtatago nagtatago sa confidentiality ng information. Sir, pwede huwag nang pag-usapan hanggang sa pati yung kalukuhan ng ginagawa ninyo hindi na pag-usapan. Kaya gusto ko transparente dito. I don't care kung masacrifice yung operasyon ninyo agin kay C. Basta lalabas dito katotohanan. O, kung hindi natin na-discuss ito ngayon, hindi natin nalaman. Nasabi mo na ni Ibanez, ay pugo operations lang ang involvement ng tao na yon. Yun pala yung number one pala yon sa drug syndicate na nangyayari dito sa Pilipinas. Hanapin ka nyo yung tao na yan, sir. Huwag nyo pabayaan. Yes, Your Honor. At, At uh, ba, uh, Mr. Chairman, pwede pa natin imbitahan yung dito? Yung, yung Chinese na yun, yung nahuli? <laughs> Maybe we just Sir? ano? Oh, pwede. Pwede siguro. Pakitaan nyo, sir. Yes. Hulihin nyo, dalhin nyo dito. Yeah. Ha? Tulong kayo sa Bureau of Immigration. I-declare natin na ang undesirable an alien para meron tayong hawak sa kanya. Dalhin nyo dito. Sigurado ko yung Chinese yan, ilalabas ang katotohanan yan dahil hindi yan dito. Matatakot yan. Matatakot yan. Hanapin niyo sir. Please. Ikuha yes, nyo. Uh, manhunt operation. Kahit na nar nakikinig siya ngayon, tulong kay sa BI para hindi makalabas yan sa bansa. Number one. Siya lang number one ng, uh, ng drug syndicate ng Pilipinas tapos hawak-hawak lang ni Ibanez. Sabihin pa ni Ibanez na involved lang ito sa Pugo Operation. Hindi daw involved sa drugs. Pero ang kita ng PDA, ito palang lang number one. Ang galing mo, ibanyes. Mr. Chairman, alam ko siguro dito marami natatakot na baka mamaya buweltaan sila, buweltaan yung pamilya nila nitong mga malalaking sindikato na to. Uh, mabigat talaga itong uh, problema dito, no? Pero, alam mo, at this point in time, wala kayong dapat ikatakot, eh. ba? Diba? Uh, yung sinumpaan nyo sa tungkulin ninyo, yung kailangan ganon. Kami dito, oh, lantadan. Alam namin, delikado rin itong ginagawa namin. Pero bakit namin ginagawa? Dahil gusto namin malaman ng katotohanan. Gusto nyo bang sinisigawan kayo Gusto nyo bang minumura kayo ng mga kasama ko, Senador? O murahin namin kayo? Kaihiyan, di ba? Sino bang may gusto ng ganyan? iayos natin, tulong-tulong tayo. Kaya yung mga ibang kapulisan na nandyan, nakikinig kayo, alam ko marami dyan na uh, talagang dismayado sa nangyayari na to. Y yung iba talagang matino na pati sila nadadamay. Eh. Iba. Diba? Yan ito yung matinding kung uh, kumbaga, aral para sa lahat. Pero sana naman, Okay, pagtulungan na kayo. Sugpoy natin ito. Paano natin masusugpoy ito kung hahayaan natin yung magtatago kayo sa sa kasinungalingan na yan Your Honor, Senator Bong Revilla. Yes, Miss. Ah, uh, baka iniisip nito mga bata na ito na nagpa-power tripping tayo dito. Ah. Ha? Wala 'yan sa, sa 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 wala 'yan sa bukabularyo namin. Alam wala kaming hindi namin ginagamit yung power at hindi kami nagti-tripping. Ang habol lang namin dito makuha ang katotohanan. Please, kung ayaw nyo, hindi kami, hindi kami mag, uh, sa inyo. Kami manikluhod sa harapan ninyo. O, kung luluhod ako ngayon. O, please. O, sige. Magsalita na kayo. Maawa kayo sa Pilipinas. O, magluhod ako sa harapan ninyo. Magsabi na kayo ng totoo. O, luhod ako. Hindi ito power tripping, ha? Nagpakukumbaba na ako para ilabas yung katotohanan. Alang-alang sa mga anak ninyo. Mina, wala ninyo ganun lang kadali yung ginagawa namin dito. Hindi, hindi biro eh. Di ba? Ah. Ano to? Paano, institusyon ng kapulisan ang nadungisan? Sana, sana naman. Pwede ba, kung hindi nyo masabi dito sa, sa pagpupulong na to, pwedeng Magpasabi kayo, pwede nyo kami kausapin para malaman natin kung sino talaga itong utak na ito. Hindi kami titigil. Hindi. Ikaw ba, Ibanyas, matapang ka? Marami ka na siguro na patay. Kriminal? Meron na. Tatrabaho lang yung runner. Trabaho? Yes. yes. Meron na. So matapang ka? Wala pong matapang. So pagka paglalaban mo ang, uh, ang bansa na natin, mga kabataan, kaya mo ipaglaban pa rin, di ba? Yes, your Honor. Alam mo, pag pumasok ka dito, alam mo, nakataya din ang buhay mo, nakataya ang buhay ng pamilya mo. Alam mo yon? Yes, your Honor. O ngayon, kung magsasabi ka ng totoo, pwede ka pa namin tulungan. Sabihin mo lang, ilabas mo yung utak na yan. Baka wala kang mailabas na utak dahil ikaw ang utak. Ha? Ayun na. Hindi po, Your Honor. So, ikaw ang utak? Hindi ka tipo, Your Honor. Ikaw, Gonzales, ano masasabi mo? Uh, your honor, tungkol po doon sa 580 po na nahuli, yung sabi po ng PDEA. Actually po, your honor, kasama po kami doon. Kami po yung mga nakapatay ng mga Chinese doon. Actually si uh, Lieutenant Amiral po ang nakapag-neutralize doon sa uh, bandang Zambales. Doon po doon sa bandang... Ilang Chinese pinatay niyo doon? Ni-neutralize niyo? Patay po sa Lahat. Po, your honor, po. Ay, Apat, opo. Apat po. Tapat po, Your Honor. Yun po yung Ilang sir, droga na kuha niya doon? Uh, 500 kilos po. Yun po yung sinasabi po ng uh, PIDEA na kasama daw nung alpha ni Isari Banyes. Kaya po, Nasaan yung 500 na Sir, hawak po ng uh, PIDEA po, sir. Kasi Declared din yon yun? Joint, joint, po yun, joint po yun, sir, ng PDEA ni Sir Wilkins at saka kami po, sir. Uh, sila po ang may hawak, sir, nung uh, mga information nila, sir. Kami po, sir, ang kasama nilang, sir, nag-assault, sir, sa... sa Uh, resort, sir. Yan po yun, sir. katotohanan sir. So, ibig mo sabihin, minimiss tayo ng PDA sa report na ito? No, sir. Totoo po yan, sir. Kasama po nila ako dyan, sir. Ako po, sir, yung kas kasama po nila sa nag-operate, sir, ng ng mga Chinese niyan, sir. Iba iba ito. Iba ito. Ibig sabihin ito. Yung dalawang Chinese dito, hindi namatay, nirelease. At uh, pagkahapon, nag-prescon yes. si yes, sir. Ibanez, kasama pa si LG. Namero silang idinecline na 60 kilos. Yes sir. O iba 'yun, iba kasi, 'yun. Kasi Ibang sir, 500 'yun. Kat katuloy katuloy po 'yan sir nung uh, co plan po ng uh, PDS, sir. Uh then nag nagbibigay din naman po sila sa akin ng information about that nga po sir. Pero uh sabi ko sir, di-investigahan po natin. So kasama ka rin doon sa operation na may naka -pinakawala na Chinese. Uh, negative po sir kasi uh yung information po sa ng PDS, sa akin lang po sir binibigay. Pero hindi ko po alam mo, kasama doon sa operation po ng 60 kilos doon sa doon po sa kuan doon po sa uh, San Fernando po. Okay. Ah, uh, mag-start na yung session namin. Ganito lang gawin natin. Ah, uh, Tony Bernard Bernardo Bernardo, uh, General uh, Cruz Tuloy niyo. Yung investigasyon nyo at mag ng kaso. Ha? Huwag mo isipin na mag-retire ka na, General Cruz. Ha? Kung mag-retire ka na, alam ko namang magaling ka lumaban. Laban ka pag uh, ikay ka nilang may balak silang masama sa'yo. Huwag kang umatras, ha? General uh, Attorney Bernardo, uh, General Laso, sir, magtutulungan kayo, sir. PNP, PDIG, pati General Coy, uh, Dindiros Drugs Board, Pati the Department of Justice, ma'am, magtutulungan kayo para mapindown talaga ito mga kasalanan na ito. Kasi wala. Yung ating hearing dito, pinapaikot-ikot lang tayo. Walang lumalabas na katotohanan. Kahit na alam natin kung sino yung mga involved na yan, ayaw talagang umamin. But anyway, sige lang. Uh, Let's dig deeper, Mr. Chairman. Uh, So hindi pa natin ito adjourn. Hindi natin muna adjourn kasi more, baka, oh. meron pang lalapas. Mm -hmm. One more day. Okay. Huh. Okay. okay, bago tayo mag-suspend, usa You take physical custody of those who are uh, cited in contempt. Ibanez, Bugarin, Bayeta, Dennis, Uh, Carolino Gular. Hindi ba kasama itong si Kuan? Kalaw? Kalaw, kasama. Ka si Tibay. Hindi kasama? Tibay, gusto mong sumama? Ha? Ha? No, sir. Hindi ka sa gusto sumama? No, sir. Hmm. Oo ba? Oo, sabi mo? No, sir. No. To your honor. <laughs> Sige, kunin niyo muna sila bago tayo mag-adjourn para hindi magkagulo. Sige. Sama na kayo doon. You go with them peacefully. You go with the... Oh. oh yeah, kasama yan. Ang susungko, hindi lifted yung kuwan mo ha. Susungko. Hindi pa lifted yung uh, kuwan mo. Yung uh, kontip mo, balik ka doon sa kulungan. Balik ka. Ibanez, nandun na? Paano bang arrangement? General, General Angkan. Paano bang arrangement doon sa Paano bang sa baba? Baka bugbugin nila si Susungko, isa lang si Susungko, eh, lima yan sila. Ah, baka pagtulong-tulungan doon. Ha? Oh, pero monitor pa rin nyo, ha? Yes, may baka may sir. gagawin kaloko niyan, i-charge sa inyo. Kayo mananagot diyan. Yes, Bantayan niyo ninyo palagi. Yes, sir. Sige. Yes, sir. Ah, ma ma magaling gumawa ng kuwan yan, di ng diskarte yan. Bantayan niyo. So, kung bang gusto magsalita, kasi mag-start na yung session namin. Wala na? Senator Robin Padilla? Senator uh, Bong O, oh, suspend lang natin. Hindi mo natin i-adjourn para pag may mag-come up na another one, patawag natin uli. Ah, General Attorney Bernardo, General Lasso, General uh, Cruz, General Coy, nakasalalay sa inyo yung problema ng droga ng Pilipinas. Nasa inyo yan. Kaya please magtutulungan kayo. Huwag kayong, huwag kayong magbabanggaan dyan. Sama-sama kayo dyan. Tulungan ninyo. Kawawa ang Pilipinas kapag uh, sasakupin na lang tayo nito mga patrolman, mga sarhinto, mga lieutenant kernel, yung sindikato na alam ko hindi kayo papayag. Kaya pay tayo. Okay? So from here, uh, the hearing is uh, hereby suspended. Maraming salamat ha. Thank you, thank you, thank you.